so much. Alright, good evening po sa lahat. Welcome po sa aking live stream, guys. Ayan, pasensya na po kayo, guys, ha. Na-late lang. Ayan, shoutout muna natin nandiyan po yung mga natao dyan. Shoutout po sa lahat ng mga pumapasok dyan. And welcome po sa aking mini grand live stream year 2 ng aking YouTube. Ayan, guys, maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan. And shoutout muna natin si Sir Millionario Jamot. Sir Millionario, yes, meron akong moderator dyan si Apong Net. Ayan, Apong Net, Net Punanan. Anamichi, 10, yung one of my, kung gusto nyo guys, kung gusto nyo magpagawa ng mga thumbnail, at saka mga background na ganyan, yung mga nasa sa likod ko. Siya yung gumawa lahat dyan, siya yung nag-sponsor sa akin, kaya nagpapasalamat ako sa kanya sa ginagawa niya sa akin, dahil ito yung Brave Young Leon, mega shoutout po mga Brave Young Leon. Sino pa yung mga nandyan? Si Francis Ed Rosso. Ay, magaling kumanta to. Sir Francis, kung available po kay mamayang alas 10 hanggang... Kasi meron po ako guys, meron po, lang po pala, information po. From ngayong 6 p.m. hanggang 9 p.m. po, meron po tayong palaro po lahat yun. And then after ng 10 p.m. onwards, yun po yung entertainment. Pwede po kayong kumanta, umakyat. Ayan, depende na lang po kung may mga palaro doon na parang song, kakanta, mga ganun. Basta tignan po natin mamaya. Okay, ang gagawin po natin ngayon is magpapalaro from 6 p.m. to 9 p.m. Meron po akong co-host. Mamaya po, akit na po yan, okay? Shout out muna natin guys sa lahat po ng mga ladies anti-chicks. Mega shoutout Susan Reyes. Ayan, wala pa yata dyan. Miss Balahadja, mega shoutout po. Lisa Angeles Vlog, shoutout po sa lahat. Ayun, share nyo po guys, please share po ang aking live stream para po dumami tayo guys. Okay, si Francis nandyan. Sir Francis, mamaya po kung available po kayo. Gloria de los Santos, Apong Gloria, salamat po. Susan Reyes, Millionario Jamot, si Rona, nandiyan si Rona yung mga back ko, hindi ko na nakita yung mga pangalan nasa taas na sila. Okay, si Lady Santis Chicks, si Francis, ayan si Francis, shout out Lords, daan lang ako. Sige po, maraming salamat po. BYL, shoutout. Noren Ramirez, sabihin niyo po kung wala po kayong jacket, jajakitan ko po kayo lahat dyan nasa baba. Dali lang, tingnan natin. Walang jacket si Noren. Jennifer Medrano, shoutout po. Team Vinanistic, shoutout po sa lahat ng mga nandyan. Ayan guys, meron pa tayong 5 minutes guys para po doon sa nakapin. Gusto niyo pong sumali, basta type lang po kayo ng happy anniversary. And pasok na po kayo sa aking, pipili po ako ng 10 dyan. 10, kahit ninja dyan, pwede nyo gamitin yung ninja. Basta importante, ipipresent nyo po yung ninja nyo, okay? Chana, Chad2, Chadi, shoutout po. Team TMC, shoutout. Susan, loading ka Susan. Okay, check ko muna, baka nandito na yung bisita ko. Eto na guys, ang aking gamer. Walang iba kundi si Madam Early. Ayan, si Madam Early. Madam Early, long time no see. Good evening. Ay pabing ka. Yes, chat-out ka pa akin. Ayan. Okay ba yung sound ko, Apo? Wala mo din yung echo. Echo, wait lang. Check tayo. Ayan, automatic yan. Okay na. Okay na. Okay na? Magsalita ka. Okay, check ka. Ayan. Wala nang echo? Wala na. Ayan. Okay. Hello po, Apong Edward. Happy anniversary po. Ayan, mega love shoutout po dyan sa baba. Sa inyong lahat po dyan. Ayan, nandito yung mga ka-team ko, mga ka-team Bara ko from Bebs Rosify TV Vlog. Ayan, in-invite ko sila. Anong pangalan? Anong team? Team Bara. Bara means rose, kasi siya. Japanese word. Bara. Yes. Shoutout po sa mga team Bara guys. Shoutout po sa team Bara. OFW tayo, sabi niya. Lisa Angeles Vlog, shoutout sa'yo. Kukuracha, babaeng walang pahinga, tamsak sa anniversary. Sabi niya. Mr. Su, may shoutout sa'yo Mr. Su. Mag-comment lang kayo sa taas. Apong Early. Bigyan natin sila ng 5 minutes para mag-comment dun sa taas. Tapos, after nun, sarado na yun. Okay?
Okay na ba? Yes. Habang, Nadagdag natin yung mga hahabol para sa ating roulette. okay, bigyan natin ng 5 minutes, no? 5 minutes na lang, no? Ayan Okay, guys, 5 minutes, mag-comment na kayo guys. dyan sa nakapin. Oh, nakapin siya, nakapin siya. Yung comment nila, happy anniversary lang. Tapos, kahit ninja, pwede nyo gamitin. Ayan, sa mga gustong sumali sa roulettehan, mag-comment lang po kayo nakapin. And all ninja allow, basta makapag-present. Salamat guys, sabi ni moderator ni Edward. Net Kunanan. Salamat abong Net Kunanan sa pag-moderator dyan. Sana all, sabi ng Minji Sir Milyonario. Sir Milyonario, ano lang to, ayan si Wyclef Priori, shout out, walang jacket. Oo, Sir Milyonaryo, ano lang to, humingi ako ng tulong sa mga, eto, buti na lang, nandiyan sila. Actually, meron akong co-host, si Angie, kaso nagkasakit siya. Sabi ko, okay lang, sabi ko, hahanap pa ako, sabi ko, ayun. Hinahanap Ayan, ko nga get siya. well soon kay Ate Angie Borja. Yes. Iris Roque, shout out sa'yo, Iris Roque, Jolly Boot, ayun, Jolly Boot. Tamsaktan. Bigyan natin sila ng 5 minutes, no? Yes, sige lang guys, comment Okay. na kayo dyan. Para isama 5 minutes natin guys, sa 5 minutes, roulette. 5 minutes, 5 minutes. Susan, ayan. Okay, ano lang, announcement lang natin na pong early. Mamaya pong alas 10 ng gabi po, meron po tayong mini concert. Kumbaga parang mga lahat ng mga kaibigan natin, mga kumakanta, lahat ng about entertainment, ay pwede silang umakyat mamaya po. Okay, ngayong 6 p.m. hanggang 9 p.m. Games lang po tayo, okay? Apo Ronel, mega shoutout sa iyo, Apo Ronel, one of my sponsor. Apo Ronel, salamat sa Apo Ronel. Carla Montemayor, shoutout. 2 years ka na. Opo, 2 years na ako. Opo, 2 years na ako dito sa YT. Ayan, magandang ito si Apong Early, matagal ko na rin kilala to. Last year pa to, di ba? Almost, Yes. parang ano na din, 1.5 years. Oo, hindi na lang ako nakakapunta sa live mo. Pasensya na Pong Edward. Okay lang, Nagta-thumbs up no lang ako. problem. No problem. Naintindihan ko naman yung mga ganyan. Oo. Kasi sobrang dami ng mga susuporta mo talaga, hindi mo maiwasan yun, di ba? O, di ba? Dadagdag ko lang sa roleta yung mga nandoon, yung nagpunta sa ating Sige, link. sige. O, ano na lang guys, 3 minutes. 6:40, 6:47. 6:47. Sasarado na natin yung yung parapol natin sa taas. Jaden Journal, shout out po. Salamat po sa iyong patamsak. Dali lang. Okay. Ma'am Gigi, mega shoutout sa iyo, Ma'am Gigi, idol, Mimalasaw po. Ayan, nandiyan na po yung mga kakilala ko sa mga, ayan ano lang kayo dyan, mama, nag-comment na po ba kayo sa taas, guys? Last 3 minutes na tayo, 3 minutes na lang po. Shinjin Vlog, shoutout po. Okay, sige, ibigyan kita na ng jacket. Habang kinukuha po nung aking, meron na pala siya. Sakura Nana, shout out sa iyo Sakura. Hello din po sa iyo. Ayan, habang kinuha ni Early Reyes yung yung tawag dito, yung mga raffle entry nyo. Okay? Okay, last 2 minutes. Last 2 minutes guys, 2 minutes po. Last 2 minutes. Lagyan na ng konting music. Okay, pray muna natin na pong early. Nice ko lang magpasalamat sa lahat ng mga sponsor, sa lahat ng mga, nakalimutan ko si Sir Milyonario. Sir Milyonario, nandiyan ka. Salamat din Sir Milyonario ha. Ito, i-play ko muna itong guys, yung aking mga sponsor. Thank you so much po sa lahat ng mga nag-sponsor guys. Ito na po guys. Please paki-watch na lang po ang aking mga sponsor.
Wait lang ha, saglit lang. Nalobat yung pang-camera ko. Pero ano, bigyan mo natin ano, apparently saglit lang ha. Guys, saglit lang po ah. Ayan, sige lang. Comment lang po kayo dyan sa nakapin at naglilista po ako para sa ating paroleta later. Low sound check. Saglit lang po ah. Si SG, may kasyara sa'yo si SG. Ano, inano ko lang muna itong camera kong isa. Medyo sinusumpong. Andiyan ka pa ba pong early? John Moses Comandador, siya sa'yo. Yes, nandito lang ako po. Naglilista lang ako. Last 5 minutes na lang, no? Last 5 minutes. Ito, paakyat na rin yung isang cellphone ko na to. Sinusumpong na naman. Ayan, ang daming humabol. Wala, sige. Last ano na lang guys, last 3 minutes po. Isasara na natin yan. Pipili po ako ng 10 dyan. Okay, para po manalo po ng 50 pesos GCash. Agad-agad na po, idalaload ko na yan. Para wala tayong utang. Ayan, wag niyo pong kalimutang i-share yung live natin, guys. Paki-share po. Salamat. Sabihin niyo po kung wala po kayong jacket guys ha, hindi ko nakikita kung walang jacket. Kasi, wait lang po. Last 2 minutes na lang tayo, last 2 minutes. Last 2 minutes na talaga. Ano ba yung may pumasok kanina? Si Jonathan Lopez, si Bevs, si Fai, ni TV Vlog, shoutout po. Wala yatang Ayan, jacket. shout out, boss. Yan ang aming boss sa si Miss Bebs Rosify TV Vlog. Shout out, boss. Thank you for coming. Ayan, naglilista lang ako mga bebe natin. Meron na silang jacket. Magloko na yung kanakong cellphone, battery na yun. Minaknak ng 91 niya pa mo, tapos may ganyan 0. Palitan na yan. Ano yung baka meron dyan, di ba? Joke. Ayan, shoutout muna sa ilan minuto na lang ha pong early. Ilang minuto lang tayo. Daming humabol, ang dami. Dami pa? Daming Sige, habol nyo lahat mga ninja nyo. Ilang minutes pa ba ako? Sige. Guys, huwag niyo kakalimutan ha. Idikit niyo na mga ninja sa akin ha. Ano niyo na lang sa akin. Pa-birthday niyo na lang. Pa-birthday. Shoot 25 TV vlog. Mega shoutout sa'yo. Shoot
25 TV, salamat. Golden Corner, shoutout Golden Corner. Jolen Marie, Lisa Angeles Vlog, ayan. Dali lang. Sige, sali kayo guys, habang may oras pa. Ito yung nagloko-loko, yan. Tanggal ko muna to, yan. Okay. Ayan. Apong early, are still there? Yes, yes. Daming humabol. Okay, okay. Marami pa? Dami, madami. Huwag Dami nilang mga magmadali, mahaba pa ang oras, sabi niya. O, mahaba pa ang oras. Ayan guys, announcement ko lang pong early, no? Ang games natin guys, meron po tayong comment picker. Ang mananalo po dyan is 100 pesos. Tapos, itong unang games natin guys, lahat po ng mga nag-comment ng happy anniversary dun sa binaba, naka-pin, ay 10 po ang pipili natin dyan ng 50 pesos GCash. Tapos, susunod natin yung mga comment picker, 100 pesos po sa lahat po ng mga naging sponsor. Ayan, nandyan po sa mamaya po. Apong early, sino maglalatag? Ako, ikaw na lang. Para mabilis. Tapos ipin ko. ikaw na lang siguro, Apo, No, para okay. Or Sige, yung sige. mo, Kukunin ko na lang. No? moderator. Pwede rin yung moderator mo. Sige, sige, sige. Fyron TV, may shoutout sa'yo, Fyron TV. Brother, salamat sa iyong pagpunta. Si Shoot 25, and Jan Saurin. Ang pangalan ito? Apong Net, nandyan sa ko, nasa playlist ko, may nakalagay dyan, comment picker. Makikita mo dyan, tapos sunod-sunod na yan. Nilagay ko na sa sino po yung walang jacket dyan, sabihin nyo lang po Abol ako. Sige, bro, Fyron, pwede mamaya, pwede pang mamaya. Kasi meron akong palaro ngayon from 6 p.m. hanggang 9 p.m. Tapos mamaya po, meron po tayong kantahan, entertainment, from 10 p.m. onward na yun guys, mamaya. Iris Pay, Tubog. Ayun, shoutout sa'yo. Apo kaya lang no, naka-playlist, nakalagay doon, comment picker. Sunod-sunod na yun, nakalagay doon. Pasuyo na lang. Ayan, Mr. Sue. Salamat sa iyong pa-members. Ayan guys, sa lahat po ng mga members guys, meron po kayo 1 entry. Ayan, mamaya po, ang premyo natin dyan, 1,500. Ano pa kasing premyo natin? Meron, baka maabono na ako dito. Yes, baka maabono ako dito, wala akong pambayad. Okay, meron po tayong pa-premyo mamaya sa members tsaka super chatter po ay 1,300 tsaka 200. Yun lang po kaya natin guys ngayon Tapos, ang mananalo po sa ruleta, 10 po ang mananalo ng... Sabihin niyo lang po, wala kayong jacket. Sabihin niyo po para mabigyan ko po kayo Pyron, salamat sa pag-share mo, Pyron. Ayan, si Abong BG, Lakanlaga, shout out. Okay, ulitin ko guys, ang first game po natin ay 10 po ang mananalo ng 50 pesos GCash. Second round po, yung comment picker, 100 pesos sa lahat po ng mga sponsor natin. And next po natin guys, yung bingo. Kung gusto niyo po maging bingo, letter po yung gagawin natin dyan. Tapos 8 letters po ang gagamitin nyo na magkakaiba. Pero ilalagay nyo po doon sa, magbababa ako ng link, doon nyo po ilalagay lahat ng mga okay? Tapos, kung halimbawa, nanalo po is 4, ibig sabihin, hati-hati kayo doon sa 200. Okay? Yun po yung labanan ngayon dito sa ating Tapos, sa members and super chatter, 25 pesos po yung member ko, ibig sabihin, meron po kayo 1 entry. Okay, kung halimbawa 100 pesos ang pinalipad mo, meron kang 4. Okay, ang price po natin doon is 1,300 at saka 200. Okay, depende na lang sa mga nandyan sa baba kung gusto nyong hati-hati. Halimbawa sa 1,000, ang natitira is 5. Sige, kayo, hati-hati kayo doon sa 1,000. Tapos ganun gagawin natin guys
Okay. Ano nga pong early? Okay na ba tayo? Clear na po lahat? Teka, may ano, ang dami eh. Ay, grabe. Madami ba? Daming Sabi mo kung humabol. tanggalin ko na para Iris ay walang jacket. Ayun, Jaxie Adventure, walang jacket. Si Jen, ayun, shout out sa'yo, Jen. Iris, meron ng jacket. Si Mr. Su, okay na rin. Si Sir Millionario, okay. Good, good, good. Jen, magsalita ka lang, Jen. Kung ano kung okay na. Sige, sige. Honey Jo, shout out sa'yo, Honey Jo. Ayun guys, wala pong wala po tayong paangat program Wala po tayong paangat program. Okay. Palaro po tayo ngayon, palaro. Games po tayo ngayon okay, basta kapag nanalo po kayo, ibababa nyo na po. Apo, Eran, sige, sige, sige. Apong, dali lang. Para may kasama tayo dito. Kapangpangan din to. Jen, meron ka ng jacket. Okay na, Jen. Salamat, salamat. Okay. Apong early, habang busy ka dyan, i-play ko muna tong natin, yung mga sponsor para po sa lahat ng mga tumulong at saka sa lahat ng mga sponsor po ngayon na second year anniversary ko guys. Please, pakiwatch na lang po guys. Maraming salamat po ulit. Ayan. May bisita po tayo ngayon guys. Ang aking Apo Renel Santos, nandyan. Ayan. Papsi! May kusara sa'yo, Papsi. Apong Renel, shout out ka muna. Good morning, good afternoon. Mega shoutout sa inyong lahat guys. Ayan. Maraming salamat sa mga nagpunta dyan sa second year anniversary ni Apong Edward Kapogi. Ayan, Edward Lapsin. Yes. Ayan, mega shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Apong Badet, shout out. Ayan. Marjen, shout out. Abig J, shout out. Papsis, ayan, shout out sa lahat. Ayan. Sobrang dami nyo guys. Maraming salamat sa support 20 million in the house. Mega shoutout. Ayan, meron pa tayong, ano ba yun, yung pinupuntahan na lista? Ganun ba? Kanina? Ano po, Renel? Nagpapa-entry pa ba? Tignan ko muna siya pong early kung tapos na. Tanggalin ko na pong early na. Guys, tapos na po yung officially closed. Tanggalin ko na. Para hindi mahirapan. BJ lang namin mega shoutout. Ayan sa lahat-lahat dyan. Ayan, okay na. Nakaano na siya. Uy, hindi tayo nakahabol. Maya na tayo habol. Edison R. Nasal. Shout out. Ano po, Renel? Edison Aranasan. Mega shoutout. Iba yan. Salamat sa sa BG dyan. Thank you. Jadin? Journal. Mega shoutout. Walang jacket. Mm-hmm. Wait lang natin yung natin guys. Nag-giver natin na habang... Okay na. Nalista na lahat. Ayan, mega shoutout po, Miss Hayop sa ganda. Mega shoutout early. Early ba? Tama ba? Yan. Si Renel Santos. Kapangpangan din yan. Apong ano ba yung nakalagay sa akin? Ano ba yan? Wait. Papalitan ko yung name ko. Ba tayo? Oo. Wait. Nangyari sa pangalan ko? Wait lang. Hindi ko napansin. Dali lang. Wait lang. Lagay ko yung real ko.
Real, Ma'am Gina, shout out sa Ma'am Gina Lakman. Ay, sino pa yung mga nandyan? Si March Paulo, shout out Ma'am March Paulo. Happy 2 years, Ma'am March Paulo. Ito, matagal ko na rin kilala to si March Paulo. Thank you so much, guys. March Paulo, ayan. I-share ko na, Apo, ha? Okay, sige, sige. Kunin ko. Susan Reyes, mega shoutout. Ayan, sa lahat-lahat. Ikaw ang hayop sa ganda, Ma'am Renel. Hindi! Hindi ako yung Mr. Su. Ayan na, Apo. Yan, ay, okay, okay na. Ang dami! Dami talaga. Ano ba kasama Grabe. pag- Sabila, shout out. Sabila. Ayan lahat yung mga nag-comment dyan, dun sa link na nakapin kanina. Okay. Grabe, ang dami yan. Ilan yan? 600 na to. Grabe. Apo Jamila, mega shoutout po. Ayan, kay Gina. Ayan, kapampangan ba si Apong Gina? Hindi. Hindi siya kapangpangan. Pero kay Ano, Gina si, Ilocano. si Live, diba? Oo. Ryan Davila, shout out sa'yo, Daliba official. Ay, malapit na rin yung birthday mo. Joel, shout out sa'yo, Joel. Irish Rock, ayan. Okay. Ano na akong Renel na magpa-games na ba tayo para mabilis tayo? Ano ba yung Pili tayo ano ng 10 dyan. ba? Ha? Ano ba yung may palaro ka? Ayan, yan. Roulette ka. Ayan, bubunot ka. Ay, Yung mga ano yan, yung mga nagpa-entry dun sa binaba ko dati, natatandaan mo pong Renel. Yung diba, sasabihin lang nila happy anniversary. O sobrang dami, di ba? O pipiling lang tayo dyan ng 10 na 50 pesos GCash. Okay? Games. Sabihin mo games na pong early para mag-start na tayo. Na natin. wait lang, kukunin ko lang. Okay, good. Lang, i-charge natin. Ilang seconds ba gusto mo, Apong Edward? Mga 50 seconds or 1 minute. Pwede na yung 1 minute. Pwede ba yung 1 minute? Para maano naman exciting. 1 minute. Okay. Oo. Ready na Okay. kayo, guys? Okay. Ayan, ang dami. Oo Kita nga ba? eh. Kita? Ayan. O, sige, shuffle muna Hindi natin, yata shuffle. Hindi kita, no? Hindi kita. Ano ang gagawin ko? I-large ko pa siya? Full screen ko? Gusto Full mo? screen, ayan. Ay, bakit lumiit Ayan. lalo? Yan. Yan. Ay, hindi. Makita ba? Ayan, naka full screen na pala. Hindi talaga makikita yung names kasi sobrang liit. Yes. Saka sobrang dami ng mga entry, no? Ang dami. Okay, game na? Okay. Sa unang palaro, sino kaya mananalo ng 50 pesos GCash? Okay, mananalo Pasok. agad ito ha, mananalo. Ayan na, sino kaya? Good luck! So, kung sino yung natawag siya magpe-present kay Ninja, no? Kailangan mag-present siya kasi ilo-load natin agad. Oo. Ang dami. Siguro ako wala akong chance dahil wala ako dyan. Or parang Ako rin yan, nabasa ko yung comment mo dyan. Happy birthday nilagay mo. Happy birthday ba? Yamila Ali. Oo. Happy birthday ka. Nakita ko? Hindi ba kayo? Hindi ko alam kung ano. Parang ang bagal ng ikot niya kasi sobrang dami. Ilang Oo, minutes ate. na seconds, Pen? Ilan seconds ba? O si Apong Tres Morales, dami niyang ano dyan, pinasok. Manalo yan sigurado ako, ang dami nun. Nakita ko lahat. Marami ba siyang pinasok? Oo, Apong Renel. Ang hirap, walang mag-present. Nasa work ata siya. Say present po ha sa Perfect. mabubunot. Sino ba yan? Ayan. Sorry, late ako! Sorry, late ako. Present. Tignan. Bilangin natin. Sino to? Say O, bilangin present. natin ng 10 na lang, no? 10. Wala pa kayong Dali lang, asan yun? Kaya 30 seconds na lang. Asan yung 30 Sorry, seconds? late ako. Say present. 30 seconds.
Wala siya? Ang Wala. ano pa naman ng buena mano niya kaso nasa work po siya eh. Wala. Ang pangit naman nung ano niya. Sorry, late ako. Sorry, late. Ayan, Ano ba to? diskarte mo to. I-remove ba natin to, Apo? Or hindi? Remove mo Yes, na. i-remove na yan. I-remove na yan. Okay, remove na. Sorry, na-late ka. Ay, wala ka pala. Sorry, kahit late wala Diskarte mo ka. to. Shout out ha. Salamat sa pa-member. Ayan, may entry ka na rin mamaya. Moto. Late daw yan Yes, ako. darating. O, late daw siya. Nasa work eh, oo. Siguro, Hindi talaga ano para natin sa kanya. konti. Salamat. Diskarte mo to. Salamat sa patamsak kanina. Thank you. Okay, next. Okay. 27 million in the house. Mega shoutout po sa inyo lahat. Yeah, shout out sa lahat Next ng mga winner. salamat sa support, guys. Misteryoso? Misteryoso, okay. Misteryoso. May walang jacket. Baka walang jacket ako. Wala Sabi siyang niya. jacket. Ayan, nilalang Discarte Okay, mo sige. to, walang jacket. Oo. Sige. Sorry ha. Hindi siya late, Misteryoso. absent Ayan. lang, sabi ni Chana. Ayan, sino kaya? Say present po agad sa mabubunot ng ating roleta. Good luck. Ayan, good luck. BJ, mega shoutout. Sheka, Atera, Apolona. Sheka. Salamat. Si Apolona. Shout out. Ano yan? Ayan, si Drake. Drake, say present. 30 seconds. Drake. Lang niyo sa dami-dami. Kailangan po mag-present yung mismong Opo. account. Kahit Ayan, kahit present. ninja nyo. Oo, kahit ninja Present nyo siya. po. Okay. Ayan, present. Wala siyang jacket. Dapat kung Okay, alin sige. yung inano nyo, kung alin yung po yung nabunot, yun po yung i-present nyo kahit Oo. ninja nyo. Yan. Parang Yan, beeper meron- tayo, beeper. Oo. Ayan, nandiyan na Drake. siya. Okay na, Drake. Salamat, Marge Paulo. May entry ka na mamaya. Ayan. Diyan, okay na siya. Remove ko na to, Apo. Drake, pakibaba mo yung bahay mo. Ay, pakibaba. Yung Gcash number mo, please. Ayan, may naglilista naman, no, Apo? Pwede ko rin ilista dito. Meron ako listahan dito. Lilista ko. Tsaka yung mga member nililista ko. Ano ba, matik mo na bang inaano mo, Apo, or need mo ng... Loload ko siya. Okay. Loload ko na agad. Ayun, no? O, ibaba nyo na po para habang umiikot yung ruleta, inaano na ni Apong Pogi. Inoload Okay. na niya. Yes, loload ko. Punta tayo Ayan, ng kopyahin ko muna. susunod na mananalo. Jane Rose. Yes, ayan. Jenny Rose. Ayan, Okay. ayan na yung Gcash niya. Load ko na. Oo. At paki-confirm Para wala po akong kung utang. natanggap nyo na, paki-confirm na say natanggap na po para at least alam po nang naglo-load po, Ayan. Para walang magsasabi na na next day hindi pa po ako nakatanggap. Ayun. Yes. Paki-confirm po pag na-receive niyo na yung mga prizes ninyo. At least meron tayong nagsabing confirm na po, tanggap na ako dito. 33 million nandyan. Maraming salamat po. Huwag kayong mawawala. Ayan. 9, 3, 1. Mr. Krabs. Mr. Krabs! Mr. Krabs, say present. Asan ka na? Huwag ka munang gumapang dyan. Sorry po. Okay na, naload na. Okay, Jenny Rose. pag-confirm na lang po na natanggap na po para alam ni Apong Pogi. Yes. Mr. Sabihin niyo lang po, Krabs, say okay na. Ayan. Naload ko na. Okay, hintayin Sino ko yung siya. susunod? Si Mr. Krabs. Mr. Krabs. Okay, ayan. Mr. Hindi Krabs. pa siya nag-present. Ayan Ayan na, na, nag-present nandiyan na. na, No nandiyan need na. na ng no need ng Present mag-count. Wow, ang siya. bilis ha. Ang bilis Ang bilis ha. magpalit ng ninja. Price receive, okay. Price receive na siya, okay? Meron tayong Okay, katibayan. thank you so much. Ay, pakibaba na yung number mo, Mr. Krabs. Ayun, Mr. no? Crab, baba So, yun na na lang. dapat hindi baba. Ayan. Okay, shuffle natin again. Bunot tayo ulit. Another winner.
Meron pong Gcash ata, pa-Gcash sa member mo, Apong Pogi. Tama ba ako? Sa mga Meron si Mark Paolo. May papremyo guys sa mga members guys ha. Abang nanalo kayo, pa-member nyo na guys. Ay, agad-agad. Ayan, Sayang Mr. din yung Frank, papremyo mamaya. magkano siya ng niya, Gcash niya. Okay, kukunin ko na. Christine 7, 7. S. Wow, congratulations, Mr. Crab. Ayan, at Ikaw, saka ayan. burahin nyo na lang po mamaya yung nyo pagtapos na. Baka maraming sa inyo dyan. Iloload ko to ha. Pangalawa na to. Magkaroon kayo ng mga text mates. Avens Vlog, ayan, may kasarang ko mga ka-textmate. Ayan, diba? Pero kung need nyo, huwag nyo nang burahin kung kailangan nyo ng textmate. Huwag nyo burahin. Sino kaya to? Sino kaya ang mapalad na pang Uy. third? Happy! Happy talaga siya. Happy! Magiging happy ka talaga. Say present. Nature, mega shoutout. Lensky, mega shoutout. Christine S. Okay, na-load na si Christine S. Happy, Lilipot, say mega present. Happy, ayan, na lang po, baba yung Gcash or present muna siya. Say present, happy. Count bilang tayo. Miss Lilipot po, mega shoutout. Lilipot Ayan po. na, tama ba? present na, Apo. Wow, ang bibilis. Naku, kanino Okay. kayang ninja ito? So, si Mr. Crab, Okay na. Crab, paki-confirm po. Ayan, receive na na ang Mr. Crab. Nandiyan na ba siya? Nag-receive na ba siya? Okay, salamat. Ma'am Lilipot, shout out sa inyo, Ma'am Lilipot. Nature CB, ayan mga guys, sobrang dami nyo. Ang hirap talaga pag ganito. Granelas, hindi mo maano yung mga Ayan, shout out natin. Ibaba mo na yung Gcash mo, happy. Happy. Baba mo yung ayan mo, Gcash. Happy. Nagsabi lang siya ng Pangatlo na tayo. receive. Pangatlo. Mr. Krabs, mo. Ang hingay ko pa naman. Paki-say yes, receive na po. Thank you lang. Para at least Ma'am Lilipot, salamat po, Ma'am Lilipot. Ayan, nandiyan si Ma'am Lilipot. At saka si Ma'am Gina, salamat po. Ayan, thank you, receive Mr. Krabs. Sabi ni Jamila Ali. Okay. thank you. Sorry. Happy, nasa na si Happy? Baba mo Si Happy na lang. Si Happy. Asa na yung Gcash mo para maging lalong happy ka? Okay, bunot na tayo ng next. Mura na habang binababa ni Happy. Ayan, Apong Edward, Oo. nandiyan na si Happy. Uy, Okay, kay sige, Jenny kunin ko. Rose Pero- din. Agoy! Swerte Wow. naman ni Jen Rose, Shuffle natin ulit, shuffle. Ayan. Almins, mega shoutout. Siguro hindi ako nabubusis ang kanina ni Reload Almins. ko na. Hindi tayo nakita. Oo. All means vlog. Mega love Happy, shoutout. happy. Ayan, tawa lang ng tawa. Oo nga, mabigat yung roleta ko ngayon. Sobrang bigat. Ang dami, no? Ang hirap nang umikot dahil sa sobrang dami. Pero Hindi kasi mga ninja pinasok dyan, pwede. Sabi ko, pwede. Walang problema Dami yan. mga ninjas. VG Lacanlale. Mega love shoutout po. Akala ko natawag ko na si BJ Lacanlale. Ayan, maging happy ka na. Sa lahat ng message ka, Pogi, sa akin lahat yun. Ayan, naload ko na, Generous. Compare mo Yan, na lang okay. Jenny Rose Confirm. na. Next na winner natin ay si Mia Khalifa. Mia Khalifa. Mia Khalifa, say present. Mia. Ayan, pakibilang. Mia Khalifa, Ay, bilang say pala. present. Bilang natin pa Oo, 30 bilang. seconds. Oo. Yung kay Jenny, nag-confirm ba? Okay, Jenny, okay na yun sa'yo. Naload ko na. Confirm mo O, 30 na lang. seconds. Presence lang si Kalipa. Pwede nang ikat na lang. Abang Pogi, andyan na. Abang Pogi. Yes, okay na akong Ronel. Okay na. Yan, kay Christine din. Hindi mo siya makakat pag nag-present na para hindi na tapusin yung bilang. Nanay Oo, Gloria sige. de los Santos. Hello po, mega love shoutout. Andyan na yung kay Nanay Mia. Gloria, nag-shoutout po. Wow, Jamila Ali Alvin's Hapa Vlog. Award. Shout out. Same din si Christine. Di ba yung isa din, Christine din siya. Opo. One Friends, mega shoutout. Walwal Friends, shoutout sa'yo, Walwal Friends. Mega love Sabi mga hindi natin na shoutout. Alvin's receive na Vlog, daw shoutout siya. ha. Oo, receive na daw siya.
Receive na Okay, yung sino yung number 4 natin? Sino yung number 4? Apong early? Mia Apong, Khalifa. Ayan na, meron na siyang okay, Gcash. nababa niya. Ayun, nakita ko na. 0915775887. Pares din yung ano, yung pangalawa, Oo, Christine. si Grabe, ang dami. Nakadalawa na to. Pare-pares na dalawa. Sana all. Sana Nakadalawa all, si madaming Christine at saka ninja. si Jenny Rose. Oo. Okay, next I'm back, winner. guys. Sabi niya. No. Nakailan na tayo, Walwal Apo? friend. Apat. Dalawa yung Okay. nananalo. Oo. Panglima na to. Panglima na tayo, Panglima na yan. panglima. Ito na yung panglima. Panglima na tayo. I-load ko na to para mawala akong utang. Oo, at saka para after mo wala ka ng pagod. Hindi problema. Iniisip. Oo. Ayan guys, panglima na to ha, panglima. So, 10 yan Sisi? 10. Okay na, na-load Opo. na. Pang 5 na yan. Okay. Ayan, paki-confirm, Mia Khalifa. Oo. Gigi Idol? Mega shoutout. Idol o Idol? Oo. Idol? GG Idol. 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 Roleta kami naman, sabi ni Ate Mays. Kaya nga, give another kung masipag sila, ayan, Claire Bautista. Claire Bautista. Ay, present. Sir Bautista. Say present Please. po. Bilangin na natin ng ng 10. 9. Ganun na lang para Ganda na mabilis. siguro, Please, no? late na Oo. yung kung hindi ka nakapag-comment dun sa mga binaba kanina, so late na po. Ayan, receive na daw kay Mia Khalifa. Okay, Mia. Thank you. Okay na. In Health and Beauty Tips, mega love shoutout po. Yes. Ma'am Tin, mega shoutout sa Ma'am Tin. Lilipot. Nagsasabi Okay. Walang Okay, jacket. sige, pakibaba yung Gcash. cash mo. Sino naman kaya to? Malalaman natin kung sino yan. Si Jenny Rose or si Christine. Okay, Oh, shuffle tignan natin din dyan. natin. Shuffle natin para yung iba naman. Shuffle para naman yung iba. Madam Rose, mega love shoutout po. Yes, Madam Rose. Sabihin niyo kung wala ko yung jacket, ha. Bigyan ko ng jacket. Walwal, nung pumupunta ka kay Apong Edward before, meron siyang binababang link na mag-type comment. Mag-comment ka doon yun. Christine din daw. Apong Ay, Pogi, yung Christine din. Wow, sana Wow, all talaga. Christine! Ay, grabe, Christine, dami mo na, ha. Sipag. Oo, Yes, masipag. dami na to. Ang sipag. Oo, Congratulations. kaya kung marami kayong ninja, sipag lang kayo, di ba? Okay, bunot na tayo ng next winner natin. Pang-anim. Pang-anim. Sige, laload mo yan. Basta guys, huwag kayong aalis, ha. Supportan natin yung mga sponsor na nagbigay sa inyo ng mga Meron pa naman na Gcash. tayo, Apo Pogi, no? Meron pa ba? Comment, meron. After nito, comment picker na tayo. Meron Yes. pang comment picker, huwag kayong maaalis ka sa mga Yes. hindi nakahabol dyan sa mga paruletang yan. Pwede May mga pa. pa tayo. Mas malaki yun. Ang tawag ito, 100. Ayan, guys, huwag kayong aalis, guys. Meron pa tayong comment picker. 100 pesos yun, guys. Stay put lang kayo dyan. Kaya nga, huwag Okay, kayong Christine, daan ako, na-load na. Huwag Pang-anim kayong na mawawala yan. ng pag-asa. Ayan, guys. Kilala ko marami lahat na ni tayong Jenny Jamila, sabi ni Ate Mays. Oy, Jamila, hati tayo mamaya, ha. Bigyan mo ako, ha. Maski lang, 50 pesos. Debbie May. Debbie, May. Baka si yan, si Jenny Rose. Debbie Debbie May, May. stay present. Okay. Ken. Receive Ah, na receive daw. Oh, yan. Ayan, receive na kay Ha? Ter Bautista. Okay. Receive na daw yung kay Pwedeng media. Pwede. Oo. Kahit naman sa comment picker, Apong Edward, no? Kahit media, sige, pwede. Pwede yan. Yes, Basta importante, subscribe nila yung mga sponsor, yun ang number 1 dyan. Kasi kailangan natin yung mga sponsor ko. Yun ang number 1. Debbie May. Ayan na siya. Andyan na. Pakilagyan na lang Okay. jacket. Kanino po yan, Ninja, para at least hindi na tayo mag-jacket. Derby May. Present, ang number mo, sana all, sabi niya. Remove. Oo. Shuffle Debbie May, ulit kanino natin. ba, Ninja? Ay, kanino ba natin yung Gcash na panalunan mo? Okay, big announcement lang po, Apo Renel at saka Apo Ngarly. Mamaya pong 10 p.m. po onwards po, meron po tayong entertainment. Ayan, mga kakanta, nandiyan sila Apo Renel. Sigurado mamayang gabi magiging
Masaya yung ano, pwede kayong umakyat sa mga singer, dancer, mamaya po guys. Okay? Tapos ngayon po, from 6 p.m. to 9 p.m., ayan po ang games natin, palaro. Okay, back to yung mga host, co-host. Debbie May, Debbie okay. May. Ayan. Wala Gcash siyang mo, Be. jacket, baka hindi, Ay, oo. O-jacket si Debbie May para Sige, sige, makapag-focus sige, yung sige. Gcash. kay Jenny Rose, di ka no? Kay Jenny Rose. Jenny Rose din daw. Pa rin, Ay, wow! ang dami mo ng generous. Ano, Swerte naman. okay na yung generous. Magbigay ka naman sa mga nandyan, no? Kawawa naman sila. O kahit Nasitan mga lang ano. silang dalawa, sabi ni Norel. Oo. O, bigyan nyo naman yung mga iba dyan, guys. Kahit 50 lang. Sino to? Last na to, Jenny Rose. Okay lang ba sa inyo? Nakatatlo na sila eh. Tatlo-tatlo na si Generous. Generous bang pangalan? Yes. Oo. Jenny Rose. Yung Okay, kay, sige. sino mo yun? Debbie May. Naloload ko na si Generous, ha? Ayan, Lisa Angeles, vlog mega shoutout. Kami Susan naman. Reyes, ni kami Ate naman. Cesar. Agoy, kaya nga Oo pero nga eh. swerte po eh. Sa sobrang dami niyan, di ba, swerte ka na lang kung ikaw ang mabubunot. Okay, bunot tayo ulit. Kung para sa inyo Okay, guys, naload kahit na. anong mangyari talagang para Generous. Naload na Generous. Ilan pa, Apo? Ilan pa yung mananalo dito? Apat na lang, apat. Apat. Okay, ito na yung next na winner natin. May Generous, at speed saka boost bigyan nyo na sa iba yan, ha? natin. After nito, ha? Nakawawa naman yung mga nandyan, no? Para may manalo naman sa kanila. So, at saka meron naman tayong chance mamaya guys sa comment picker. Yes, Receive na huwag mo kami nang mawala ng pag-asa. Marami pa guys. Meron pa tayong comment picker tsaka bingo. Yes. Yung bingo, hindi pang matagalan. 8 numbers lang. Ayan. 8 numbers. 8 letters At saka lang. ako, di ba yung main lang yun, di ba? Kasi pag ninja, ang dami, di ba? Tama ba? Oo. Mas mabilis yun. Mas mabilis Ayan, matapos. shoutout Boss Bebs Rosify TV Vlog. Yes. Mega Beb, salamat po Ma'am Beb sa lahat ng mga nandyan. Si March Paulo, si Jamila, si Ma'am Gina Lakman, Lilipot, salamat ha. Ani Girl TV! I respect po. Honey Girl TV. Oo, walwal. After, sige, walwal. Pwede. Alis dyan. Mag-stay ka para matawag. Ani Girl! 10, Girl. 9, 8, 8. Sige, Apo Ranel. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Honey Wala Girl eh. TV. Wala Wala siya. Walay siya, walay. O, next. Wala. Wala siya. Tignan natin to, wala siya. Remove. Okay, shuffle. Next winner. Next. Meron pa tayong tatlo guys sa 50 Gcash. Next na tayo niyan, comment na tayo. Ayan, pang 7 na yan, Apo, sabi ng iyong moderator. Yes, pang 7. Yes, pang 7 na. Tama. Ayan. Thank you kayo no, kay Net. Ang moderator, ayan, si Edward Net. Ni Edward. Si Net pa nanon yan. Kapangpangan din yan. Okay. Jen Saurin, Team PMC, mega love shoutout. Walwal, wala akong pasok ngayon, Walwal. Di ba may pasok kaya yata ngayon? May trabaho ko. Buti, Wala siya. siguro nga, day off na. Ano ba ngayon? Wow, day off niya pala ngayon, Wednesday. Day off pala niya. Kaya pala nandyan siya. Thank you, Walwal. Sino kaya yung maswerteng yan? Ayan. Sino next? Apo Susan, Andrea. GoPay. GoPay tayo. Ano ba yan? Ang ninja na Kanino naman ba to. yan? Kung kay yung kay Jenny Rose at saka yung isa, Christine, valid pa ba sila? Apong Edward, parang sinabi mo. Hindi na siguro, next na naman tayo. Okay lang ba sa inyo guys? Yung kay Jenny Rose, tsaka si bigyan naman natin yung mga iba guys kasi nakatatlo na kayo. Okay na siguro yun guys bigyan nyo naman yung iba. Okay? Wala si wala po si Honey Girl. Okay, bilangin natin 10. Wala. Okay. 10. 9. Nandiyan siya. Ay, nandiyan si Doc. Nandiyan na siya, Only Bliss. Pero Number mo, Doping. Pero pag Walang jacket si Dopey. Okay, bigyan natin jacket. Baba ng Gcash, Dopey.
Baka si ano naman yan, silang dalawa naman si ano, si Christine at saka si Jenny. ano, si Jenner. Oo. Oo. Sino ba yan? Iba Ano, siya, iba. Monica siya, Okay, Monica. okay. Monica. Monica S. Iba Ayan, siya. Okay, remove na sige, sige, natin. sige. Iloload ko yan, Monica. Maria 09. Monica. Oh, Maria Ayan, Monica. congratulations, Dopey. Makikita naman yun, di ba? Oo. Okay, Oh, next sige, iloload tayo. ko na. Next tayo, next. Pang-8, no? Pang-8 na po. Yes Oh, po, pang-8 na pang-8 niya. na tayo. May Yes. Jan shoutout si Ryan B, Gal. mega shoutout. Sa comment picker na lang tayo bumawi. Oh, pwede rin ng ninja dun, guys, ha? Ayan, mamaya po, ibababa isa-isa yung link para makapag-comment tayo doon. Bawi tayo sa Pero- comment picker, guys. Oo, bawi po kayo. Pero make sure po, yung iba kasi nung kailan kami nagpalaro, ang daming comment, tapos yung thumbs up lang kalahati doon. Dapat be fair po tayo. Kung nagpumunta na tayo doon, thumbs up, dikitan, at comment na. Kasi nag-waste time Load na. pumunta Naload na si doon. ano, si Dopey. Ang ingay naman ang Dopey, kausap Dopey. siguro nila. Ayan, Dopey, paki-confirm Oo. kung Naload ko na-receive na. na po. DM support, mega shoutout po. Gino Yes, DM. Adventure. Gino Adventure. Jan Ryan, salamat ha. Gino 1, Gino 2, Gino 3, Salamat, Walwal. Salamat, salamat. Gino 4, Gino 5, Gino 6, Gino 7, Gino 8, Gino 9. Ayan na, present. Jan Ryan D, salamat, Jan Ryan. Ayan, nandiyan siya. Ba't ngayon ka lang, honey girl? Hoy, nalate si Sayang. Honey Girl. Oo, sayang Nalate natawag siya. ka. Sino Ayan, andyan na siya? jacket si Gino at saka si Honey Okay, Girl. bigyan ko ng jacket si guys, tsaka si Ma'am Annie Girl. Ayan, bigyan ko ng jacket si Ma'am Annie Girl. Nakatawag Gino, ko okay na kanina. din, may jacket na kayo. Jan Ryan, meron ng jacket. Ayan, kay Wow, Monica Monica! din. O, diba? O, iba siya. O, di. Grabe. Brave lang Wow, tayo, sana shout all. out. O, isa na lang yan, Tatlo-tatlo lang. Okay na to guys. Kaya nga, tagal ni Honey Girl. Marjen, Team Vianatics. Hello, Mega mega shoutout love kay- shoutout. Mega shoutout kay Marjen. Ayan. Ayan, pa-jacket si Brave yan na yan, Marjen. shout out. Marjen, Receive team, na po, ayan, team. receive na daw. Kay Dopey. Okay, thank you. Marjen, meron ka ng jacket, Marjen. Next, pang 9 na ba yan, Apo? Pang 9 na yan. Last 2 na lang. Okay na 2 na lang tayo. yan. Okay, go na tayo. Okay. Next. Oy, sayang naman, sabi ni Honey Girl. Kaya nga, ayan. Mega shoutout sa'yo, Walwal. Ngayon mo lang ako nabosesan. Swang Book, mega love shoutout. Pero huwag kayong magsayangan, guys. Kung meron pa naman. Hindi ko talaga siguro Okay na, naload na si Gino. Gino, paki-receive na lang, Monica ang pangalan mo. Paki-confirm yung Confirm. sa'yo. Kasi si Dopey na confirm na natanggap na daw. Okay, sino kaya yung second to the last? Swang Ayan, Bok, shout out sa pa-jacket Swang si Bok. Swang Book. Okay Wala na, siyang may jacket. jacket. May jacket na. Sino kaya to? Marjen. Ayan, si Marjen. Para kakapasok ka lang. Okay, natanggap na si Gino. Ayan. Marjen, say present. Marjen, present, Marjan, please. kakapasok lang niya, kaka-comment lang niya, no? Salamat Okay, po Marjen, sa inyong pagtuturo, tuwan. sabi ni Gino Adventure. Andyan na, present na siya. Present. Or pakibaba na lang. Pakibaba ng Gcash mo, Marjen. Please. Last na lang to, last na lang tayo. Okay, isa na lang guys. Isa na lang Sige, mananalo bunot na, dito. sis. Oo. Okay, habang hinintay natin magbaba ng... Marjen, pakibaba po yung Gcash mo. Hintayin natin si Okay. Ikot na. Okay, ito na yung last guys. Last winner sa ating roulette. Okay, Marvin daw. Marvin? Marvy. Oo. RVM. Marvm. Okay. Okay, last. Load ko na. Sino kaya yung swerting last na yan? Mr. Yosu. Mega love shoutout po. Ano makasali? Hindi ka na makakasali sa ruleta, patapos na tayo. Pero meron tayong palaro, comment picker.
And then pabinggo, stay lang kayo, huwag kayong mawawala. May chance tayong manalo, guys. Sa mga Ayan, hindi siguro yung nakahabol. unang link na para sa ating comment picker, pwede nang ibaba ng ating moderator Ayan, pakibaba para para ano. mapuntahan. Okay, na-load na si Marby. Na-load na. Marby, paki-confirm na lang po Sabihin yung natanggap nyo na. Last winner, Botchok the Great. Botchok the Great, say present po. Botchok the Great. Si Botchok yan eh. Asan kayo si Botchok? Oo, wala. Thank you po, Parang receive po, naka-LS sabi siya. ni Marjen. Okay, good. Ilang ba tayo? Bilang natin. 9, 8. Puranin. 7. 8 ka 7. na ba? 7 ako. 6. Ayan, Butchok the Great, 5. Say Butchok the present Great, po. 4. Butchok the Great, 3. Ayan, Butchok the Great, 2. Ang bilis ko ata. Butchok the Great, 1. Wala ba? Wala na. Naka-live Next. siya, sabi ni Ma'am BG Lacanlale. Naka-live siya. Next tayo. Okay, buno tayo ng Next. iba. Next, bola. Bunot na. Sino kaya maswerte pang 10? Sino kaya mananalo ng pang 10? Wala. Okay, siguro hindi para sa kanya yun. Wala, Sino sabi kaya? niya. Sino kaya? Sino kaya ang mananalo sa 50 million pesos? 50 pesos, Gcash lang pala. Sino kaya? Sobrang dami ng mga nag-comment na. Sino to? Irish Roque. Iris Roque! Iris, nandiyan ka Iris. Nanalo ka ng ano. Irish Ito Roque, kailangan. say present. Kailangan niya manalo to. Okay, Apong Renan. Okay, Iris 1, Iris 2, Iris 3, Iris 4, Iris 5, Iris 6, Iris 7, Iris... Ayan, present na po, present na. Ayan, good. Iris, pakibaba mo yung Gcash mo. Si Botchok the Great, na ano siya, Agoy! Nahuli ka. Botchok. Nahuli ka, Sayang naman. kapatid. Agoy, giatay. Andito pala yung ano. wala. Ayan, pakibaba po ng Gcash, Irish Roque. Congratulations. Okay. Ano ko muna to? Tanggalin muna natin yan. Ano ko muna siya. I-remove ko muna. Ano yung Ayan. ano, Joy, Ayan muna tayo. Joy M? Ayan. Kapatid, late ka na. Ayan, natawag na. Ayan na yung natawag, si Iris. Ayan. Yeah. And then, i-load ko muna to si Iris Roque kasi kailangan niya daw. Yes, Uy, 6, 7. giatay. Kaya nga, 0, 0. giatay. Na-late ka. Kuyang Al, mega shoutout. Kung Al, shoutout Kung Al Peter Apolona. Shoutout Peter. Ayan. Kay Boy Boy Aircon. Aircon. Thank you. Mega shoutout. Oo. Ayan, pa-jacket si Boy Aircon. Boy Aircon. Mega shoutout sa'yo, Boy Aircon from, pangalan niya? Tabla tayo, Kuya Butchok. Kaya nga, hindi ka nag-iisa, Butchok. Meron ding na-late. Kaya sorry. Oo, may na-late din si Honey Girl. Ang ganda mo Okay, ngayon, load ko Ate muna. Renel, sabi ni Walwal Prince. Agoy, salamat! Ngayon lang ba? BG lang host. Oh, wag ka Ay, ano ba yan? Next tayo. Comment picker na tayo, di ba? Comment Yes, picker na. ano? Si Net. Net, pasuyo na lang yung unang picker natin. Comment picker. Nay Gloria, mega love shoutout. Ma'am Gloria, shoutout po Ma'am Gloria. Si 316. Gloria de los Santos. Ayan, mega shoutout po. Peter, mega shoutout. Hindi, Okay na. hindi ako Bisaya. Kapampangan ako kasi yung mga nakakasalamuha akong Bisaya. Ayun. Okay, na-load na si Iris Roque. Pasuyo na lang. Pa-confirm. Ayan, paki-confirm po. Pakibaba na lang po dun sa moderator natin. Anong ilagay? Ano daw ilagay sa ano? Ayaw nga pala, ito ilalagay. Dali, Pero i-flash kung ko lang dito. palagyan ng hashtag kasi na ano yan, apong pogi. Wag, hindi ko siya ilalagay.
Ang ilalagay na lang, Meron bang magic word yan, Apo? oh, meron, may magic word. Ano lang, Ayan. Hindi siya Bisaya. Bisayang tumerak. Idarang Rinel. Dars Rinel. Agoy! Tumerak talaga. Kung kami magpapadilaw, why not? Sasayaw tayo ng Marimar dance. O, di ba? Live! Live talaga. Agoy, oo, nasanay ako, Peter, kasi minsan nakakapagsalita ako ng Ilocano, Bisaya, kasi sa sa iba-ibang natin, nakakasalamuhan natin sa YT. O, salamat daw, sabi ni Iris, I think na-receive na niya. Apo, ang first Oh, link ba good. natin yung kay Apple Gem? Yes. Okay. Okay, kunin ko na yung link. Sunod-sunod na yan, lahat ng mga, ano natin. Ito yung magic word natin, ito. Ayan. Nababa na ba? Ito. Okay, andyan na siya. Oo. Guys, walang hashtag, tsaka caps locks talaga. Caps locks talaga. Oo. Capital, Wala siyang hashtag. Ibig sabihin yan, happy anniversary year 2 Kapogi. Para alam nila yung mga pumapasok yan, okay? Ay, nagbaba ng Ma'am Gina, kasama ka dyan, Ma'am Gina. Papa-comment picker po kita, okay? Salita, G, Bisaya po, kasi Oh, yan. matuto po talaga kayong... Ay, ako, sige, itipin ko na yan. Yung kay, kay ito. Agoy! Ngayon mo Okay. lang ako napansin. Walwal. Sa bagay, hindi naman, umakyat ba ako nun sa iyo po? Hindi, no? Hindi. Yes, pwede po ang ninja, pwede. Oo, pwede lahat po ng ninja, pero naman make sure naman po itamsak nyo at dikit nyo, beeper po Yes. tayo. Oo. Oo, beeper. Kasi po nung nagpalaro po kami, nagtataka po kami, nagpapa-comment picker kami, yung comment 100 plus, yung tamsak, 50 lang, o di ba kalahati, hindi nagtamsak. Tamsakan nyo Oo, na. tama. Oo. Oh, kasama ka dyan, Ma'am Gina. Pinapcomment picker kita, Ma'am Gina. Pwede po lahat Ayan ng yung guys, ha? Yung code, yung code. HAY2 Kapogi. Happy anniversary year 2 Kapogi. Okay, para alam naman nila lahat ng mga pumapasok. Apo, ba't si Apong yung Gem, hindi na siya nagpaparandam? Anong nangyari doon? Hindi na Nandyan lang siya. Hindi lang siya kumikibo. Ano lang okay. sa silent. Silent. O kasi nami-miss ko na Oo. rin siya kasi hindi, oo. Oo. Ganun. Life of Shelly. Shout out sa'yo. Life of Ang mga Shelly. kapangpangan magaganda, sabi niya. Yun. Butchok, salamat Butchok. Butchok, the great. Maraming salamat. Life of Shelly. Ayan, mega love shoutout po. Yes. Okay guys, Makikita natin dyan kung ilan yung nag-comment dyan, di ba, Abong Early? Kung ilan yung nag-comment. I-share ko na. Sige. At saka pwede atang i-filter, lalo na kung paulit-ulit lang. Yes po, opo. Yan si gamer talaga yan si Apong Early. Ano yan, happy anniversary? Okay. Okay. Nakita mo nga po? Ayan, sa taas. Nakano na siya. Mag-type ready na lang po kayo kung tapos na yung mga ninja nyo. Yeah, pwede na siguro rin na Apong Ronel, no? Ganyan tayo. Ilan na? Kita ba yan? Oo, yung parang naman kita yung Okay na? beauty natin na pong Edward. Sayang naman yung pagbibihis. Tignan natin kung ilan na yung nag-comment dito. Ayan na, nilagay ko na. Okay na yan. Mas maganda yan, di ba? 16. 16 Okay. pa lang yung comment. Ay, okay. Lan? Nice. 16 pa Okay. lang. Melchor, Alpanta, shoutout. Pwedeng open cam yung kasama nyo. Hehehe, sabi niya. Hindi nag-open cam yan. Bawal sa kanya. Yes po. Mahihain po ako. Melchor, shoutout tayo. Menedros, tapos sa pasugod kay... Ay, Ma'am Global, salamat po, Ma'am Global YouTuber. Salamat. One of my sponsor. Thank you. Global YouTuber o Asian. Global Ako pakal na po ako. Pinakapal na ako ng panahon. Melchor Alfanta Official. Mega love shoutout po. Ayan, sige lang guys. Comment. Guys, Okay, sige na muna natin.
Habang naghihintay tayo ng mag-comment picker, i-play ko muna tong natin, mga sponsor, mga tumulong sa akin. Okay, Apong Renel, Apong Early. Sige. Patalastas muna tayo, Apong Early. Alright, yan. Ayan, acknowledge ko lang guys, si Hanamichi 10. Ayan, siya yung gumawa dyan sa mga trader ko, sa lahat ng mga thumbnail ko. Salamat, Hanamichi 10. Shout out sa'yo. Nandiyan ka, alam mo, nakikinig ka lang dyan. Shout out. Salamat sa paggawa. Kung gusto niyo magpagawa ng mga ganyan guys, ayan, PM niyo na lang si Hanamichi. Tikitan niyo na lang, okay? Mamaya, kasama dyan sa comment picker. Siya yung Okay, back to you, Abu Ranel. Early. 44 Okay ka ba? YouTube, unique comments. 44. Dagdagan pa natin. Kulang pa yan. Mga siguro pwede, mga... 100, pwede na. Ayan, mga 100. Tamsakan nyo po at dikit. Oo. At saka naman Nice, kaya sabi niya. Pogi, tamsakin nyo na rin yung mga ninja nyo sa kanyang Oh, Jen B. Salamat po, Ma'am Jen B. Ayan. Si Walwal. Nice. Pumupunta na kayo Mendros, doon. Tadeus, ayan, nag-love Gawin shoutout natin po ng sa 1,000 si Apong Pogi tamsa. O, pakitamsak guys. Gawin nyo ng 1,000. Yung tamsak po. Baka nandiyan pa kayo yung mga mga video nandyan nyo. guys, di ba? Pumupunta kayo doon sa link na yon, di ba? Pupunta naman kayo doon kay Apong Pogi. Di tamsakan nyo na rin siya. O, dagdagan nyo na guys. Tamsakan nyo na rin yung mga pinupunta nyo mga tamsak. Like nyo lang guys. Walang problema sa like. Ninja naman yan. Okay lang yan. 35 Kasi mas malaki yung comments. premyo, di ba? Mas malaking premyo yan. 100. And then, Kapampangan in Scotland, nag-love shoutout po. So, Ay, Kapampangan, Scotland. Ay, salamat Walwal sa pag-share, Walwal. Masakit ko loob, wow. yung masakit mo. Hanggang ngayon masakit sa po. Ali, po tambayin ka niyan. Pwede mukat ka ako yan kasi may nukit ka pang pangalan ni Scotland yan. Ay, talagang na tayo, di ba? Magtampo ka na Apong Edward, di ba? Wow. Kasi may takin kasi Kapampangan community kung halimbawa. Siyempre, supportan nyo ko. Sir Kapampangan may balas. Edward, Tagalog ka. Baka hindi ka nila maintindihan. Ayaw nga pala, sorry. Sorry guys, ayan. Guys, wala muna tayo guys. Walang paangat program. Pero kung gusto niyo magbaba, sige, baba lang kayo. Pero wala tayong paangat program ngayon. Okay, basahin naman yung mga nandyan. Ayan, magtikit-tikitan na lang kayo, okay? Nasa work ata si di ba? Si Yes. Kapampangan, Scotland. Beng, beng! Oh, kung nasa work pa yan, ganun. Sino ba? Nakasama natin nakaakyat si Beng Beng or sa? Oh, si Beng Beng. Si Beng Beng yung maganda pong Renel. Si Beng Beng. Oo, yung kasama natin na yun nga si Apong binibiro ni Apong Vlad. Oo. Tama. Mega shoutout kay Kapampangan ni Scotland sa pinaka-pogi at pinaka-malibi. Mega shoutout. Wow. Yes. Pinakamalipi. Pinaka-pogi, pinaka-malibi. Ayan, at ang galing niyang mag-gitara niyan, guys. Ang kapogi ko mo masakit loob, Apo Renel. Wow. Apo Renel, masakit ka na ako loob. Ikaw mo masakit ka loob, Apo Renel. Bakit may masama daw yung pangano niya sa loob niya? Alam mo nga talaga yan. Magloko yan mo yung guy. Nagloloko lang yan si Kapampangan. Pinakita ko niya Apong Pogi nung Lunes, pagod ako noon. Sabi ko, wag na. Kaya buwabawi ako ngayon, di ba? Ang aga ko sa... Wow, thank you, Apo Renel. Ayan.
Ayan, sabihin mo lang nga po ha, pag mag-ano na tayo, go na natin to. O, ilan na ba? Ilan na ba? Ilan ba na ba yung comment natin sa nakapin? Okay, 71 comments. 71? Ba't ayaw pa nilang dagdagan 100? Guys, Yung mga dagdagan lagad nyo, nyo, pasok guys. nyo na guys. Papering si Walwal. Mm. Walwal, Ay, yung mga ito, ninja mo, so pasok mo 8 na dun. lang. 8 na lang. 8 O, na lang dagdagan nyo na. guys. Para 92. O, diba? Ikitan nyo muna yung nakapin guys. Beng Beng Bella TV. Mega love Nakalimutan shoutout ko naman po. kung umangat yung bahay niya. Yun ang hindi ko na tinignan. Ay, tignan ko nga. Alam ko yung ano niya, ni Hapon Gem. Check ko nga si Hapon Gem. Ilan yung ano niya, lagyan niya. 7K, 709. Nadagdagan siya 10. 10 lang yung nadagdag. Guys, dagdagan nyo naman yung guys. Yung naka-pin, please. Ang daming nagdikit, Tikitin ang naman ng mga daming ninja nyo. nag-thumbs Tikitan nyo. up. Ayan, 83 comments. Okay, yung palang iba po, nung nakaraan pa yun, kaya nakita ko 92, okay. 83. 83 comments na. Ayan, sige pa guys. Dagdagan nyo pa. Ano na lang guys, gawin nyo ng 7.1. 7.1. Para maging 7.1 naman si ayan, Hapon isang Gem. kadyot na lang tayo. Sige na, isang Oo. kadyot lang. Bigyan nyo naman si lahat Hapon na ng Gem, ninja guys. na ninyo, Oo. guys. Oo. Idikit nyo na. Isang ano na lang, isang tusok na lang kay Hapon Gem. Please, please, Ayan, please. sabi nila 100 parang po isang ang push na mananalo lang. dito ha. 100. Oh, 100. 100. Tama, Oh, saan 100. pa kayo? 100. Oh. Dan share, sabi ni Jamila Ali. Salamat, Jamila. Salamat. Si Jamila hindi Si Jamila pa to may panalo na yun eh. Kapong Jolly. Oo, Jamila. nakatatlo na si Jamila. O, di ba? Sulit na. Kaya nga Yes, din ako, hanggang guys, masakit ulo from Lola, ewan ko. Shout out sa iyo, Kapampangan, Scotland. Thank you sa palipad mo, Soy. Ayan, may entry yan. Si Ako rin na Kapampangan. magpa-anniversary para magpalipad sa akin si Soy. Joke lang yan, Soy. Pero malapit na yung birthday ko, Soy. September. Oo, September. September 14, ayan. Ay, kung hindi po ako magiging busy, baka mag-share din ako ng blessing, ayan. Kanino yun magpapalagay palipad? din. Apo. Kapampangan, Scotland. Ay, hindi ko alam kung magkano yan. Hindi ko alam. Bilang Soy, yan. sabi May ko, entry siya. sasayaw ako ng lambada pag dilaw, ay hindi lambada pag dilaw yung pinalipad mo. Sorry, hindi siya dilaw. Nangingi ko talaga. Natawa si Net. Ako inaayon na kung early, yung kay Okay na ba? yung member nilista ko din, tatlo yung nagpa-member kanina eh. Si Mr. Mamaya Su, idadagdag si Miss natin. Huwag ka manira at ng saka si comment Kapampangan dyan, Scotland. kapampangan. Ba't may sinabi lagi, ay kaya. 98 comments. Dalawa na lang. 98 comments. Isang kadyot na lang, Paro-paro, guys. G. Ba't may sinabi lagyo Lola Uwishi ka no? Sabi ng Kapampangan in Scotland. Ala, pasis year na to, pangalawang taon na to, bagong kaibigan, bagong pag-asa, bagong lipunan, bagong community. Yun po ang aking masasabi. Okay, salamat Ayan, sa dalawang taon. Atin pong moderator, pwede pong pakicompute yung palipad. Ayun, okay na kaya po, Jem. Naka 7.1 na siya. Okay na Sabihin mo kung ano na yan, ha? Okay, go na natin. Okay na, ilan na? Nakailan yung comment? Ilan? Check natin ulit. Ilan? Hiyabot ko yung isa ko. Wait 98. lang. Dalawa na lang. 98, Miss Paul. Dalawa na lang, hindi niya Dalawa bibigay. na lang, guys. Isa na lang, guys. Isang kadyot lang. Pwede na tayo. Dalawa na lang. Yung maraming ninja dyan, ano nyo na, itusok nyo na lahat. Okay, basta Kasabeo TV, may kasara sa'yo kabalen. Walang jacket si Kabel. Musta ka na? Musta na ka ng balita kaya Kasabeo? Nabalambad na kang aliyakapit. Kapampangan dito, no, Apo? Wow! Pagkining LS ko, LS ng Hapon Julie, dakal Kapampangan. Ka nga pong Renel, halos Tagalogan, gano'n yata yung mumito. Sa mga Kapampangan, di ako masyadong pinupuntahan. Kaya nagtatampo ako sa kanila. Ayan, Pero 108. Wow. Ang galing hindi nila ako Okay. pinupuntahan. Go na natin to, Apo. Okay, go na. Okay, go na natin yan. Go na natin yan. Okay, 108. Unique comments. Okay, ito na yung mananalo, guys, ha? Walang kukurap. Walang kukurap. Ayan. Walang Ayan, ina. sino kaya yan? Walang ina. Nakita ko yung picture ni Apo Renel. Ayan, sino yan? Julius. Hindi ako. Julius. Harina? Harina? Julius Harina. Jarina. Jarina. Oh. Ayan, sabi Bilangan niya na sa natin. comment, enjoy GLS part 2 live streaming. Ayan, hi to O, Kapo. 10. Bilangin na natin, Apo Renel. 10. Okay.
Okay, ano pangalan? Julius? Andyan na. Julius, pinahirapan mo pa kami. Andyan na. Nag-present na Ayan, Yan siya. siya. present. Oo. Pa-jacket daw, pa-jacket. Okay, sige, bigyan ko ng jacket. Okay, next link tayo, no? Next link. Minuro niya Dilay Jamila Aline. Aglit lang, tandali. Hindi na natin ng jacket. Sige, baba mo lang kasabiyo. Julius, Julius, okay na baba rin mo si na yung ano kasabiyo. mo. Dapat mong baba. Yung Gcash mo lang Ayan. Moderator, second link po, pababa. Ayan na tayo second Okay, link po. ayan. Ayan na po. Ayan na. Ayan. Okay, John Ryan. John Ayan na Ryan. yung Okay. Gcash niya. John Ryan. Si Antoyo, ayan, ano ko yan, ang kapatid ko yan. Antoyo, shoutout sa'yo, Antoyo. Ng pamilungan mo, sir. Antonio, mega shoutout. Asan na ang number niya, ni Julius? Ginawa. Andyan na po, andyan na. Andyan na. Dali, kunin ko muna. Ang pangalan niya John. Okay, kunin ko na yung link ng pangalawa. Ayun, nakapin na siya. Andyan na siya. 093653. Pero Kapampangan ni Scott lang, nagtatampo ako sa mga Kapampangan kasi hindi nila ako inakyat pag nag-LS ako. Buti inakyatan ako ni Kapampangan nung last LS ko. Ayan guys, mag-comment na po kayo para sa ating second link. Sino yung pangalawa? Si Inday? Ni allowed sa kadikit. MW, sino si MW ba? Kuya Black? John Ryan B. Okay, na-load na. John Ryan, na-load na siya. 100. Oh. Ay, ano ba yun? Temporary available siya. Ay, Umakyat. temporary siya. Umakyat ka. Umakyat ka nga. Sabi ko, ikaw umakyat sa akin. Inakyatan mo ako, Soy, nung last LS ko. Oo, umakyat ka sa akin. Zero nine. Ayan Pero guys, comment lang po dyan sa nakapin. Huwag niyong kakalimutan yung magic word, ha? Oo. 638. Yes. Lagyan niyo po yung magic word natin para masama kayo sa ating comment picker. Naka-ano siya, naka-plus. Ayan yung magic word, naka-plus. O dyan, okay na, na-load ko na yata ito. Going na. Ayun, na-load na dyan. Na-load na. Confirm mo na lang, paki-confirm na lang po dun sa nanalo para at least alam ni Pumpogi na pumasok nang dapat pumasok. I Life of Chile, sabi naman ni Kapampangan ng Scotland, Malagong papyalong niyo sir. Umakyat ako sa iyo, Apronel. Ayan. Kasabiyo TV, shout out sa iyo, sabi naman ni ni Life of Chile. Ayan. Umakyat ka. Antoyo. Ayan, may jacket na ba si Antoyo? Oo, kapatid ko yan. Dito lang yan. kapatid. Oo, kapatid ko yan. Ayan, shoutout. Dan sa nakapin, sabi niya. Apong BG, huwag mo kakalimutan yung dito ha. Ayan, yung naka-flash. Ito yung pinaka-code. Para masali ka dun sa comment picker. Walwal. Ayan. Mag-comment ka na dyan, 28 walwal. pa lang guys. 28 pa lang ang nagko-comment. Sige, damihan nyo Dagdagan pa. nyo. Huwag nyo pong kalimutang dikitan at tamsakan guys. Apong Aisa, mega shoutout Apong Aisa Perez. Aisa Perez, mega shoutout, Soy. Ate Mary Mary Grace. Grace. Yeah, shoutout sa'yo, Mary Grace. Shoutout. Ayan, mga katin ko yan si Masido, Ate ayan, Grace. mega shoutout po. Price receive po sa labas. Thank you sa mga naka-receive guys. Nag-comment na ako, iwan ako ng nakikita ba? Hindi, anong nakakita niya? Si Basta po na nilagay nyo po yung ating magic word. Oo, ito, yung Automatic magic po word. yan. Ayan, Makukuha. ayan yung naka-flash. HAY2 Apogi. Ayan. Pag-isa niya pamoy ka na, ay palubat niya pamoy ka na ako cellphone. God Dormido, mega love shoutout. God Ayan, Dormido, mega shoutout sa'yo, God Dormido. Dormido, mega shoutout. Mamaya guys si Apro rin, sasayaw daw siya na mamaya. Pang gabi lang yan si Apro rin. Mamayang gabi, di ba Apro rin?
Oo. Tingnan natin kung ilan na. Dun sa entertainment mamaya. 44 unique comments. Sige pa O, guys, dagdagan nyo dagdagan pa nyo pa. guys. Kanina 100 yung kaya nung kanina, kaya pong gem Oo. filters. Kailangan ganun din. At mas marami pa. Paro-paro Giate rin, sabi niya, no? Super chatter, Yes. 301 Chatter. daw. Ayun, no? 301. Thank you, Abong Net, ha. May na ako sa mga ganyan, yung mga conversion. Paki-divide, Ate Net, kung ilang, yan, entry. Divide sa 25 25 pesos. pesos. Hindi pwede naman na like, 'di ba kung yung meron na yung Siri, ayan. How much in ganyan euro to Yes, peso? opo. Oh, Pwede merong yun. ganun. Oo. Para mabilis hindi ka nata-type or Yes compute. po, meron po tayong magic word. Ayan po, nasa screen po. Oo, ayan. HAY, ayan. 2 kapogi, ayun, 2 kapogi. Ibig sabihin yan, happy anniversary year 2, Kapogi. Yun Caps yung lock ano niyan. po ha, caps lock. Para po masabi. Malaking Walang letter lahat, ha? Walang hashtag. Ha, 12 Walang hashtag, huwag entries. kayo mag-hashtag kasi mawawala yung entry nyo. Oo. Maano yan, mababasura po. 12 entry daw, 12 entry. 12 entries. Okay, noted. Mamaya idadagdag natin yan sa ating members and super chatters. Ayan, ma-detail masyado sa'yo, ma-detail pa. Ayan, wala po Edit tayong ko lang, pangat program ngayon, ha, guys. Wala po akong pangat program. Ano po to, guys? Grand live stream, mga Gcash, guys. Kung gusto mo magsumali, ayun lang po, Beng, wait lang, edit po, ha. Sige. Sige, edit mo, Beng, sayang. Mag-comment Makiabi naman ako, sige. Apong Gloria, makiabi ako po. Lahat po Walang pwedeng problema. sumali. Kahit mga ninjas Ninja pwede nyo, po. pasok yung mga ninja nyo. Sige. As long as Pwede na lang. ididikit nyo po sa ating host at sa ating mga sponsors. Yes. Dikit nyo na lahat, ha. Sayang, ano na lang yun, regalo nyo na lang sa mga sponsor, guys, okay? Yes. Please. Done na, sabi niya Apong Gloria. Bigay nyo na 66 lahat, guys. comments. Bigay nyo na lahat. Pag nagbigay kayo, bigat na lahat. Bigay na lahat talaga. Wow. Thank you sa lahat ng mga dumikit sa akin. Nakarami ako, guys. Thank you. 66 Thank pa you so rin ang much. comments. Oo. Saliram Gamer, shout out Saliram Gamer. Dagdagan pa natin siya, guys. Gawin nating 100 guys, katulad kanina. Dikit nyo na lahat. Katumbas nyo, 100 Gcash. Ito yung mga ninja nyo, di ba? Parang ako, 100 dyan, guys, 100 dyan. Basta masipag Yes. lang kayo. Ako wala akong swerte sa mga comment picker na yan. 81. Ayan, 81 comments. Kulang na. Yun na lang. Push pa, push. Ilan na lang? 19. Oo. Konti na lang. 2 kadyot na lang, guys. 2 kadyot na lang. Sige. Abong magbabra ko pa niya kapag mapali ko. Mapili ko, donate kang early, malago. Okay, sige. Noted Ay, yan. wow. Bunutin na natin si Nanay Gloria. Charot. Pero dapat mag-present, di ba? Ganun po ba yun? JNC. Ay, oo nga pala. Dapat mag-present. JNC, may share sa'yo, JNC. Ma'am, meron pa lang birthdays pala si mag-present ka lang, Nay. Kailangan Oo. mag-present pag nabunot. Tignan ko nga, merong jacket si JNC. Walang jacket. Walang jacket si JNC. JNC. Mega shout out. Kasebio TV. Mega love shoutout. Kasabeo. Pangpangan din to si Kasabeo. Kasebio. Okay. Sorry. Kapalit. 81 comments. Wala pa rin, hindi pa rin nalagdagan. Ako Guys, nagdidina tignan nyo. pang itang metong, di ba? Itang game eh. Mag-gaya. Sige, ganito ang gawin natin, guys. Kung tapos na kayo nag-comment, na lang, press 1 na lang kung dandan na kayo. Press 1 sa lahat Precious ng mga Amara, tapos. mega shout out. Ayan, si Precious Amara Cruz. Shout out sa'yo. Walang jacket si Precious. Si Precious. Ayan, 95 guys. 95 comments. Yes, nandiyan na si Apple Julie. Ayan. Si Apong
Apong Julie ba si Peda? Tamsaka, Tamsakam. Tamsak, siguro ni. Ma'am Peda, Pampanga Official. Mega shoutout sa iyo, Apong Julie Flores France, ang mahawak ng kanyang channel, Apong Peda, Apong Julie. Oh, sino Mega love mawak? shoutout akong Julie. Happy anniversary po. Salamat JNC sa iyong greetings. Thank you. Aliyah ba early yung mag-present para ka na ako? Uy, dapat Ika. Ika, siyempre. Mr. Pink Kapampangan. Shoutout! Apo. Ika na, ikaw Yan, ang si Apong Ping. mag-present na. 2 taon ko na rin kasama yan si Apong Ping. Dito sa YT. Na 2 taon na rin kasama. Para ka namang Apong Pink. Madaming tao dyan. Huwag mo sabihin na ka naman ako. Noo daw, noo. Oo. Mr. Pink ka. Mamayang gabi na lang, Apong Ping. Meron tayong mamayang gabi. Entertainment mamayang gabi. Lahat ng mga kumakanta, pwede kayong may bisita rin daw mamaya. Ayan, 104 na, 104. Okay na tayo yan. Okay na yan. Bola na natin. Okay. Bola na natin. Yahoo, guys, ano ha? nga po rin. Ayan. Ito na. Ako na yan! Number 2, guys. Ay, Anong pangalan mo? Player. Can Can player. player. Wait lang, lobat ako. Malulubat ako. Can player, please, pakibaba ay bilangan na natin. Can player. 10, 9, 8, Can player. Say present po. 7. Ayan, present na, present. Asan siya? Walang Ayan, jacket. present na present. siya. Oo. Nandiyan Grabe na. ang mga nanalo. Okay, may ano ka na, may jacket ka na. Please, pakibaba mo yung Gcash mo. At saka next ulit na tayo. lang po idikit nyo na lang po yan Dikit nyo sa kanila. O, digit nyo yung mga sponsor ka. Huwag nyo kakalimutan, ha? Oo, pang third tayo. O, third. Sino yung third? Ito na yung pang third. Ipipin ko na yung pang third. Meron siyang, ay kaya pong Julie, meron siyang Saan ba Kaya sa, pong Julie, wala mamaya siya, to. hindi wala siyang comment sa live chat. Hindi naman Ay, oo. Hindi siya pwede. Wala ba siyang comment? Wala. Tignan natin. Asan? Ay, wala nga siya po. Wala. Hindi siya pwede Wala, sa live. wala. Hindi Next, makukuha ng next comment link tayo. O, next. Sino ba yan? Wala siyang comment pala, no? Si Apong Julie. Hanap ako. Si Apong Julie ba yan? Mark Anthony B. Hanap ako. Next na tayo muna para, hanap muna si Apong Pogi. Dala, yung hanap ako na yung may comment. Ano siya, Apong Pogi, magko-comment. andyan na ba? Matakpan na yung number nung nanalo ngayon si Hindi ko pa nakuha eh. Saglit lang. Ibaba ko muna to. Anthony B. Andyan na. Ito. Kay Julie. Apong Julie. Ayan, palitan natin, moderator. Palitan yung Hindi, ito na. Baba ko. Julie Yes. Flores. Ito na lang. Ayan, ibababa ni Yan. Pipin ko na siya. Ito. Yan. Okay, kunin ko muna yung kay Kan. 09. Okay, dati meron siyang 49, ano ba yun, comment. At saka 45 thumbs up. Ayan, check natin. Mark Anthony. 10.4. Baka dagdagan nyo yan guys ha. Gawin yung 10.6 or 8. Basta madagdagan si Apong Julie. Wow, di ba? Pa road to 11K na. Next, load ko na to. Oo. Kunin ko lang yung link ni Apong Julie. Okay, nandiyan nakapin na siya. 09 36 277 90. Ayan guys, mag-comment na po kayo dyan sa nakapin. Mark Anthony B. Okay, na-load na dyan, Mark Anthony. Load na. Please, paki-confirm po. Alayang comment? Alaya po. Nang alaya po. Hindi, yung ikaw una Saan po, kanina.
Pinalitan po yun, Okay, pinalitan. okay. Oo. Okay na, okay na. Bago na po Pwede yung lang nakapin na po, nakapin. Yung nakapin na guys, yung nakapin na yung lagyan nyo ng comment tsaka dikitan nyo si Apon Julie. Yan, nakapin. Ganun din na kung ano yung ginawa nyo kay 1-2. Ganun din gagawin nyo. Sayang din yung ano. Ayan, lagay ko na yung link niya ha. Sige, sige. Tingnan natin kung ilan na yung nag-comment. 13. 13 pa lang guys. 13. 13 pa lang. Dagdagan nyo. 200 dyan, ay 200, 100 baka pa yung magano. 100 dyan, guys. First honor, sabi ni Beng. Basta ano lang, masipag lang kayong mag-comment, o di ba? Sige lang guys, sige lang. Comment lang ng comment. Sige. 13 pa rin. Comment. BG Dan, sabi niya. Tumatawa si Beng. Beng, mamayang gabi mamaya. Pag din sa entertainment natin mamaya gaganapin yung mga kantahan. Ngayon, games muna tayo. Games. Biyahe pa ako, sabi ni Beng. Si Apong Beng, ano din yan, magiging kapangpangan na rin siya. Soon. Tama ba yung nakikita ko, Apong Ronel? 15 yung tao dito? Tama ba? Baka umalis sila dahil nga, di ba nag-ano sila? Okay. Comment siguro sila. Siguro kasama si ano diyan, si Apong Renel. Apong Renel, comment mo lahat ng mga lagad mo diyan. Andito nga eh. Mahirap Kaso hindi mag-speak. ako, Mahirap mag-speak ako. Ginagawa ko dati yan, ang hirap, nahirapan ako. Hindi ko kaya. na akong pamulala, nito palang late ako, makakaya pala kayong kana akong lapi. Hindi ko siya nag-present. Oh. Sige lang po, pauwi pa na. Mamayang gabi sa Ayan, entertainment tayo. 33 comments. Dito Lagyan rin ako nyo, guys. nag-comment. Ayan. 33 pa lang guys yung nag-comment. Dagdagan pa natin. Dagdagan pa natin. Ayan. First honor, sabi ni Beng. Beng, lahat ng ano mo, tamsakan mo na Ianuin mo na rin lahat. Para marami kang chance, may chance kayong manalo. Nasend na ba yung kay Can Player, Apo? Naload na siya. Naload na. Okay. May confirmation na ba? Paki-confirm po pag na-receive na. Mark, nandiyan ka pa ba, Mark? Si Can Player, Mark Anthony, paki-confirm yung ano mo. Naload ko na yun. Po. Para at least alam natin na nag-confirm kayo, natanggap nyo na. Para naninigurado lang po tayo ngayon. 52 comments. Okay, Ilang ano pa yan? Ilang kiambot pa yan, guys? Dagdagan nyo. Sige, ano muna tayo? Patalastas muna tayo, Apong Ranel at saka Apong Early. Patalastas muna tayo. Habang nag-comment sila. Okay. Sige. Patalastas muna tayo guys Okay, ito na po ang ating movie trailer ng Spider-Man sponsor.
O yan. Okay, update tayo. Apong Ayan, early. 69 comments. Ay, Diyos ko, kulang 69. pa guys. Lagyan nyo pa please. Nagko-comment pa sila kasi wala pa 12 pa lang yung tao dito. Hintayin natin. Nagko-comment pa sila. Ayan kay Ayan, Anjo. 69 pa rin, 69. Busy po silang nagtatamsak at nagdidikit Anjo. Ayan. Ayan, price May receipt. receive na. Thanks, ho. Sabi ni Can Player. Okay, okay. Thank you. Mag-ano Dagdagan na pa lang kayo natin, kay guys. Freddy. Kay Freddy na lang kayo O1 pag ano na kayo, done na po kayo. Anjo, may kusyara sa 69 iyo. pa rin, Pwedeng 69 media. pa rin. Oo, sabi niya, pwedeng ninja allowed sa ating comment picker. Basta po padikit, Sige. ayan, dikitan O, at dikit thumbs nyo up lang. po ang link ng comment picker. Kaya nga guys, dikitan nyo. Para hindi umangat si Apong yung Apong Julie, ganun pa rin siya. Mark Tolentino, mega love Mega shoutout. shoutout, Mark. Mega, Ayan, mega, walang mega jacket shoutout. si Mark. Okay, papayan natin, Lexi's Mike. Adventures. Ayan, mega love shoutout po. Guys, hindi man si Apong Julie, hindi mo siya umangat. Kahit 10 lang? Or Hindi siya bilis umangat. 78. Dikitan nyo guys ha. Dikitan nyo guys. Tamsakan nyo rin po. Ay, hindi pa siya umangat, guys. Dagdagan nyo. Kaya Hindi nga, umangat yung kaya ang Julie. daming nag-comment, oo, ang daming nag-comment, ang daming Uy, guys, please. Patay tayo dyan. Ready daw, sabi ni Clyde. Clyde. DIY Ayan, by walang jacket. example. May kusyara. Kaya nga sabi ko Uy, sa great. susunod, oo, kaya nga dapat sa susunod yung comment picker, yung pag hindi siya dumikit, hindi siya nagtamsak, nag-comment lang, not valid, hindi siya mababasa ng comment picker, di ba? Parang ganun. Oh, guys, ang dami niyong comment pero walang dumikit kaya po, Julie. Dikit nyo naman, guys. Mega shoutout kay Juan Alberto, mega Juan, shoutout. nakita kita kanina, Juan Alberto. Sobrang dami mga comment kanina, hindi kita nabasa, pero nakita kita. Salamat, Juan. Juan. 78 comments. Pero hindi siya Juan, mamayang gabi ha, mamayang gabi. Meron tayong part 2 sa entertainment mamaya, 10. Ma'am Ses G, mega shoutout sa'yo, Ma'am Ses G. hindi siya umangat. Hindi siya umangat. Guys, ano nangyari? Ba't hindi nyo pinaangat si Apong Julie? Dikitan nyo, please. Please, please, please. Mga gamer dyan, please, please po, pakisuyo na lang kay Apong Dikitan Julie nyo yan Flores guys. Franz. Nagpapalaro din po yan. Sa mga gamers dyan. Ano nangyari? Ang dami yung comment, tapos walang dumikit kay Apong Julie. Please, dikitan nyo naman si Apong Julie. Oo, kahit 10 lang. Sige, sige. 92 Iwan mamayang gabi kayo. comments. Anong Tumalon oras ata, time? mga sagi. Sabi ni Juan Alberto. Tumalon daw. Pero ang Guys, bilis dikitan nyo naman. Ang bilis Ano naman lang yun, 2 minutes lang. Beng, beng. Wapin. Kahit isda pa naman yun, di pa agad nakawala eh. Or siguro yung iba matagal ng dikit. Siguro, Yung Pin. mga main nila, pero yung hindi ko alam yung mga ninja, di ba? Idikit nyo na yung mga ninjas nyo guys. At itamsak nyo rin kay Apong Pogi, pinapasok nyo na, itamsak nyo na rin. 92 comments pa rin. Okay. Harry Potter, ready. Sabi niya. Ayan, walang jacket si Harry Potter. Guys, pakidagdagan niyo naman si Apon Julie. Ano pang nangyari, guys? Hindi niyo pa nanagdagan? Hanggang hindi pa nanagdagan. 102 comments na, 102 comments. Ay, grabe, 102 comments. Hindi umangat ang Uy, bahay. dikitan niyo. Ay, sa Alagad first ni nila, shoutout. Aiza. Tusok Apo. Alagad ni Aiza, ayan. Anong meron po? Ano po to, Ma'am Ses G? Granules to, Ma'am Ses G. Year 2. Pangalawang taon ko na din sa YT. Ayan, kayo, bago kayong kilala ko ngayong taon. Salamat. Siyempre, year 2. Ilan na ba? May jacket na ba si Si Alagad ni Aiza walang jacket. Tsaka si Sally Ram Gamer. Ito, hindi naman hindi naman naglalaro ito eh. Ibang lahi yan. Pa lang ng bahay. Ian. Si Hi. Ram. Ayan, nag-love shoutout. Hmm. Walang jacket din. Jay Meron yan. na. Harry Potter.
May jacket na kayo guys. May jacket na kayong lahat. Eh, sino meron pang isang kanina dito? Si Clydel. Ayun, Clydel, may jacket ka na rin. DIY 100K example, meron na rin. comments. Happy anniversary pala, Oh, sabi ni salamat Miss po, Ma'am Des. Cesty. Ma'am Cesty, sa mga ano mo, di ba merong ang bingo? I-share po naman, Ma'am Cesty, para pumasok sila dito. Okay. Hindi umangat talaga. Baka Guys, dikit na kaya pong ano yan. Baka dikit na kaya pong ano ba Julie. yan? Oo, baka dikit na sila. Okay, tignan ulit natin. Dagdagan nyo naman guys. Digitan nyo si Yapon Julie guys. Please, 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 please. Golden. Every 100 po kasi angat sa niya. Kaya hindi po makita. Kaya hindi makita yung Maganda yan. nadadagdagan. Ganun ba? Okay. Sige, sige. Paano? Ayan. Ty Freddy, pag yari na kayo, Umangat na yari ba? na talaga. Umangat na ba si Yapon Julie? Hindi pa? 108 comments. Oh, pwede Dami na. Ilan? Pero umangat na si Yapon Julie. Kahit mga... Hindi, 100 daw before magpapatak yung ano, 100 dapat yung nagdikit para mag-change yung ano niya, parang ganun ba? Okay, okay, okay. Kasi sabi nila ganun. Oh, sige, sige. Okay na ba tayo? Okay, okay, okay. Game na natin. Okay na? Apo Shasha Amy. O, game na Cruz. tayo. Ayan. Mega love shoutout. Okay na, okay na. Shasha Cruz, shout out sa'yo. O, game, game, game. Okay, ito na guys ha. Itong mananalo ng 100 pesos. Good luck! Good luck, good luck sa atin. Ako nagko-comment din. Yon. Fire is Starker. Starker. Fire Starker. Ay, Opo, ayun ano, ko bilangan na. natin. Hindi ako na- Wait lang, nalolobat ako. Hindi na ako Okay, makakomment. 10, Oh. 9, Ayan, thank you po sa iyong palipad, Miss Cez. 8, 7, 6, Say present. Fire is 5, Starker. 4. Siya po, present na. Ah, Okay, pakibaba po yung ano, Gcash. Ma'am Cesty, salamat ha. Ayan, kasali ka din sa ano, Ma'am Cesty. Moderator, Entry. ano po yung palipad ni Miss G. Okay. Ayan na yung Cash. Gcash ni ano, ni Fire Starker. Oo, anong pangalan niya? IVB. IVB. IPP. Ayan, Star, ang pangalan niya, Starker. Starker. 09, 26, Star. 5, 9, Okay, Okay, next. next na tayo sa second comment picker. Pang-apat. 0, 8, 1, 1, IP. Muli. Pin ko lang to. Giselle Herbosa, shout out. Ayan, pipin ko na yung pang-kapila na tayo, pang-apat na. Ayan na, ito Ito, na. ito, pang-apat. nakapin na. Apat. Ma'am Cesty, kasama ka na sa ano ha, sa raffle. Comment na kayo dyan sa nakapin. Ayan, kay Inday Mama Vlog. 2.92K. Dikitan nyo po guys ha, dikitan nyo po, tapos tamsakan nyo po yung video. Load ko lang to si, ano, si Firestar. Pero 9, 26, 1, 5, 9, 0, 8, 1. Ayan guys, puntahan na natin yung nakapin. IPP, okay. Huwag mo ilagay ang ano ha. Naload na IP ha. IP, naload na, pa-confirm po. Please, pa-confirm. IP. Another ba? Nagpalapad si Ma'am Cesty? Pangalawa to? Ay, nasaan? O, pangalawa? May pangalawa pa to? Hindi. Ay, oo, pangalawa. Pangalawa na to. Ay, Ma'am Cesty, salamat po sa palipad ah.
Dalawang ganyan yung binigay niyo eh. Dalawang, ano yan? Dalawa 500. ba or tatlo? Wait lang. One, Hindi ko makita eh. two, dalawa lang, dalawa. O, Kala ko dalawa. may pangatlo pa. Oh, tsaka Ayan. yung pangalan nun, si Iba pang Soy. pangan. Mm. O, meron siya. Nakalista na siya kanina ni... Nilista mo na, di ba, ano? Apong early. Yes, yes. Meron na siyang ano, di Jessel ba, entry. Hermosa, ayan, walang jacket. Mega love shoutout sa iyo, Jessel Hermosa. Wala na daw. Uy, sabi ni ano, Ma'am SG, wala na daw. Wala na. Thank you, Ma'am SG. Ayan. Ayan, Ayan, comment na SG. tayo guys sa nakapin. Ayan, moderator, paki-ano na lang po ha kung ilan po yung entries ni Ma'am Ses G para po mailagay natin sa ating Alam roulette. ko, nasa ano yan eh. Nasa Japan yan eh. Lapad yan. Si SG, Oo, nabasa yes. pala. Oh, Ma'am SG. Yes po, nabasa po. Lapad-lapad, nasa Japan pala si Mrs. G. Japan yan, Japan. Ayan, ilan na kaya yung nag-comment? Tignan natin. 19 pa lang guys, 19 pa lang ang nagko-comment. Dan po sa bahay ni 19 pa lang yung Tita nag-comment. Inday, sabi ni Ma'am Virgil Canlal. Dahil po sa bahay ni Tita Inday. Salamat, Ate BG. Kanina, ang dami natin na, 30 plus. Yes. Matras na Huwag yung niyo po iba. Ano kalimutan yung nangyari? Ba't matras yung kayo, ating guys? magic word. Mhm. Matras yung iba. Sayang yung Gcash. Meron pa tayong pabingo mamaya, guys. At 8 meron letters. tayong roleta para sa members and super chatters. Super chatters SG, 406 pesos, 16 entries. Okay, thank you, moderator. Sige, Mr. Stu. Salamat, Mr. Stu. Dinner ka muna. Ayun, daw siya yung entry ni Ma'am, Sas G. 16, ang dami ha? 16 entries. Jen sa Urin, Team PMC. Mega love shoutout. 36 comments. Sige pa guys. Huwag niyo pong kalimutang ilagay ang ating magic word. Saglit lang, makapali ko saglit. CR lang ako saglit, ha. Sige, sige po. Ayan, comment lang kayo guys dyan sa nakapin. "36 comments. Gawin yung 100 din guys katulad kanina. Nakamute Okay, po yata ayan. kayo. Ayan. Oo, may time pa tayo guys. May time pa tayong dumikit. Dikit muna. Ayan, habol pa tayo. Para may chance tayong manalo. Marami tayong chance. "47. Sige pa. Ayan, enjoy your dinner ba kung si Mr. Shu? McKenny Abe, hello po, mega love shoutout. Bigyan ni Abby, happy birthday! Uy, Birthday happy mo ngayon, di birthday ba? po. Happy birthday sa'yo. Katahimik da. Nakalo. Katahimik. Hindi, nag-comment. Opo. Nag-CR po ang ating host.
Hmm. Ano ba Ayan, yung tingnan ano natin? natin. Ano ba yung handa natin, Apong May Kenny? Ayan, 56 guys, 56. Sige pa, sige pa. Pwede naman kayo magbaba ng link kaso hindi ko lang alam kung didikit yung dyan kasi busy tayong nagdidikit sa kanila. Pero okay lang, magbaba po kayo ng link. May mga jacket naman kayo. Ayan. Meron po tayong roleta para sa mga members at saka super chatters po. Melchor Alfanta Official. Padikit po sa munting bahay ko. Ayan. Baba lang kayo. Ayan. Ano gusto nyo, guys? Ilang guys, habang nagko-comment yung iba, pwede kayong magdikitan. 56. Nasaan na yung iba? Baka nagpapalit-palit sila ng ninja. Happy birthday pala kayo kay May Kenny. Happy birthday niya ngayon. Apo Ronel. Oo, Apong May Kenny, happy birthday. Ano ba Happy handa? birthday. Pero mag-LS ba siya? Hindi. Oo yata, mag-ilas ata siya mamaya, alam ko eh. Hmm. Mag-ilas ka ba mamaya Apong May Kenny? May ilas pa naman ako mamaya. Anong Share oras ba done. yung Salamat second? Ma'am Cecily. Ano na, Pronel? Ano yung second, anong mamaya? Anong oras? Alas 10. Pero ano pa yun, extension pa yun. Mga 10:30. Tatapusin lang tong palaro. Hmm. Aliko siguro mag-obra ako, sabi ng ni Magbabraya ka ba? Kasi pag eh. No, pagdating mo, ano, may Kenny, si Apong ano naman, 6 o'clock, 12 na dito sa, 6 o'clock dito sa atin, 12 na dyan sa inyo, Apong Edward eh. Oo, 6 o'clock ng tama. gabi dito, 12 dyan sa Pilipinas. 67 comments. 67 comments. O, dagdagan nyo pa guys. Mm-mm. Ano na ba siya? Nag-move on na ba siya? Nag-move on? Nag-grow na ba siya? Lumaki ba yung bahay niya, ganon? Tumaas na? Pwede naman Apong Becky, yung pag uwi mo ng bahay, mga 7 o'clock na ng gabi, Channel Mix Vlog, shoutout po. baka tapos na siya. 1.93K. Shoutout sa iyo ha, Chanel. Didagdagan yan eh. Sabi ni Ma'am Cesg, binura niya, hindi ko mabasa. Live, shoutout sa iyo, live from Korea. Shoutout sa iyo, live. Channel Shoutout Mix po sa lahat. Vlogs. Melchor. Shoutout. Okay na ba? Nakailan na siya? 77. Okay. Kulang pa siya, no? Wala na bang idadagdag kaya pong Inday Mama Vlog? Melchor, mega shoutout. O, dagdagan nyo pa guys. Konti na lang. Huwag niyo na akong isali sa entry. Bakit, Ma'am Cesg? Wag na daw siyang isali sa entry. No need po, sabi ni No Ma'am need. Si Cesg. Soy lang ang niya, si Soy lang ang may ano. Ha? Si Ano Soy, apong ganun? hindi na daw siyang sa amin sa entry. Si Ses. Bakit hindi ko sasali Ma'am SSG? Ipapalipad ko na lang sa'yo yung panalo pag nanalo ka. Anong mga prices natin doon sa Apo? Ano Sa doon? members, 1,000. chatters. 1,300 at saka 200. Ano, Pronel? Saan sa super chat at saka sa member? Super chatter at saka member. 1,300 at saka 200. So isang 83 1,000, comments. isang 1,000 ang mananalo lang. Okay. Sige, paano yun lang na natin? po? Tigwakan ba yun? Hindi, ang gagawin natin doon, pipili tayo. Pipili na. Bawa, ito yung mananalo ng
100. Oh, lagyan natin 100. Oh, ganun. Ilan Pang ba yung global mananalo YouTuber, ng may 100? shoutout. Ilan ba Ano, yung ano? mananalo? Ilan ba yung mananalo Ano, ng 100? tatlo lang. Tatlo 1,000. mananalo. Oo, 1,000, tsaka 300, tsaka 200. Tig isa-isa lang yun. Okay. Mm. Kung gusto, Hindi mo pwede pwede rin. gawin ng Yung, dalawang tigpa 500, yung 1,000, dalawang tigpa 500 pwede para rin. Sige, marami gawin natin sa mananalo. dalang 500. O sige, para maraming Oo, nanalo. para Ma'am Global, madami. salamat po Ma'am Global Para sa, marami naman ano, manalo dun sa mga member or super chat. sige. Ayan, Ano, walang jack. i-ano ko na lang siya, si Ma'am SG. Kung hindi siya, hindi niya magpa-entry, ang gawin na lang natin, ano ko na lang siya. Pa-comment picker na lang natin siya. Padikit na natin. Si Ma'am SG. 89 comments. Wala na ba guys? Wala na ba idadagdag? Idagdagan nyo. Ma'am Global, salamat po Ma'am Global. Ayun, thank you so much po sa ang tawag dito, sa sponsor. Thank you. Emilaso po Ma'am Global, sabi naman ni Net Punanan. Pumasok kanina Ma'am Global, pumasok kanina dito yung mga mga kapartito. Ewan ko kung nandiyan pa sila, kung nakikinig pa sila nandiyan sa baba. 89. Wala na yata idadagdag. Go na ba Okay, sige, natin go na to? natin. Wala na yung dadagdag. Okay. Pero Go na nadagdagan guys, siguro ha? siya kung, nadagdagan siya. Niya pong Inday. Dagdagan siya, no? 2.93 kaninang tinignan ko. Okay, good. Nadagdagan na siya. Okay, next na natin. Okay, Ano na start natin? ko na to ha. Start ko na. Start na natin. Okay, ito Pang-apat. na. Uy, nakita ko yung name ko. Lang Jing. Lang Jing. Lang Jing. Lang Jing. Stay Yung nanalo present. ng Say present. Bilangin na natin. 10. Bilangin natin. Discarded 10. photo. Mega love shoutout po. Discard mo to. Salamat ha. 9. Lang Jing, say present. 8. Lang Jing. Mary Chris Lacson, OFW. Merry Ayan Chris. May na, kusyaro tayo ng Merry Chris. 8. ayan na, present na po. Ayan. Pa-jacket Number mo po. please. Walang jacket. Wala siyang jacket. Mga nananalo walang jacket ha. Bakit kaya? Pumapasok. Mga ninja yan, yung Mga ninja Oh, siguro ninja to. nga siya. Yung nakapasok Oh, dyan. nakalive niya po Julie. Oh, nakalive nga siya. The Magician. Apong Magician. May kusyaro sa Apong Magician. Salamat Apong Magician. Apong Tres. Salamat Apong Tres. Ayan, Mega pa-drop shoutout The na, Magician. pa-drop. Padarap po. Okay, next ano Present tayo? Apong Merry. Ayun guys. Happy birthday po kay Mekeni Abe. Happy birthday. Apong Mekeni Abe from Kapampangan community and also mga nandito guys. Happy birthday kay Mekeni Abe. Yun o, happy birthday po. May Kenny O, Abe. next na natin muna to si Ses G muna ng natin. Wag daw ito na lang, Ses G. Ayan na yung Gcash ni Sige Lang Jing. Joanna Marie. Sige. Ito na lang. Ito. Ito muna. Try na natin to. Patikit muna natin siya. Yan ba yung next link natin, Apo? Oh, yan. Kahit madagdagan lang ng konti. Pero ano lang siya, wag na natin siguro. Wag na natin i-comment picker. Patikitan muna natin. Bigyan natin siya ng mga konting 0963-7745. Pronel, dyan ka pa ba, Pronel? Nandito ako, oo. Okay. Joanna Marie ang pangalan. Joanna Marie. 096377. Guys, please, digitan nyo yung nakapin, guys. O sige, guys. Isasama na natin yan. Sige, Apo. Isasama na natin. Asama na natin. DJ Oo. Kirk TV. Mega love Oo, shoutout. sige. Okay lang. Shoutout. Beautiful teams. May kasara sa'yo. DJ Cake TV. Shout out. Ayan. Low tower na to. Mega shoutout. Oo, Ayan, guys, Tin. yung nakapin po. Mamayang gabi kung available ka mamayang gabi. May tayo. Low tower. Low tower daw. 3.21K. Si Mrs. I-load ko muna to. Dagdagan nyo guys kahit mga ilang piraso lang guys. Please, connect mo muna si Ma'am SG. 093677. Wag mo na lang isama sabi niya. 481 100.
Joanna Marie M. Okay na. Joanna Marie, na-load ko na po. Joanna Marie M. Load. Okay. Panglima. Kasama ba natin yan sa ano, Apo? O sige, kasama na natin. Mag-APCS Sige, natin? kasama na natin. Kasama na natin. Sasama na natin yan, guys. Tapos susunod na sino susunod yan. Pangalan nito si Apong Net. Sino yung susunod niyan? Si Apo Renal na ba yung susunod? O si Tres? Pwede magbaba ng bahay. Sige, baba lang po kayo ng bahay. Pero hindi tayo magpapaangat program, guys. Inano ko lang to, siningit ko lang si Ma'am Sesji. Ayan. 5. Comment picker. Okay. Ayan, kukunin ko lang yung link niya. Sige. Ano lang to, short video lang si Ma'am Sesji. Sana hindi mamamatay yung cellphone ko. Nag-low yung battery. Low power. Ayan. Okay, salamat po. Sabi naman yan, no? Salamat full pack kay, ano tawag ito? Kay SSG. Nakailang comment na ba siya? Apong early. Wait lang. Kunin ko lang yung link niya. Kahit mga ano na yun, 60 or 50, pwede na yun. Sir, bring me naman po. Sabi naman niya, no? Aro, bring me. Wala akong bring me ngayon. Wala siyang naka-prepare po. Oo, wala akong bring me kasi naka-organize siya eh. 20 Nag-usap 20 pa lang guys yung nag-comment sa nakapin. Ay, 20 pa lang, guys. Dagdagan nyo naman, guys. 20 Pero pa lang magpapabingo pa nagdagdag. kayo, ano? Magpapabingo pa kayo. Oo, hapin. Mas palaki prepe sa bingo. Ali, yung bingo mo yung Renel, madali lang yun. 8 letters lang yun. 24 letters lang yung Papa Bingo. Pero ang ano lang, 8. Konti lang yun. 3 games tayo doon, no, Apo? Oo. Di, kahit 2 games lang, okay na yung 2 games para may medyo magpahinga Para ka ng konti. makapagpahinga ka din Sige, po, sige. Edward. Ayan guys, Okay, kahit two mag-comment lang. tayo dyan sa nakapin. Bilisan natin guys para makadami Tapos na tayo. Okay, sige, si Global. Okay, next natin si Global. Ayan, 21 pa lang, 21. Bilisan nyo guys. Marami pa tayong ipapa-comment picker. "21 comments pa lang. Bring me. Asan yung tao kanina na 33? Nasaan na kayo, guys? Nawala kayo, 33. Sayang yung 33 na yun. Ayan, 3.23K na siya. Mangat na Okay siya. na, okay na. Sige, next na natin. Laban na natin yan. Tignan ko lang yung comments niya kung ilan. Malaking 38 chance pa nila lang yung yung manalo. nag-comment. 28. 38. Ano ba yan? 38. O sige, goal natin yan. Hapong next na, para Okay. maka-move on na yung next na tayo na Ito na guys ha, ito na. Ito na yung mananalo. Tawagin mo akong master. Ang ganda naman ang name nito. Parang yan yata to. Si Magician ba yan? Tawagin mo Yapong press akong pa yan? master. Say present. Hindi ko alam, Apo. Say present po. 10. 9. 8. 7. Say present po. Tawagin mo akong master. 6. 5. 4. Asan Wala ba? yata. Ayan na, 3. present. Walang jacket. Andyan na. Aro, Ninja ano naman din. yan? Ninja siya, no? Ninja, walang jacket. Ayan, Sige, padala ano ko kaya ng pangalan to? Gcash. Pakibaba po yung Gcash mo. Next link tayo, moderator.
09. Mark Anthony pa rin. Si Mark Anthony. Nakadalawa lang si Mark Anthony. Ang ano lang to guys ha. Pangatlo lang ha. Bigyan nyo naman yung ibang tao dyan guys. No? Next na Ay, to. siya Next din na yung natin. kanina pala. Mark Anthony. Oh, nakadalawa na siya. Pangalawa na ngayon. Para naman yung iba dyan manalo sila guys. Bigyan natin yung iba. Ayan na po yung ating next link. Your Jessel 936. Hermosa, mega love shoutout po. Sige, kayo pa. Nasaan na ba yung ano? Okay, na-load na. Mark Anthony, na-load ko na. Ayan na, last ano ka na lang ha. Kasi para naman manalo yung iba dyan, kawawa naman yung iba. No? Mark, okay lang sa'yo ha. Ano po ba sumali, sabi ni Miss Jessel Hermosa. Ayan, mag-comment lang po kayo dyan sa nakapin. Lagyan nyo po ng magic word. Hi to Kapogi po yung ilagay nyong magic word. After ng inyong comment. Wala siya pong Edson. May emergency daw siya. Pasensya na wala daw siya. May emergency lang na inasikaso. Alaya tayo pong Edson. Ayan, tamsak dan kay Shika Hill. Shout out sa'yo, Shika Hill. Hindi na po bobolahin yung pang 5 link. Anong, nabola na yung pang 5, di ba? Yes, tapos na po yung pang 5, pang 6 na po tayo. Yung Ayan na po nakapin. yung nakapin. Kanina. Ayan, bago naman to. Bago na naman yung nakapin. Global YouTubers po. Ayan, 1.7K. Global YouTuber. Kita natin guys. Ayan. Tamsakan din po yung kanyang ano. Ayan, magko-comment lang ako dito. Sige. $1.7K siya guys. Dagdagan natin. Kunin ko lang yung link. Ayaw, kilala ko to. Dali lang. Tamsak muna natin yung kay ano. Pwede ko bang ano? Pwede bang, akong Renel, pwede bang gamitan ng main ko? Tapos ko nagkita-link ng Julie? Ating Julie? Ako nga yung, kahit Pwede? na kay Elias ako, pinagtatamsak at pinagdidikit ko yung main ko. At Okay, gumagala. sige. Ay, pwede pala. Pwede po pala yon. Ako yung Ako pagka nga. nagla-live ako, pagka dumating yung main nagpapatamsak ng premiere o ano, didikit ko, tatamsak ko yung main ko pa. Ayan, sige po, basta po sali kayo dyan. Mag-comment lang po kayo sa nakapin. Tingnan natin kung ilan. 27 pa lang, 27. Kuro si Chan. Mega love shoutout po. Yes, shoutout sa iyo, Kurkuro. Sabi na no, Life of Shelly, Shell TV, can you pin me too? Julieta Ban, PM mo ko apo. Sige. Ayan, pasugod. Pasugod tayo kanya niya. jacket si ano. Sige, apong Julie. Okay. Okay na, may jacket na. Kuro, may kasyara sa'yo, Kuro. Okay. Ayan, nakapin po yung next na, ano, yung kokomentan po natin, nakapin na. Diyan po kayo mag-comment. Christian, Dane, Nuki. Mega love shoutout po. Thank you sa patamsak. Ayan. Puntahan niyo po guys yung nakapin. Mag-comment po kayo Christian, dyan. may kasyara sa'yo, Christian Cabalen. Ayan. Papapinyi ka, inay, pali pwedeng ipin. Siyempre, yung ano mo na, priority. Di pwede. Tanggalan ko lang ano to. Ano ba yung itsura nito? Foreigner ba to?
Sino? Ninja, ano siya? Foreigner, apong Ronel. Hindi mo na didinan, guy. Lako may jacket. Jacket. Ako na din ng Foreigner jacket. yata. Oo, wag Foreigner. mo lagyan. Foreigner Okay. yan. At saka May nagpapalaro ka, ginagawa hindi mo ka. naman Wow. siya pwedeng ipin, di ba? Open. Oo nga. Ano sabi niya? Pabalikin mo siya pag pag nag-live ka ulit. Ayan na lang natin. Baba siya, magbaba ng bahay dyan. Bahala siya. Buriming. Sige, sige. Sige, sige. Ilan ba siya kanina? Yung ano niya. Ayan, sige lang guys, comment. Ilan na ba? Sabihin niyo kung gawin natin yan. 54 comments. Okay na ba? Okay na ba? Okay na to? Gagawa na natin? Okay, gawa na natin. Pero nadagdagan siya. Nadagdagan. Check natin. Check. Wait lang, habol ako ng isa pa. Sige, sige. 1.71K. Ilan ba yung sinabi sige. ko kanina po? Parang nadagdagan ba siya? Ako, hindi ko nakalimutan ko na yung mga bahay nila. Nakalimutan natin Kasi siyang... importante. Oo, kasi sobrang dami ng mga papadigit. Pang-anim na tayo. Ayaw. Ba't ayaw? May ano daw. May kakanta daw dito. 16. Sige. Ayan, 54 comments. Wala na bang hahabol? Wait lang po, ito na yung akin. Ayan, Dinikit ko na rin. sige po, habol pa. Sige po, Sir Christian, habol po kayo. Lagyan niyo po ng magic word, Magic word po natin nandyan sa screen. Habol ka, Christian. Nag-comment na po ako. Giselle, kilala mo yun si, ang pangalan to, si Life of Shelly. Sabi mo sa kanya, nagpapalaro ako. Kaibigan mo ba yan, Giselle Hermosa? Sabi niya, my friend eh. Pero dikit ko na siya eh. Tagal ko Ayan, ng dikit siya. 68 Okay na ba? Okay na? Okay na po. Okay, deal. Wala natin. Okay, good luck guys. Good luck sa atin. Ayan, 68 comments. 100 Gcash po yan. Ma'am Jennifer Shield. May kasyara doon, Jennifer. Ayan. Ito, si Bleng Bleng. Nagui, Bleng, blang, bleng. blang. Bleng Bleng. Bleng, bleng. po. Mega shout out po Jennifer. Ayan. One tamad, mega Yes. shout out. Ma'am Jennifer, shout out po. Apungan, may kasyara Apungan. Sige, okay mapungan. Magkay ka mo ken. Stay ka mo ken. Juan Check lang, Tamad, mega love shoutout po. Bleng Bleng, say present. Bleng, bleng. Pasuyo po. Bleng, bleng. James Francisco, mega shout out. Kanina nandyan siya, Apo, no? Beng, Ay, beng ni lang. Francisco, may kasyara. Long time no Bleng, see. bleng, Nandito na present. sila. Ayan si Bleng, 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 bleng. ayan na, si Bleng, bleng. Ayan, present. Pakibaba mo yung bahay mo. Gcash mo para mabilis tayo. Wala siyang Bleng, jacket, bleng. Apo. Meron na siya. Ate Meron na siya. Moroka May, hello po, mega love shoutout. Padaan po, sabi ni Ate Moroka. Morocco May, shout out po. Maraming salamat sa padaan, sa patamsak, Mapong Gloria. Ayan. Shout out. Okay. Guys, pasuyo muna to guys. Pasugod muna to. Patamsak nyo muna si Apon Julie. Kahit tamsakan nyo muna si Apon Julie. Hashtag papogi lang kayo dyan. Okay? Pipin Ayan mo na guys, muna. turin muna Habang- natin guys, yung binaba ng ating host. Yes. Pasuyo na lang. Tamsakan nyo na lang guys. Tamsakan. Ma'am SG, Ma'am SG, my dear Moroka May. Shout out. Ayun, tumatawa siya. Ayan. 0926-1598-11.
Si Ivy na naman to, si Ivy. Si pangalawa na si Ivy. Guys, pasuyo muna yung nakapin. Tamsakan nyo muna guys. Mag-comment kayo ng hashtag kapogi lang kayo. Okay na. Pogi. Mag-comment lang kayo ng hashtag kapogi. Okay na yun. Hindi po kasama yan ha. Hindi po kasama yan. Tamsakan nyo muna guys. Please, please. Pasugod muna yung nakapin. Guys, bago tayo magpunta sa ating next link. Oo. Saglit lang po guys. Tamsakan nyo lang siya. Please, please, please. Pasuyo na lang. Thank you very much. Ayan, napunta na ako doon kay Ate Salamat, Julie. salamat guys ha. Salamat, salamat. Tamsakan nyo muna guys. Thank you. D4J Official. Ayan, may galap shoutout po. May ka-shoutout di Porger. Ayan. D4J. May kasyara sa'yo D4J. Ayan. At sino pa yung mga nandyan? Si Ses G, Morakay May, ayan, nandyan. Si Apong Juan, BG Lakanlale, maka FB Messenger, kasi Tarlac, sabi niya. Ayan. Hello, Ate Morakay, Ate Ses G, sabi naman ni Jen, Maureen, Team. Ano to, mga bingo to eh. Diba, tama ako? Madam Apong Early, bingo mga to, diba? Kaya kakilala nila. Oo. Ito si Ate Muruka nagpapabingo to. Okay, next na tayo. Pang ano na tayo? Pang 7. Okay na ba yung kaya po, Julie? 7. Ayan, thank you guys sa Nandiyan na. mga sumugod kay Apong Julie. Next link Thank na you. tayo. Number 7 tayo, guys. 7. Please, 7. Nasaan na si ano, si Ayan, Apong Net moderator at saka si Pabakya. Baba po. Yan, Ayan na, Kapampangan ayan na. pala kayo. Kami po nga doon nga pong Pogi Kapampangan. Opo, Kapangpangan kami po. Yes. Kabalit. Opo, ako din Kami nga po, po, Chikimbabo, Kapangpangan kami. Ayan, number 7 tayo, number 7. Salamat sa mga nagsugod kay Apong Julie, ha. Thank you so much. Ayan. Next. Number 7 na tayo, guys. Kanino to? Wala ba siyang short video para kasi pagka long video, wala siyang short. Ali, okay mga Apong ganun. Basta importante, ano lang siya. Madikitan lang siya. Wala kasi, alos marami kasi ano siya. Kasi Ano pag siya, hindi maraming pinanood tawag. yung 1 minute, yung pag nawawala din yung Diba? Yung saya mong Daniel, binigay ko 2 minutes yung sa'yo eh. 2 minutes. Ayan, Okay na panoorin yun. niyo po kahit mga 1 minute or 2 minutes para po pasok yung views. Oo. Dito na tayo kay Asian European Live. Next. After nito, Apong, sino na ba yung next natin? Si Arenel na ba yung next natin? Tingnan na natin. Number 8. Naka-ano yan eh. O, ikaw na nga. Pulot din. Sige. Kunin ko lang yung link ni Asian European Live. Ayan, 21 comments. Okay. Dagdagan nyo naman guys ha, please. Sa mga sa mga nandyan guys, please pakishare naman po yung live natin para dumami guys, please. Para maraming magdikit dyan guys. Please. Ang ganda, tignan ko muna. Ayan, si Ate Muruka, Kapampangan din yan. Oo, Kapampangan Hello daw po, siya. Apong- Ano ka rin po kayo? Apong Moroka. Moroka. Nag-shoutout Taga-ano ka Apong rin po Moroka. kayo? Sige. My dear Yota Desho, sabi ni Mrs. G. Host, ongoing LS po ni Ma'am Julie Flores, yung naibaba ninyo kanina. Baka mapalo kayo. Sabi ni Mr. ganun ba? Yos. Hindi naman okay lang yun. Hindi naman ako pumasok eh. Hindi ako pumasok. Okay. Florida Blanca daw si Ate Muruka. Sino kasi taga Florida na sa mga Okay lang, misteryoso. Hindi naman ako pumasok dun sa live niya pong Julie. Okay lang yan. My dear, sabi na, Apong Morokay. Ay, Diyos ko, okay rin na kapangpangan. Dahil maraming kapangpangan dito. Ayan. Oo.
Oo, tikitan mo lang kami. Ayan, susunod na niya si Apong Rodel na yung comment picker natin. Ayan, paki-share po yung live stream natin guys. Please, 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 paki-share po natin para dumami. At saka, sayang yung manalo guys, oh. Ayan, 100. 40 comments guys, 40 comments. Bala ko lang yung live stream yapong kay. You know, Julie. Yapong Julie. si Apong, Julie. Apong Rodel. Oo, Julie. matatapos na siya. Papatapos na. After nun, ilalagay daw dito yung yung kakanta. Ano ba Sige, yung ano sige, niya? walang Yung problema. parang ano lang, yung parang yung kumanta lang yung ano, parang pulosan na sinabi. Hmm. Kahit mga 2 song or 3 song, pwede na yung dire-diretso. Tapos ang gagawin natin, pa-comment picker na natin lahat yung pwedeng dalawa. Pwede ba yung comment picker na dalawa? Tapos isunod na natin. Pwede yun habang kumakanta, di ba? Mas mabilis yun. Oo, Anong pwede yan. Habang kumakanta siya, Oo, magko-comment mabilis. sila. Dalawa. Isasama ko na to si Aprenel at saka si Tres Morales. Siguro marami siyang titigito kanila. Life of Shelly TV, shout out. Ayan. Boracay, gusto niya, pipin ko yung bahay ni yata. Sana yung foreigner kanina. Sabi niya, pipin ko daw siya. Wala na. Ayun, nandiyan pa siya. Sino? Life of Shell TV. Ayan, 59 comments guys, 59 comments. Iris, magano ka? Honey Girl. Nandiyan pala si Ma'am Honey Girl. Ma'am Honey Girl, nasan na sa yung mga kasama mo? Sayang yung comment picker, oh. Pwede yung mga ninja. Pwede yung pasok yung mga ninja nyo. Ma'am Honey Girl. Igme Francisco. Mega love shoutout. Ayan, walang jacket. Si Igme. Kuro, diyan ka ba Kuro? Yung mga kamag-anak mo, yung mga kakilala mo dyan, yung mga dating Aime F. Mga kilala ko dati, yung mga nagpapalaro dati. Noon pa yun. Matagal na yun. Last year pa yun eh. Mas panay panalo nila. Kaya ewan ko kung Mega bakit sila. shoutout. Ayan. Yes. Dahil tignan natin, baka walang jacket. Global YouTubers. Mega love shoutout. Ang global, Member mega shoutout for tayo ng 5 global. months na siya. Wow. Yan. 71 Okay, may jacket. comments. Okay na? Igme, ayan. Sige, okay Ayan, wala na, okay na siyang ba siya? jacket. Okay na, may jacket na siya. May jacket na. Okay, sige, ano na natin? Bola na natin. Okay, sige. Oh. Refresh ulit. Uy, 70. Bakit nabawas? O yan ang nangyari. Tinanggal niya Kanina yung pangalan. Baka filter na ano yung paulit-ulit. Okay, 70 comments. Start ko na po. Joanna, shout out sa'yo, Joanna. Ayan. Joanna, shout out, Joanna. Okay, go na daw. Ayan. Ito na guys, ito na. Kuya Mo Blue. Hanip yung mga Kuya pangalan Mo na. Blue. Kuya Mo Blue. Ayan, type present po. Ayan. Kuya mo. Apong Blue. Joel, ay apong bilangan natin. 10. 9. Kuya Mo Blue, say present. 8. 7. 6. Papalit pa to, nagpapalit. 7. 6. 5. Sorry. 5. 4. 3. Ayan na, present na apo. Grabe, talagang ang bilis mo kuya. Kuya mo Blue. Ay, Kuya mo Blue, anong pangalan mo, Kuya mo Blue? Kasi kapag nagtatlo na kayo, wag na kasi kailangan yung iba naman manalo. Oo, pasensya na kayo guys kasi kawawa naman yung mga nagtatambay Para po, dyan. may chance naman yung iba. Oo, huwag kayo magalit sa akin Hanggang 3 panalo. Bago ka pogi, sige. Wala pa naman natang kain, di ba? Bago daw siya, bago. Sige. Wala pa naman Okay lang yung bago, nagdoble-doble walang yata, problema. di ba? Wala pa naman nagdoble-doble. Sige, pa-jacket si Kuya Mo Blue. Okay na, may ano na si Oo. Kuya mo Blue. Ayan, Meron na, i-drop mo may na po jacket yung Gcash mo. Big boy, mega Big Boy shoutout. Chubbs! Big Boy Chubbs! Games muna tayo yung Big Boy Chubbs. Muna tayo palaro. Mamaya yung kantahan, okay? Kung available ka mamaya. Tapusin lang namin to. Chubbs! Ayan, mega Yes, love big shoutout. one.
Asan na yung Gcash number niya? Ano? Salamat Big Boy. Gcash. Happy 2 years din Big Boy. Happy 2 years. Kasi 2 years na rin kitang kakilala. 2 years na rin kitang kakilala Big Boy. 2 years. Yes. Angel and Dale. Ano yan? Si Jennifer Shield. Kilala ko yung mga ninja na nila. Thank you po sa lahat. Ano Ayun. ni Kuya Blue? Ano bang name ni Oh, Kuya anong name Blue? mo, Kuya Blue? Name mo po yung Ma'am name. Rosalie. Ma'am Rosalie. Yan, magaling din kumanta to. Oo. Pang Kilala mo yung Naprenel? Queen. Oo, yung Three, pang Joka Queen. Queens. Oo. Anong pangalan mo? Pakibaba. Christian Atin, daw. ating Christian. kabisitang. Wow, ating kabisita. Ate kong bisita. Kapang niya kasi kaya pwedeng pangmangdamaga din kaya inakyatan. Mamaya po Ma'am Rosalie, kung available ka mamaya, meron po tayong entertainment mamaya after ng live na to. Pwede po kayong umakyat kahit sino pwede. Pero try natin magpapa-games mamaya siguro mga yung ang tawag dito. Yung kanta tapos mag-i-stop. Pwede manalo doon kahit 50-50 muna. Pwede yun. Ayan, nakuha mo na po yung ano niya. Gcash. Ano pangalan niya? Ang pangalan niya? Salamat sa BGPG. Bisa. Christian G. Christian G. Christian G. Saglit. Christian G. Choice. Okay, next na tayo. Next. Ilaload ko na siya. Richard Jevana. Shoutout sa'yo, Jevana. Ayan na Eh, po si ang pang ating 8 na next daw, si link. Renel. Ayan, Renel guys, Santos. Ayan, pakilablab nyo naman ako. Ayan, basta mag-iwan lang kayo ng bakas. Richard Geneva. Shoutout. Ayan. Ayan, Jay, palablab shout out, Jay. Jay. Mm-hmm. Oy, dikit nyo yung mga alagad nyo sa mga guys sa mga sponsor natin kasi kung wala sila, wala tayong pag-games. Please, pasuyo na lang ha. Oh, sensya na, di pa ako pwede. Sige, okay lang. No problem po. Ma'am Rosalie. No problem lang. No problem. Then, i-load ko muna tong si Kuya Blue. Ayan, kay Palablab Ma'am, nyo. ano pala to, kay Ma'am Renel. Ayan, dikit na ako sa Okay, iyo, Renel Ma'am Santos yan. Renel. Dikitan mo na. Dikit may apple na yun. 6.45K na pala si Ma'am. Mataas na yung bahay niya. 0918 61 03 Ayan, comment na dyan guys na nakapin. Ginataang salmon head with vegetable. Uy, sarap naman ito. Mm-hmm. Anong pangalan niya? Christian Joy G, tama ba? Oo, Christian G. Okay. Okay. Okay na load na. Dali lang, may tumatawag. Yan, pag pumunta, padikit na rin. Kahit isang guhit lang. Dikit nyo na lahat ng ninja. Mega shoutout sa iyo, Melchor. Afranta, official mega shoutout. Nagpapalaro po tayo kung gusto nyong mag-join. Ayan, nakapin po yung ating pinaka-comment picker. Lahat po ng mga ninja, pwede nyo po i-comment doon, dikitan, tamsakan, at i-like. Ayan. Ayan. Apong Renel at saka apong Early at itabang bisita na habang padikit tayo apong Renel. Sige. Okay, ito na. Ayan na. Ayan, receive na daw kay Kuya Moblu. Yan, good evening. Ayan, mega shoutout po. Shoutout po. Hello po. Yan, hello po. Pinakyat ako ni Maring Julie Flores. Wow. Nasa si Apong Edward Laksina. Kilala niyo ko po. Niya ko pitang mayabi ng Shane na Lane na sikat ng gulot. Di ba? Itong mamangan. Niya ko pit. Po ay ni Mayap naman po. Ay pangaduang taon ko na ganyan ng YouTube. Kumusta kayo po? Yan, congratulations. Sige, mag-shoutout kayo mga po. Mag-shoutout muna kayo dyan sa baba. Ayan mga nandyan. Ayan. Guys, huwag niyo kakalimutan yung nakapin mo na. Si Apo Ronel. JTV, shoutout. Ayan. Sige po. Yan po kakakit, Apong Edward. Ayan po. Ako masyadong kakakit mo. Pula na ako at tama to. Alilo po ka. Alilo kami kakakit. Okay mo, sige. Okay. Ano yung kakakit yung lagyo-lagyo? Yan. Yung lagyo po. Happy birthday. Hali ko birthday. Hindi ako birthday. Pala sa birthday mo niya, pepo kita nak Maring Julie. Hali ko. Hali ko birthday. Guys, huwag niyo makakalimutan yung comment picker sa taas. 100 Gcash. Hindi ko birthday. Happy anniversary. Yan, 100 pesos Gcash yan.
Okay. O sige, huwag na natin patagalin habang Renel, habang early, pakantayin natin habang nag-comment sila sa baba. Yes, sige po, Okay. sige po. Sige, mag-mute na kami po. Magkantak ba, Pong Edward? Opo. Sige. Number mo kanta, Pong Edward. Okay, maski na ano po, basta importante po ay mag-i-enjoy lang po yung mga ano dyan sa viewers sa baba. Wow, at mag-request pin nun din na kakanta din ulit. Yung ano po, parang hindi sila makatulog, yung nakakahindak. I-remove Ayun. kaya pa mo. Yan. Yan, nakakahindak. O, ano yung nakakaintak daw ako. Makahindak po Makahindak po O, sige. Yung itang may paterak kami. Come on. Yan, po rin ang apuran nila. Dakalaretang chismosa, amporetang chismoso, ketangke kami pong baryo, siping bale at kasidyo. Marites ampoy Marisol, abede pay Marichu, Aldo, gagawanda, manira lang tao. Chismis in the morning, chismis in the night, chismis in the daytime, chismis all the time. Tengsap lang maiintredos, mga bulok labalungos, ing barangay magdalasdong papayawos. Chismis in the morning, chismis in the night, chismis in the daytime, chismis all the time. Tengsap lang maiintredos, elapay nawa balungos, pagtakan kumu ela mapapayos. Chismosa! Deng kapatadaring chismosa, inggitera. Dakalaring inggitera, amporeng inggitero, ketangke kami pong baryo, siping bale at kasidyo. Balang aki dapong bayo, salila mo namang gagawanda, manira lang tao. Inggit in the morning, inggit in the night, inggit in the daytime, inggit all the time. Tengsap lang inggitera, amporeng inggitero, panalangin kula munta la impyerno. Inggit in the morning, inggit in the night, inggit in the daytime, inggit all the time. Tengsap lang inggitera, amporeng inggitero, panalangin kula munta la impyerno. Panalangin ko lakwan na nano'y demonyo. Eta mo manyirang kalupang tao, mimwaya ke katayng apong Ginoo. Yan, thank you so much sa Pong Edward Laksinada the song. Tagalog, ay Kapampangan po yung kanta niya. Ayan, sa mga hindi Yes, pa Kapampangan po. Ayan, Kapampangan po yan. Ang galing Yan po naman guys ni Sir. sa Pampanga. Yan. Chismis po ang tawag dyan. Yung mga chismosa dyan. So, Chismosa, Marites, boring Marisol, pera. oo. Yan ang Pong Edward, salamat na at may akaukit po yan. Black Sabbath day mo talaga pagkantara ka minsan. Sabi, actually, ba't na ako mag-live ka, Maring Julie? Kaya pagkanta na ka, tapos kantada kang kan. Neto mo. Kamitin po kami. Wapi. Pwede ba kita? Happy sinabi. Ha? Bitin Sinabi talaga. natin Apin Julie. Bakit pa pinggan mo? Salamat ha. Apong Marco. Ang galing, oo, ang Ay, galing ikay naman. tang kakain po ng kain, di ba?
O, di ba kakain na kang Shane? Di ba itang ka, nangas kanina eh. Waka-duet na. Chuwet na ka, di ba po? Oh, ba, chuko kanita. Yakong pitang tinggulot. Ang sabihin ng mama ang kupang, ko mamayari, yakong pitang. O, balo ko, isang may tigat na lamesa eh. Kaya, ping. Nyay, Oo, bisa chuko mo po ka rin. May, O, sige, apong ko, pwede pang metong Tagalog. Itang, Thank you, siyempre, Tagalog na- daw. na- Oh, na- para na- maintindihan thank naman you ng so mga much. Tagalog. Kami mga Kapampangan kami. oo, Tagalog. Okay, thank you po. Okay mo? Sige. Last, ayan. Para hindi naman kami mabitin. Ay, may ako na eh. Ay, Ay. bakit? Tinanggal mo. Pakantante meto, may ako na eh. Di niya yata narinig ka po. Baka tinanggal Hindi niya mo. rinig, magkaya. Sabi ko may itong pangsong Tagalog. Oo, baka may napindot siya. Baka may napindot siya. Pong Edward. Sabi ko magkanta ka pang may itong Tagalog. Alay, adantin dyan. May ako na dyan. Alay, pero mag-loading yan eh. Ayan, mag-loading nga, Bronel. Baka Wala mo, ano. Hindi siya nag-load. Oh, pwede na yun. Pwede na tayo. Go na tayo sa kung umakit na yung ano natin. Thumbs up natin. O, sige, Ayun siya sige. Next na natin. Rick TV, ayan. No, Bitin may ako tayo. yung po. Ay, guys, bitin tayo, di ba? Bitin pa naman tayo. Ayan. Bitin. Chat kaya pa yapon, Julie. Bitin ka no, ah. Ayan guys, mag-comment na kayo dyan sa nakapin na. Tingnan natin kung ilan na. Okay, 118. Meron na siya. Okay, pwede na natin isulong yan. Maraming salamat po sa mga Ayan, dumikit. 104 na. 104 Maraming salamat. comments. Oo, Wow. sige. Okay, kuha na natin yan. Go na, go. Yan na guys, sa atin na yung mananalo dito ng 100 pesos. Rick Mrs. TV, J. ayan si Mama. Ayan, Ate it's Meken, me. shout out. Ayan. B. It's me. It's me. Ayan, mega It's shoutout. me, B. Oo. O, bilang na natin. It's me, B. 10. 9. O, sige, Pronel, ka na magbilang. It's me. It's It's me, me, B. Ayan, 8. It's me, Okay. B. 7. It's me, B. 6. It's me, B. 5. It's me, Ayan na B. po, present na, 4. present. Ayan, okay. Walang Nandiyan na jacket. po Okay. siya. Ayan, ito. Nandiyan Ready na siya. ka ng jacket para mababa niya yung kanyang GCash number at name ng GCash ninyo po. Ayan, para kompleto na at isi-send na sa inyo ang panalo ninyo. O, kaya na, siglan natin kung sino naman yan susunod na yan. Sino pa kaya yan? Maraming salamat po natin. sa mga nag-thumbs up at dumikit sa akin. Thank you po. Ayan, kanino kaya Natin yan? si... Pababa na po ng GCash. Nabigyan mo na ba ng jacket si It's Me, Pong Edward? Meron na may jacket na. Okay, baba ka na ng bahay. Ano mo, GCash number mo, tsaka name. It's Me. Ayan na po yung ating 9th comment picker. Nakapin na po. Pwede na kayong pumunta dyan guys para mag-comment. Oo. Si Tres Morales na ba yan? Oo, Tres, siya no? na. Okay, si Tres na guys. Tres Morales. Please, connect to Tres Morales. Asan na yung Gcash nung ano? Nung... GCash mo, It's me, B. Oh, it's me, B. Ayan na po. Binaba Ayan na. na. Melvin. Melvin G. 0997-255-3122. Melvin G. Sige, check ko. Okay, next natin. Yung nakapin si Tres Morales. Guys, please. Connect to Tres Morales. Tres Morales, 6.14K subscribers. Zero 0997. May ako yarbuy kaya eh. Yapong mark ko. Baka hindi Nang siguro baka dimdam. nakakindam, baka Sabi ko, may itong pangkantatang Tagalog. Di ba sinabi mo rin na rin? Oo. Yung ako, binabaya. Oo naman siya eh. Hindi niya lang siguro Wapi. naiintindihan. Di ba? Oo, wapi. Baka ano siya, loading siya. Ayan, 6.15 na siya. 6.15. Magdag na agad. Melvin G. Okay. Naload ko na Melvin G. Naload ko na. Kaso yun na lang.
Lumipad na yung 100 mo. Wala na nga po, Julie. Sabi ko, likwan na kami. Ako mag-request na pa may itong Tagalog. Likwan na kami. Pata may balik ka pa ito. Mali, may balik ka pa. Mag-one song, di ba? Okay, guys. Pasuyo muna na yung nakapin, guys. Mamaya na siya An-an! Shout out! An-an! Yan-an music. Jack pala, Jack. Ano, Jax? Jack's Music, and Shoutout. Ayan guys. Ano yan? Ang pangalan niya? Walwal. Nandiyan ka pa, Walwal. Thank you, Walwal, ha. 30 comments. Palaro tayo ngayon, ha. Palaro tayo, guys. After nito, mamaya, meron tayong entertainment. Sasayaw si Apo Ranel ng yung taas tayo ni Apo Binibiro lang kita. Paro-paro. Wah, sige, okay mo. No problem, Apo Ranel. No. Oo, alam ko naman, naintindihan ko yun, Apo Ranel. Go guys, comment na kayo dyan. Pwede magpatamsak. Sige, baba mo lang kung ano yung tamsak mo dyan, ha. Paro-paro, di daw. Hindi daw pwede makasayaw si Apo Ranel. Bawal. Mamaya sasayaw ako. Mamayang gabi. Part 2. Oo, sasayaw ako. Take two. Oo, sa part 2 ni Apong Edward, ayan. Ngayon po palaro po tayo ngayon. Ayan. Oo, tapusin muna natin lahat to, guys, para maibigay ko lahat ng mga ano. Pero guys, sa susunod na meron pa ako palarong konti pa. Sa susunod na lang. Sa ibang araw Yung na lang. hindi na kasi sobrang di ba? Ano yung Oo. Next na lang siguro yung iba. Diba? Ayan, basta i-bell all nyo lang si host para ma-notify kayo guys. Ay, next game pa tayo, guys, ha. Hindi ko alam kung kailan ko i-date. Ayan, receive po. Thank you. Sabi ni It's Me V. Guys, yung Okay. tamsak niya, hindi yung mangat, pero yung comment niya, tumaas. Oy, dagdagan nyo, guys, ha. Tamsak ang tigitan nyo, guys, ha. Yung like nyo, ibigay nyo yung like nyo. Ganyan na lang. I-like. Pindito nyo lang yung like. Okay na yun. Yes. Hindi, 49 yung ginagawa siguro comments. nila. Mabilis lang yan. Pindot. Tapos comment. Alam mo na yung code dyan, ha. Alam mo na yung password dyan, ha. Ano yung password natin? Same lang guys. Same lang yung natin. Magic word. Ito. Hi to Kapogi. Hay to Yeah. Kapogi. Ayan. Caps lock po. Walang space. Kaya po rin na siya. Ayan yung code, guys, ha. 48. Kasi tamsang ko muna yung kay An-an. 48 comments. Ay, An, di naman sa'yo to, An, eh. Binigay mo naman to si Resback Buhay TV. Akala ko sa'yo to. Hindi sa kanya. Ayan, pero tinamsakan ko. Huwag kang magala, tinamsakan ko. Si ano. Kung sa'yo to, titamsakan ko to. Pero tinamsakan ko na siya. An. Ayan, ilan na kaya? Ilan na? 65. 65, guys. Dagdagan niyo pang konti. Please, konti na lang. Dagdagan niyo pa. Ayun, 6.15K na siya. 6.15. Sige pa guys, kung kaya nyo pang dagdagan. Sige, ano muna tayo, Puranel. Play ko muna. Play muna tayo. Patalastas muna tayo. Okay, patalastas muna tayo, guys, ha? Thank you sa lahat ng mga nag-sponsor today ay sa ngayong second year anniversary ko, guys. Maraming salamat po sa lahat. Ito na po ang ating Spider-Man trailer ng sponsor.
Ayan. Ganda ng trailer, ano? Oo. Ayan guys, yung trailer na yan guys, magpapasalamat muna tayo kasi kailangan ko siyang pasalamatan dahil siya yung gumawa lahat ng mga trailer ko, pati yung nasa background ko na yan, siya yung gumawa. Ayan, nagpapasalamat ako kay Ana Michi 10. Ayan, mamaya may dyan na nasa super chatter, nasa ano yan, nasa ganda naman, Soy, Kabalen. Oo, mamaya tikitan nyo. Pwede kayo mag-ano dyan, pwede rin kayong feedback sa kanya. Pamilya Feliz Channel, mega shoutout po, shoutout to all. Sabi naman ni Dance kay Tres, kumusta na Tres? Sabi niya, okay. Ayan, pamilya. Ilan na siya apong Tres? Na ano yung ilaw ko. Ilan na siya apong Tres? Mamaya guys, tikitan niya si Ana Bichi, okay? Thank you. Yung mga Kailan na siya? O, isang ano. Mga na siya? 90 comments. Oh, very good guys. Bakit siya ng isang ano, okay na yun. Okay na, go na Okay. natin. Oh, go na natin. Sige. Ito na guys ha, ito na yung mananalo. Importante, nadagdagan si Apong Tres. Number one. Wala po si Tres Morales. Ayan, busy po nasa Oo. Ayan, Kian Nasa Morales. Ian Okay, ako Morales. rin. Kian Morales. Kian Okay, ako rin. Morales. Ah? Kian Morales 10. Kian Morales 9. Oh, 9 na po. Kian Morales 8. Kian Morales 7. Kian Morales 6. Ayan, nandiyan na po, Ayan, nandiyan present. na siya. Oh. Ang bilis na lang ni Kian. Okay. Oh, Indian na. congratulations. Ay, Kian congratulations sa'yo kay Kian Talagang swerte ito. Mga ninja ha. Ikaw ang kinuha niya dahil ka-Morales mo. Oo, Hindi, tama. joke lang. Oo, joke lang. Bigyan mo na ng Wala jacket. na. Wala Okay na siyang ako na may jacket na. O, may jacket ka na. Baba mo na yung ano mo. Gcash po, pakibaba mo na. Ha? Next tayo. Name, Gcash. Number 10. Ayan, may jacket ka na. Meron na, may jacket na. O, Nagbaba ng mo yung kanyang Gcash bahay number. siya. Si Anan. Gcash number and Gcash. Ayan, John Ryan. Parang kanina. Gcash name, Gcash number. John Ryan. John Ryan. Kailan na ba si John Ryan? Yung pangalawa. Oo, meron na siya. Nakadalawa na to. Oh, sana all. Sana all. Congrats. Next link tayo, next Si link. John Ryan. Sige, ano mo natin? Next na tayo. Next. Malapit ng Ken matapos TV. ba? Madami ng ano. Yung super chat, yung sponsor, malapit na. Konti na lang. Mga 3 na lang, 4 yata. Kunti tiis na lang guys. O, di ba? Kent's TV official. Mega love shoutout. Oo, May jacket ba siya? Yan. Ken TV official. Oo, may jacket naman. Kapangpangan din yan. Ken, makipagdikit ang karane. Kian, thank you, okay. Okay. Ayan, Na-receive ipin mo na mo ba? ho. Sabihin mo receive Hindi ba? pa, niload ko pa lang. Niload ko pa lang. Ah, Ngayon pa lang. Okay. Dito i-load ko pa lang siya. Masyadong hot naman si Next. Gomez. Ayan ako. Ayan. Ayan na po, binababa na ng ating moderator. Ipin ko muna yung kay Tayo, 10th comment picker. Puntahan na natin, guys. Ba't hindi na pala si the vlogger? Busy ba? Hapong pogi? busy siya. Sabi ni Blank, nagsarap yung pangalawang panalo, hindi ko pa naload ko na lahat. Blank. Si Blank. Naload ko na siya, Yung 0926 ba? Tama ba? Check ko mamaya. Check niyong maigi sa Gcash. Check mo. Kasi niload ko na yan. Pero hanapin ko sa may message kasi magme-message sa akin yung At saka hindi naman po siya magpo-proceed kasi nag-agree kayo ay pagka nag-say yes na receive na, di ba? Oo. At saka Pero check ko pogi kung nag-say I received na. Oo. Ayan, si Jan. Okay na si Jan Ryan. Naload ko na si Jan. Ayun Jan Ryan. Mag-comment ka na. Jan, mag-comment ka na. Sige, ano ba ang pangalan nun? Si Morales. Jan Ryan Buok. Nakalagay. Pero Morales yung Hanapin ko nga. di ba siya magko-comment? IP. Pangalan niya IP. Kian Morales. IB. Na-receive mo na IB. Ayun, ang pangalan mo, IB Butlig. IB Butlig. 0926-1590-811. Naload na, Naload ko na siya, IB. Dalawa daw yan Dalawa daw siya. 2 beses siya nanalo. IB, check ko muna. Saan ka ba nanalo, IB? Yung ninja mo. Sa comment figure, nanalo ka. Naload ko na 2. Hanapin ko muna yung isa.
Yung Yung sa first first na-receive, down. pero yung pangalawa, hindi pumasok. Raquel Saison, Pumasok. hello, Okay, shout out. Ay, okay, na-receive Hanapin na ko. niya ni Kian Morales. Kian Okay, Morales. Kian. Salamat, Kian. Yan, na-receive ko na. Ayan, Hanapin ko. mag-comment na kayo guys dyan sa nakapin. May Oh, resibo IB, na- dalawang beses na yun, no? Ito, May 1, resibo. 1, 1. Check ko, IB, ha? Baka ako yung nagkamali. Tignan ko muna. Sa 100. Dalawang 100 to si IB, eh. 1. Elise, mega shoutout. Agire, mega shoutout. Dali lang, guys, ha? Hindi ko muna kayo ma-shoutout, ha? I-ano ko muna to kasi Ako na lang yung yung hindi pa na-load mag-shoutout kanina. sa mga bago dyan. Ako na lang. Ah, sige, Apo Renel. Salamat. Saglit lang. Oo. Okay, check ko muna to. 50, 50, Ayan guys, 50, mag-comment na po 50. kayo dyan sa nakapin. Yung una, ano ba yung ano ba? Raquel, wait ka lang nga po Raquel Zay. Say, Saison? IB, okay. Isang 1, isang 1. Elise IB. Aguirre, mega love Okay. shout out. Ayan. Daan lang para mag-thumbs Oh, hindi pa nga siya na-load, Apo Renel. Hindi pa. Oo, isang beses pa lang siya na-load. Si Firestar ba? Star, ano lang yun na? Ano Firestar ba ang pangalan? Fire stalker Ninja? yata yun. Parang na ano ba yun? Oo, di ba? yun. Hindi mo ba na ano yun? Ayan, Na-load Raquel, ko na mag-comment yun. kayo dyan sa nakapin. Magic word natin, hi to Kapogi. Hay to Kapogi. Ayan, caps lock lahat. Check ko. Ayan, dance sa Check mo nakapin. baka hindi mo Ayan. na ano. Papa Nor, Ma'am mega Ellie, love shout out shout ha. out. Papa Dort. Oh, sige, iloload ko na lang. Oo, tsaka isa lang nakalagay dito. Sige, iloload ko na lang para Papa Nord, mega shoutout. 09. Ayan, meron na tayong 43 unique comments. Sige, habol pa yung iba guys, habol pa. Papa Nord. Kumusta? Napuyat ba kagabi? IB, okay na. Na-load ko na, IB. Okay Ayan, na, na-load ko i-confirm na. nyo na lang po. I-confirm nyo na lang po yung I-confirm IB, okay na, IB. Hindi mo pa na-load talaga. Okay na, IB. Oo, hindi pa. Isa lang nakalagod dito eh. Agad nyo pong Okay, pasensya na. agad nyo pong ang tawag doon, i-confirm po na hindi po nyo natanggap para Okay na, blank ha. Blank, na-load ko na. Oo. Ayan, paki-confirm na lang po. Raquel. Blank. Ayan, Okay na may po. jacket na si Raquel. Raquel. At saka Next. pag hindi namin halimbawa hindi namin naibigay, hindi namin na Yes, lumampas comment siya nyo ng ulit ilang tayo. minuto, mga ilang minuto po. Kulitin niyo po kami kasi medyo busy po kaming nagbabasa, kumilit lang kayo. Kulit lang. Ate Rachel Gapusan. Ayan, pa-jacket si Ate Rachel. Ayan, comment nyo dyan, guys. Gakusan. Ayan, mga ka-team ko po yan. Mega shoutout po. Yes, mega shoutout sa inyo sa Miss Raquel. ang pangalan niya, Gabusan Rachel. Ayan. Rachel, yes. Okay na. Rachel. Ansel Whitey. Ayan. Jacket. Hansel Whitey. Ayan, Dan, comment. Thank you, Okay thank you. na. Tingnan natin kung ilan. Papa Nord, salamat Papa Nord. Happy anniversary sa asawa mo. 40 pala, 40 years. Birthday. Happy 40th birthday. Ay, birthday pa? Oo. Okay, birthday. Yun yung yapong Papa Nord? Birthday na? Yung asawa niya, yung may bahay niya. Okay. Akala ko. Lagay ko pa man doon, happy 40 anniversary. Ibig sabihin yung anak niya, 14 na. Sorry, yapong Papa Nord ha. Pasensya na. Halikaya kayo. Katuwa na naman mo nga, Papa Nort, nung 40th Bakit eh? anniversary na lagi. Siguro, madaling araw na kasi nag-comment data ako doon. Umaga yata yun. Next, nakailan na siya? Nakapin. Nakakita na akong pogi. Ha? Nakakita ko doon sa niya, ilis niya kagabi. Nakita ko, pinanood kita. Kumanta ka pa nga doon. Nag-reply ako doon. Ito si Apple Ayun, Julie. finalist Kumanta guys, doon. meron pa tayong pabingo mamaya. Okay na ba? Apong early? Nakailan na tayo para mabilis na tayo? Meron na siyang 60 comments. 60. Habol pa. Baka mayroon pa nga. Habol pa. Meron pa bang habol Para, dyan? pero nadagdagan naman siya, di ba? Nadagdagan naman siguro. Guys, sagarin nyo na. Masarap yung sagad. Ayun. Sagaran nyo na, guys. Oo, sagad-sagad na.
Ibigay nyo na lahat, O sige, guys. pasok nyo lahat ng mga ninja nyo. Sige, okay lang, pasok nyo. Walang Pasok nyo problema yan. lahat, Basta importante. isagad nyo lahat, Oo. at I- ibigay nyo lahat. Yun. So, Yun. kailangan lang Itikit nyo mag-present. lahat, ha? Jasper Ryan M. Ayan. Thank you Bigay sa shout pagpunta. out, Jasper. Batang Alae, ayan, Batang channel. Alae. Ay, Kabalen, may gusto lang sa'yo, Kabalen. Kabalan ba yan? Si Alae, Batang para Alae. naman. Oo, si Batang Alae to, Parang kilala ko Batangas to. yan, pero Batangas yan eh. Hindi, Alae. Kapampangan din yan. Apo. Alae. Alae. Sino kasing kumakanta ng gano'n? Jasper, shout out sa'yo, Jasper. Ayan, sige guys, habol pa kayo. Riley and Jaden. Ayan, mega love shoutout. Kabatang Kabatang yan. yun, Batangas yun, Alae. Yung code, yan yung code, ha? Ayun, kabatang. Mamaya po, meron tayong entertainment mamaya. Kung gusto niyo po Riley and Jaden, shout out sa iyo. Meron mamaya after nito, meron po tayong entertainment. Kung gusto niyo kumanta, sumayaw, bahala kayo. Kung gusto niyo, basta importante, let's celebrate our Welcome po second kayo year. doon, ayan, welcome kayo. Ayan, hindi daw siya, Yes. Kapampangan, Batagenyo siya, marami lang siyang tropang Kapampangan. Batang Alae, di ba? Kapangpangan ka. Kabalandak ni Nano ka. Marami lang akong tropang kabalin, ha? Sabi niya. Okay. Batangas. Alae, Jasper Ryan, kasi sa pangalan pa lang niya, Alae. Batang Alae. O, Alae, di ba alos yung mga nag-aalae? Ayan, pumarini ka, ining. Ayan, ano pa rin sa akin. Wow. Manyaman. Ay, manyaman ka, no? Manyaman, ayan. Update. At gusto yung mag-tumbling. Oh, gusto niyo mag-tumbling? Pwede. Apo. Ano ba yung maimas? Ano ba yun? Yung naimas? Yung Naimas? Ano yun? Ano yun? Ilocano yun. Naimas. Oo. Sa Ayatan ko. Ayatan. Oh, lami ka Update. ayon lang. Madam Early. Apong Early na update tam. Ayan, Okay na. meron na tayong 96 comments. Apat na lang. Gawin ng apat. Ayun basta Kapampangan manyaman daw, sabi ni Ate Susan. Yung yung lami dako. Yung dako maliit Ilocano yung yun malaki. daw. Ilocano daw sabi. Ayun. Manyaman Lami. magluto. Ayan, O, diba? lami. Di, sa totoo lang talaga, halos laman lahat ng mga lahi, Kapampangan, Tagalog, Ilocano, masarap naman silang magluto. Depende na lang sila kung mayroon silang mga ang tawag doon, yung potahe ang tawag na nakas pa rin? Ang tawag doon? Specialty. Specialty. Yun ang sinasabi nilang specialty. Halos laman lahat magaling kung magluto. Ano pang nahabol guys? Go na natin to. Magawa natin yan, Apong Early. Oo, lami Gawin na natin yan, para sa ating pang-sampo. 96 comments. Okay, ito na guys ha. Ito na yung mananalo. Okay, good luck. Ayun Sisig Original. Oo, yung Kapampangan, Sisig Excellent. Original. Yes. Ayan. Sino to? Pero yung Yan, sino nalo? Aizen. Aizen Z. Ayan, bilangin natin. Vars Channel, kumusta ka na, Vars? Vars Channel. Mars. Mega Para shoutout. Aizen. Bilangin natin. Present. Wait, ako bibilang. Ayan. Aizen Zing. Ang hirap pa naman yan. Ayun, agoy. Huwag mo nang present ka na pa rin. Di na ako mahirapan. Aizen Zing. A9. Ayan, te. A8. 8 na po. A8. Ito po present A7. Teka na, hindi Ayan ka na. na tayo na pinahirapan. Andyan na siya. Sheila May Tejaro. Papa. Mega love shoutout. Ayan, pa-jacket si Sheila. Andyan na siya. Ayun na, may Ayan, jacket na siya. Uy, Siya Ivy na. din Siya to. na Pero May. na- Siya na May. Ivy din Ay, si to. Ivy na naman. Ivy. Stop na yun sa'yo, Ivy, ha. Nakatatlo ka na, Ivy. Okay lang ba sa'yo, Ivy? Stop mo na yun, Ivy, ha. Kasi nakatatlo ka na. Ano naman na. Dalawa na lang ata yung comment picker mo. Hindi ko pa alam kung ilan pa yung si moderator, ha. Ayan, si moderator. 11. Pang 11. Vars Channel. Ayan. 09. Ayan Vars guys, Channel, mag-comment mega na kayo sa shoutout. sa pang 11 guys. Pwede na kayong mag-comment dyan. Ivy, pwede ka magpa-member mamaya, pwede kang sayang yun. Pwede ka manalo ng 1,000 na mamaya. At 2,500 pala, 2,500. Ivy, Balato, 100. Okay na. Next tayo na number 11. Ayan. Si Ate Angie ba ito? Si Angie. Angie Borja. Angie Borja. Oo,
si Yes, Angie si Ate Bota. Angie. Mag-comment Yan na yung dyan kasama sa natin dapat. Raven Daniel Gabriel, mega shoutout sa iyo. Na lahat Raven, mega napadaan po medyo shoutout. mahina. Hello po Sige, sa sige, lahat. okay lang Raven. Thank you so much sa padaan mo. Ayan, ingat-ingat. Ayan guys, comment na kay Ate Angie. Meron siyang 6.53K. Stop na muna yung IB ha. Magbigay ka naman sa ibang kasama natin dyan ha. IB, okay lang pa sa'yo. Huwag ka magalit sa akin ha. Para naman At yung iba pwede pa manalo naman naman siya dyan. sumali mamaya sa ano, Oo, di ba? pwede pa naman manalo mamaya sa May bingo. Pwede pa pa, naman. may bingo pa. Happy Huwag ka magalit anniversary. kasi parang iba Ayan, naman yung... sa white team Thank mo. you, thank you. Oh, so yan. O, 2 years ka na, Apong Pogi, ano? Yes, 2 years na. Salamat sa unang taon, alaala. Ayan, salamat sa 1 year. Oh, IB, okay na IB. Naload ko na IB. IB, pa-confirm please. Pa-confirm na lang. Confirm niyo po pag na-receive na. So, 17. madaming ano na sa YT, marami tayong naging kakilala, meron tayong naging kaibigan, meron tayong naging ex-friend. Yun. Di ba, Apong Pogi? Meron tayong naging bagong friend, Ex-friend. meron tayong naging ex-friend. Yun. Yes, bagong kaibigan. Oo. Yes, Bagong madaming kaibigan. Parang lumalawak. makakasalamat sa YT. Oo. At saka yun, ang napaganda, yung hindi mo sila dating kakilala tapos na-meet mo sila in person. Like si Apong Pogi, nagkita kami yan. Ito yan. Oo. Mm. Di ba? Talaga? Oo, in person. Oo, Oo. nagkita na kami. Hindi ako Ilang beses nang nag-ano nga kami, Basangas, Sambales. Yun ang never ko makakalimutan yun, Sambales. Nag-enjoy ako pumunta dun, sa sobra. bahay ko, di ba? Pumunta ako sa bahay. Pumunta ako Yes, sa yes, bahay yes, mo, yes, o yes. di ba? Ang sarap ng Yes. sisig. Ang sarap nilang magluto yung nanay niya. Sisig at saka yung sinampalukang manok no, Sinampalukan. Apong Edward. Yung, oo. Mm. The Wow. best. The best yung luto ng mama niya. Sarap. Tama. Saan ka ba sa ano? Yeah, yeah. Apo Edward? Sa Tarlac ako, sa Tarlac. Tarlac. Yes, Raven, salamat Raven. Katarlak ko siya. Guys, okay lang, wag niyo akong supportan basta importante, dikitan niyo lang yung mga sponsor, masaya na ako dun kasi sila Receive na yung daw nagbigay siya. sa akin. Receive na siya, Apong Pogi. Okay, Ayan. okay, very good. Okay? Okay guys, comment na kayo. Okay, stop ka muna, Vincent, pakibigay mo na lang sa iba. Iba naman yung bigyan natin, guys. Please, pasuyo na lang, yung mga Di ba, nandyan. Apong Pogi? Pero magko-comment pa rin kayo, guys, kahit ano. Oo. Yung ilan Ano, yung apa? na-meet nating YouTuber na nakilala lang natin sa ano, 'di ba? Sa YouTube. Mhm. Yung nakilala Marami na natin. rin, Apong Ranay. Yung Oo. si Apong Gem Builder, 'di ba? Namit niya sa akin yung Gem Builders dito, pumasok dito sa Yung bahay. mga si Marvelous Vlog, ilan ang dami na rin Napit ko na rin siya. Si Jensky. si Ben, Si Jensky. si Ben. Sino pa ba? Apong ano, Sino? Apong Inday. Vergara, Banji. Si Oo, yung mga Vergara, tsaka si Tabshe. Si Tab J. Ewan ko kailan matatapos yung bahay ni Apong Inday. Yung kanina guys, yung nakita nyo kanina is Inday Mama Vlog. Ayan, Juana May Francisco. Long time no see. Ito yung mga palaro dati to eh. Bigyan natin ng jacket, J. Joanna Oo, May, guys. shout out. Kung gusto mo Ano yun kumamit- Apong Ranel? Dating nagpapalaro kami dati. Sila yan, mga suki ko yan. Suki. Ayan, comment Mga po kayo suki dyan sa ng palaro. Habol ka na, Jonah May, ayan. Sa nakapin. Mary Grace, ayan, dance sa nakapit. Ayan, meron na tayo. Uy guys, i-ano nyo naman yung ano natin, live natin na paki-share naman para madumami naman tayo guys. Para marami naman dagdagan. Nanay Erlinda, salamat Nanay Erlinda. Ayan, walang jacket. Nanay, mega shoutout po. Dansa Dan na sa nakapin. nakapin. At idikit nyo na rin po kay kay Kapogi. Ayan, road to ano na siya, 6,400. Sana mga 6,400 na siya, no? Malay mo, Apong Pogi, maya-maya magiging 6,400 dyan. Oo, wala problema yan. Ayan yung code guys yung code natin. Juanor Ramores, ito. Sila na yan, mga Team Suki, mga yan. Team Suki, nasan yung mga Team Suki dyan? Yung mga kakilala ko dati noon, nung nasa kabila pa ako. Ayan, Mga yung ano yan, guys, nagpapalaro yun ko naman dati. yung post. Nung Ito. nasa kabila. Yan Oo, nasa kabila pa ako. Shout Shout out out po po sa- na nagaganda na sa Pogi, sabi ni Nanay. Okay, thank you po. Shoutout po, Nanay Erlinda.
Oy guys, ano nyo naman, share nyo naman guys para dumami tayo guys. So sayang yung yung palaro. Meron pa tayong bingo. After nito, Share bingo niyo na sa, tayo. sa Facebook nyo, tsaka community, tsaka sa mga GC Nakaano ninyo. ba sa Facebook ito, Apong Pogi? Nakaano din siya? Hindi na. Dati sinabi, pero na-late siya. Mamaya, yung kantahan kasi wala naman sa Facebook. Baka magka-problema tayo sa Facebook kapag may palaro, di ba? Ay, oo. Hindi kasi usually pag nagla-live ka, di ba nakaano siya sa Facebook? Oo. Yung kantahan lang, mga kantahan. Ayan, 66 comments. Ayan, kung meron pa tayong madadagdag, ibigay na lahat. Ayan, pag nagmahal kayo, bigay nyo na lahat, guys. Ayan, kung nasaktan kayo, okay lang. Ayan, bingo na. After nito guys, bingo na lang tayo. 2 bingo lang na tig-200. Ayan. Walang daya to Apong Erling. Hindi ka makakaya dito. Oo. Hindi At ka least dadaya binigay mo dito. lahat, di ba? Binigay mo lahat ng best mo. Huwag nyo sabihin ano pa yung kulang ko, but Oo. hindi pa siya nasatisfy. So, wala po kayong kulang, siya ang may kulang. Yun. Yun. Oh, Ganon. yan na naman tayo. Hugot. Oh, Try na ng mga hugot. Yan, puro din. Oo. Okay. Oo, pag sinabi niyang may kulang, ikaw ang may kulang, hindi ako. Ayan, binigay ko na lahat. O, di ba? Ayan, 78. Wow. Sige pa, sige Oh, pa. guys, dagdagan niyo pa. Sino yan? Sino yan nakapin? Sino? Ano pangalan niya? Wait lang, nakita ko siya kanina eh. Dikit na ako kanina eh. Si Angie Borja. Sino? Oh. Ay, oo. Okay. Si Angie. Okay na. Nakailan na ba siya? Nakailan na? Okay, ilan na ba? 78 comments. Binye Okay, hindi na natin. Go na natin. Go na natin. Okay, ito na guys ha. Ito na. Ito na yung mananalo. Pasukol ko ni. Agoy, ano niya pasukol Christian. Ayan, iniwan, binigay na lahat. Omsik. Yes, siya. Ay, mga ninja to Omsik. Omsik yan. Ano may Mga ninja omsik talaga. yun? Ay, Omsik. Binigay na lahat. Sabi ni Christian. Omsik 10. Omsik 9. Yes, siya. Omsik 8. Ay, nandiyan siya. Andiyan na siya. Bilis Yes, talaga ng mga ninja. Ang mapapayo ko kay Christian, ayan. Binigay mo na lahat, hindi pa sapat siyang... Ay, Kuro. Nandiyan ka pa, Kuro, ha? Ay, si Kuro. Ay, nakailan? Ano Apong Julie, Apong Renel? Binigay mo na yung? Omsik, pasend ng ano mo. Ay, Binigay pag-rap niya ng na daw Gcash. lahat. Oo, binigay niya Di na wow. lahat. Oo. Number mo, Omsik. Oo. Yan na, Ayan na, Jaime. Jaime F. Oo. Ay, si Jaime F pala to. Oo, Jaime F. Kilala ko to. Si Jaime. Oy, Jaime F, pabalato Bigyan mo ng 50 dyan. Happy tayo dyan. Oy, Jaime F. Kilala ko yan, si Jaime F. Kumusta ka na, Jaime F? Yung mga tropang Team Suki ko, itong mga to Gamers to, no? At saka mapapayo ko guys, kung ayaw nyo masaktan, game huwag na. kayong magmahal. O, di ba? Ganun lang yun. Kung Eh, ayaw nyo wow. masaktan, Apo Renel. huwag kayong magmahal. So, kung gusto nyo magmahal, so ready kayong masaktan. Yun lang guys. Okay? Tama ba ako, Apong Edward? Eh, di Oo, wow. tama. Kung ayaw nyo 0936. masaktan, huwag kayong magmahal. Part po ng nagmamahal ang nasasaktan. Ayan. Ganun lang. Ayan, 12 5. comment sticker natin, guys. Ayan na po, binaba na ng Meron na ba? ating moderator. Butchok Butch the Great of the Mega Great. Shoutout! Nicolab siya. Jaime, okay na, Jaime. Naload ko na. Hindi daw yan, Paki-confirm mo na lang. Salamat, Cats, Jaime. ayan, mega Ay, shoutout next. kay Cats. That's Rodinas. Rodinas. Ayan, Papin pa-jacket. po, salamat. Anong papin po? Okay na. Ano tayo? Hana Michi. Ayan, si Ana Michi, yung magaling mag-edit. Siya yung nag-edit niya. Salamat, Ana Michi. Ayan, oo. Well known Thank ako you. sa Ugutera talagang yan. Ayan, sa mga gustong magpa-edit, dikitan nyo to, guys. Oh. Si Ana Michi, siya yung gumawa ng trailer ko. Lahat ng mga ko, siya yung gumawa. Wow, Kaya, di ba? napasalamat ako dyan. Saan ka pa, Apo? May tagagawa ka pala eh. Oh. Wow. Kaya, alam mo naman ako pong Renel pala, kaibigan ako sa mga ganyan. Madami kang, Kaya, pero thank you pa rin ako dyan kahit pa paano. Siyempre, si Apong Tres, magaling sa mga ganyan. Si Apong Tres. Marunong din gumawa ng ganyan, di ba? Oh. Ha?
Hindi, sabi ko kay Christian, magkasundo tayo dahil parehas tayong Gutero o Gutera. O, di ba? Wow, Christian. Ay, alam mo muna tayo siya may babae ka na WH. Christian, manawagan ka na dyan habang maaga, habang 16 million yung mga tao dyan. Manawagan ka. Ako po'y nananawagan. Sabi mo, i-play niyo po ako, sabi mo. Manawagan ka na dyan, Christian. Katz Rodina, shout out po sa Papin po. Ano Dikit Papin na ako po? kay Christian. Salamat. Saan ko dinikita nito? Si Nuki? Nuki ba to? Nuki yung pilido niya? Nuki? No Oh, po. si Nuki. Taga ano yan? Conception. Oh, Matagal ko na rin kilala yan si Matagal Christian. ko nandikit, oh. Pati yung main ko, oh. Oo, kapang pangalan niya na pero matagal na yan. Tarlac. Ako rin ka-Tarlac ka po. Sino? Yako, Tarlac ay gay ko, Sapang Maragol. Sapang Ako Maragol. Bamban po. Bamban ko. Yan, Yako Sa Renel Bamban. Ano dyan, sa may Tarlac, sa August 25. Meron kaming humanitarian dyan. Magpapafeeding Saan? kami ng mga bata. Sa may La Paz, Saan? Tarlac. La Paz. Layo naman. Yes, Layo. La Paz. La Paz, Malayo Tarlac, La Paz. papunta na ng ano yun. Papunta na ng Nueva Ecija, po Saragossa. Wow, Nueva Ecija po. Sa Nueva Ecija, malayo nga yun. Malayo sa amin. Kakain kami ng mga kids. Kasama si Ma'am Bebs Rosify. Edna Ayun, Francisco, yun namin. ayan, mega shoutout. Thumbs up. Ito, mga Team Suki to. Apon Renel, yung mga kabilang to Suki dati nung nagpa-pub-games kami. Manawagan ko po ka, Reng, at Bars, shout out. Bukal, Kiem Puso. Okay. Ito yung main mo, di ba, Christian? Sige, play kita one time. Play all kita. Okay, sige. Oh, play mo na yan po muna, kalong sa rugo, oh. Alila pa, may babaya kami kain na rugo. Namisan pa, yung daya sabi na, ay, tsuka ka nito, Renel. Nung isang araw, nandun ka. Nakaakyat ka yata ng isang araw. Oo, nandun ako. Kaya na, yung apelido niya ang naano ko, sabi ko. Woodchuck the Great. Sa La Paz, malayo yun, ano? Apong early. Ilan na ba? Ilan na? 34 Ako, comments. Edward, di ba? Lapas na yun eh. Hindi ba? Malayo nga. Malayo yun, Renel. Papuntang ano na yun, papuntang Nueva Ecija, Malwalo, yan. Malayo yun. Saragossa, oo. Actually, Ayun, marami Bars naman. channel. First time din namin magkikita ng mga namin, ka-team Ay, namin. YouTuber. po. Ayan si Butchok Opo. the Great. Ayan si Butchok the Great. Actually, sa ano siya, sa Cavite. Yan, na-meet ko rin siya. Nang in person. Sa ano? Si Butchok Sa the Great, di ba? dalawang Sa- beses. Dalawang beses yung na-meet yan. Oo. Oo, dalawang beses. Nakilala ko yan sa YouTube din. 2 years na rin. Matagal na kaming magkakilala niyan. Nung nagkita kami guys, walang ka-arte-arte. Talagang niyakap ko siya. Parang kababatang kapatid ko talaga. Yung parang batang talaga akong nagyumakap sa kanya. Yeah, Butchok the Great, thank you Thank you for always nandiyan ka na support sa akin. Ayan, Hindi pa nakita yan si Butchok kasi nga nung isang araw diba Gwapo niya, sa matangkad niya. Gwapo, matangkad. Wow, sana all gwapo. Kaya Butchok. At saka okay, ano rin ko na sa mga gustong magkabahay guys na murang-mura ang down payment. Ayan. PM nyo lang Butchok ang ano niya William Turan. Ayan. Nag-aano siya ng William bahay. Turan, si Butchok the Great. Ayan. Butchok, hindi na ako bibili. Bigyan mo lang ako ng bahay, Butchok. Okay na ako doon. Oo. Sa mga gustong may Butchok. magkabahay. Ikaw pa, Ayan. kapatid ko rin. Sana all. Sabi. Update tayo habang early. Habol kayo guys, 54 comments pa lang. 54 Uy, comments. dagdagan nyo naman si Ana Michi, guys. Ano yan, tumulong sa ano ko yan, guys. Sa editing niya. Nakitignan nyo yung background ko. Siya yung gumawa niyan. Ang galing, di ba? Oo. At saka mayroon daw sa Porac, Pampanga na sila. Ayan. Na yung Porac. Oo. Sa inyo, Renel. Malapit sa inyong Porac, di ba? Malapit sa mga, kaya nga sa may siyempre tayong alam mo naman na sakto lang yung pera natin. So hindi tayo makakabili ng one time na bahay. So Ana Michi. need natin ng hulugan or hulugan. Ayan. Kung gusto nyo yan, dyan po si Butchok the Great. Kay Butchok. Raven, kilala mo yan si Ana Michi? Okay. Nabit ko na rin sa high technology mo design, sabi niya. Nabit ko na rin. Talaga? Raven, kilala mo yan si Ana Michi? Ala, yan, dikitan nyo guys ha. Si Ana Michi. 72 comments. Ilan? 72. 72. Dagdagan nyo pa. Dagdagan nyo pa guys. Please. Dagdagan nyo pa si Ana Michi. Oo. Dagdagan nyo pa. Please. Ano yun naman yung kabalot niyan? 100 pesos Gcash. Dikitan nyo naman guys. Mga alagad nyo. Itusok nyo na lahat. Kung meron kayong tutusok. Kung wala tayong magagawa.
Ayan, bukas pala, birthday celebration din ng ating moderator. Yes. Ano yan? Sa ano yan? Ano? Happy birthday, Net. Apong Net. Apong net. Sige, ano natin yan. Susunod natin yan, Apong net. After ni, pangalan ito? Wala kang comment, wala kang comment. Tamsakan lang natin, tamsakan. Tapos dikitan yung mga hindi pa nakadikit. Dikitan nyo guys yung nakapin. Yes, Hindi, nandun din mamaya yung ano bukas natin yung siya. mag-operate ng mga pa-games niya. Oo, mamaya. Ano natin yan, Baba ipapaano mo ulit natin. mamaya, Wala kasi siyang comment, no? Oo, O sa ano na lang natin ilagay yan, sa bingo mamaya. Sige, papabingo ko yan. Nakita na lang. Okay na, okay. Update tayo. Oy, 91 comments. Oy, 9 na lang guys. 9 please. Dagdagan nyo pa guys. 9 na lang. 9 na lang. Ito na, kakadaldal ko, hindi pala ako nakaka-comment. O yan, didikit ko na rin. Dagdagan mo yan po rin. Maski at ng piraso na natin pwede din. 100. Ito, yung main ko hindi pa dikit at saka yung iba. Sige, iabol ko. Ayan, wala siyang comment, Apo, tamsak at dikit lang sapat na. Sabi ni moderator. Sabi ni Apong Net Kunanan. Bukas pala yan guys, may palaro si Apong Net. Ayun si Net Kunanan. Huwag niyo kakalimutan sa mga gamer dyan. Gusto niyo pa manalo ng GCash. Ano ba yung specialty ni Apong Net bukas? Ayan, meron din siyang Thousand lot? paroleta and Thousand lot? bingo. Ano pa? Birthday niya bukas eh. Happy birthday sa iyo, Apong Net. Salamat, Apong Net. Bring me. Andiyan si Iris Roque. Kung nandiyan ka Iris Roque, yan, puntahan mo rin yan. Si Net Kunanan bukas. Ayan, 104 comments na. Okay, sige. Ano na natin? Isusulong na natin. Sulong. Go. Okay, ito na guys, ito na. Uy! Ay, Ronel Santos. Aprenel, may nabot ka. Kaya kaka-comment ko lang, inabol ko siya kasi kakadaldal ko nga eh. Pangapat ko dinidikit ito, hindi na ako nag-comment ng kay Paul. Lugang, mag-comment ka. Bilangan tayo na. Mag-comment ka, present. Ayan. Tagal-tagal kong nagtatamsak, ngayon lang ako nakachempo. Ayan. Send ko na lang sa'yo mamaya. Nobo Coco. Shout out, Nobo Coco. PM mo na lang ako, Aprenel. Kasi saan ko ilalagay. Congrats, Wow. Ma'am Lagay ko dito. Thank you. Okay, Ronel next link tayo. Santos. Next link. Okay, say present. Andito po, present ako. Ayan, Apo. Present ko sa baba, Aprenel, para follow na. Ayan. Nag-present po si Ronel Santos. Nobo Coco. Shout out, Nobo Coco. Ayan, nag-present na po siya. Okay, nag-present si Ronel Santos. Ayan. Okay, next tayo. Pang 13. Tayo po ay Kapampangan in Scotland. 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 Kay Matagal na ako Kay Palipi. Oo, Okay, matagal na kiss. tayong dikit kay Kiss. Yung iba dyan, di pa. Ayan, tigitan nyo guys, si Kapampangan Scotland. Mag-comment kayo dyan ha. Huwag yung makakalimutan kay Kapampangan Scotland. Ayan. Okay. Alright. Ayan, comment Nakalive na pa guys. yung Julia. Yan pa yata. Tignan ko nga. Nakalive pa siya. Ay, hindi na nakalive. Tapos na. Ayan, comment na tayo dyan guys. Comment na kayo guys. Comment kayo. Walwal Prince. Mag-comment ka dyan, Walwal. Sayang 100 dyan, Walwal. Walwal, mag-comment ka lang dyan. Doon sa nakapin. Kung gusto mo manalo ng 100, sayang yan. Tignan mo si Ronel Santos. First, nag-comment lang siya ng huli eh. Nanalo siya ng 100. 5.69K si Kapampangan in Scotland. Sana mapa-7 natin Alam, siya. alam. Oy, 700 yun na guys. 5.7? 5.7. 5.7. Kaso dikit na tayo dito. 5.7 yun na guys. Parang hour niya na yun na. Kanina si Kapampangan Scotland. Ayan, tignan natin. YouTube comments. 22 comments. Okay guys, dagdagan niya si Kapampangan Scotland guys ha.
Mamaya po, patampasakan ko rin yung ano namin, no? Ah, sige, sige, sige. Yung aming live. Dalawa yung humanitarian namin, isa sa Bohol. Okay. Sige, sige. Dalawa ba? Ano mo na siya, dalawang ano na siya, dalawang ganyan. Magkasunod. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Christian, ayan. Nag-comment na ako, iwan ko makita ba nila. Di, ganito yung, may nag-comment ka ba doon na yung, dapat yung dulo mo, HA, yan ganito. Yes, lagay niyo po itong ating magic word, itong HAY2 Kapogi. Yan. Hindi mababasa ni ano yan kung walang... For example, halimbawa, ang guwapo mo, o tapos i-type mo yung yung big letter na Y. Ayaan pala yan. Happy. HAY2 Kapogi. Ayan. Ayan. Yan, oo, ganito, yun. halimbawa. Ayan, ganyan to Oh, yung okay, comment. good. Kaya ang gwapo mo, tapos type mo yung hi ka. Sigurado pasok yan. Ayan. Ayan, 39 comments. Sige, dagdagan nyo guys, dagdagan nyo pa. Tignan natin kung ilan na siya. Ayan, 5.7 na siya. Wow. 5.7 na. Yes. Wow. O, sige pa, dagdagan nyo niya guys. So, yung thumbs up, dikit, oo. Oo. Saka yung comments nyo, lahat ng ninjas nyo, i-ano nyo na. Oo. 39 comments. Dalawa na lang yung hinintay natin. Dalawa na lang. Si Apong Olive tsaka si Gina na lang. Last na yun. Sige lang guys, habol-habol. Kailan na? 39 pa rin, 39 comments. Guys, dagdagan nyo po kayo kung Kapampangan sa Scotland. Check natin. Check. Update. Ayun, 65. 65. Dagdagan pang konti pa. Konti na lang. Ipa. Oo, para hindi na magalit sa akin yung Kapampangan na yan. O nagtatampo Magalit sa daw. akin. Oo. Oo, nagtatampo. Wala na niya sa yan. Wala na sa dyan. May Kapampangan sa Scotland, nandiyan ka pa ba? Soy. May nasa trabaho yan. Sino? Si Soy? Nandun Si na Kapampangan. Oo, nandun na. Last two na lang yung natin comment pick tapos bingo na tayo. Yung Tsaka yung pinatatamsak super chatter ano nangyari? Yung pinatatamsak Sino? si Ay nga pala si Apong Earl. Oo, mamaya bago tayo mag-start sa bingo. Oo, Sige. make sure na para makapunta sila, diba, titignan Yes, mo pumunta oo. doon para iwan sila ng number para, di ba ganun yung iba? Yung number Pwede. doon, Oh, pwede. oo. Para pupunta sila doon sa mismong link na yon. Doon ka kukuha ng Aalis attendance. 200 po ang ating prize sa ating pabingo. Okay. Yes, 200. Dalawang lang yan. Dalawang Dalawang games bingo. po tayo, 200 each. Oo, para makapagpahinga naman ang ating kasi may pa. Oh, si Mamaya, Early. anong Ayan, oras ba 87? mamaya? 10 o'clock na, di ba, Apong Pogi? Kailan na? Wapi na eh. Yung sa akin okay lang yan. Coronel. Pwede naman adjust yan. Ayan, go na ba natin to, Apo? 87 comments? Oh, sige, go. Go na. Ilan? 87. Go na natin yan. Go na. Okay, basta importante nakagraduate siya ng Yes. ilan siya? 5.7. Yes. Ito nanalo guys. Ito na, chillax lang. Chillax lang. Stay present. Ninja to. Ninja na naman to. Wow, chillax Chillax lang. lang. Swerte Chillax mga- 10. Chillax 9. Chillax ka lang. Chillax 8.
Charge ko muna to. Eh, Chillax baka 7. mamaya sabihin ko malubat ako. Wala akong pambili. Chillax 6. Chillax 5. Ayan na, present Ayun, na nandiyan. po. Okay. Oy, sino yan? Sino yan? Si Chillax na. Check na nga natin, Chillax. Baka ibang ano naman to. O, Chillax ka. Mag-ano kayo ha? Chillax, ano pangalan mo, Chillax? Wala to ha, Chillax. Baba nyo na Kalahati yung, tayo. baba mo na yung Gcash mo. Nandyan na. Okay, sabi niya. No? Ayan, may jacket na siya, host. Bingo na, sabi niya. Wala pa. Meron pang kulang pa. Kulang pa. Dalawa na lang po, dalawang links na lang. Quantities tayo na lang. Christine Ann Gaufo, mega love shoutout. Ayan, kilala ko din yan, si Guaupo. Si Christine Ann Guaupo. Shout out, Christine Ann Guaupo. Long time no see. Ay, i-share nyo naman guys, para dumami tayo. Ay, please share. Oh, share. Baba mo yung bahay mo, ay Gcash mo. Sulat Kaninong mo. yung ninja ito? Tignan natin. Nag-iisip siya kung saan kain ng... P, oy, nag-present ka na nga, di ba? Nag-present. Ayan, Chillax ibaba mo P. yung Gcash mo. Chillax. Oo. Okay, Tapos number pwede 14 na na yung binabala niya. para sa ating next link. Ayan, binaba ng ating moderator. Pwede na kayo mag-comment dyan, guys. Nasa na? Mark Anthony B. Wala pa. Ayan. Asan? First time. Ayan, no? Mark Anthony, bago lang ba Mark yan? Anthony B. Check ko. Naka na siya, naka-isa. Parami Nakaisa na. na siya, no? Nakadalawa na. Pangalawa na yan ngayon. Oo, si Mark. Ayan, pasok. Congrats! Next link tayo, guys, ha? Comment na kayo dyan. Nakapin na. Year 936 to eh. Reload ko na. Comment sa nakapin. 0936 277 9045. Meron siyang 1.23K subscribers. Mark Anthony, done na. Na-load na. Ano na lang po kayo na receive na po para alam namin. Mark, okay na Mark ah. Na-load na Mark. Baka nandun sa iyo, nagko-comment na. Sino yan Apong Early? Yung nasa taas? Si? Olive, but Si Apong Olive. Apong Olive. Olive mix vlog. Ayan. Yung kakanamabura na yun. Cornic na eh. Balitog. Balitog. Hmm. So, di announce kanina eh. Announce ka rin? Kenny lang Espanya kahit din. Mix la, atin lang balitog, atin lang mani. Kayi dingdong. Awat Alila, din. hindi sila dingdong. Product ng Hindi. Espanya. May mani siya, may chickpeas, may balitog, may raisins, mix siya. 22 comments. Update at 22. Abay, dagdagan po natin. Oo, dagdagan nyo guys. 1.24K. Ayan, dumagdag na rin yung ano niya. Ayan, sige lang, habol pa habol. After nito, meron pa tayong isang comment picker. Tapos Isa na lang, bingo. last na lang. Yes. Tapos bingo. Pero before tayo maglaro ng bingo, makakuha ng card, tamsakan natin ang ibababa ng ating co-host, ang kanilang Oo. schedule.
Ano lang yun? Ano siya pong Ranel? 8 letters na magkakaiba, hindi magkakapareho. A, B, C, D, E, F, G, hanggang makabuo mo yung 8. Letter siya, hindi siya number. Hindi siya Okay. number. Mas yung number kasi matagal, kaya pinaano ko lang, pinaikli ko lang. Okay. Mas mabilis yun. Oh. At saka para makapagpahinga ka mamaya, ano ka pa, di ba? O, dire-diretso ka na. May ewas pa. Hindi na, mamaya pahinga akong konti, siyempre. May papaano. Ayan, 41 comments. Siguro kahit mga ilang oras na ako mamaya. Anong oras na ako? 10 na, 10. Sakto-sakto Apong Edward kung makakapagpahinga ka ng ano. Palabas na yung mga nasa ano, yung mga nag-work sa Europe. Tapos na sila ng 5, depende sa ano. Tama. Raquel, Dan, sabi ni Saison. Ayan, 1.25K. Ilan na siya? Yung ano niya, okay na? Yung comment niya. Sa comment. Ang importante, dagdagan yung ano niya. Oo, nadagdagan siya. Dagdagan. Okay, good. 60 comments. Okay, go na natin yan. Go, go. Go, go. Okay, ito na guys ha, go na. Ayan, sino Go na kaya? tayo, guys. Go. Scout D. Ayan. Ang ganda ng mga ninja nito ha. Mga ninja talaga oh. Scout D number 10, Scout D number 9, Scout D number 8. Pabilisan. Scout D 7, 6, 5. Wala na. Next. Oh. Wala na. Magpo-present yan sigurado. Scout D 7, Scout D 6, Scout D 5. Sino present? Nandiyan. dyan. Oy, Scouty! Sino na kaya ano naman to? Oy, Scouty, balato, Scouty. Magbigay ka naman ng balato, Scouty. Ayan. Ikaw nanalo ka, oh. Balato, Scouty, kahit mga ano lang, 10. Nandyan na, sabi niya. Sabi ni Net. Okay, next. Sana all ninja, bubunot ninja ta naman. Oo nga eh. Si Raquel. Ayan, legit yan si Raquel. Raquel, mag-comment. Ma'am Raquel, ano ka? Tawag dito? Balato, sabi niya. Ay, 15. Last na lang to na, Apong Net, last na lang yan, di ba? Last guys. Ayan, Melvin G. Iba pala siya, iba. Sige, Melvin G. Ako nang bahala doon. May number ka na. Okay, next. Last na lang guys, yung nakapin. Kay Gina Halara yata yan, kay Gina Halara. Di ba tama ako? Gina, yes, Gina. Gina Lakman. Gina Lakman? Lakman ba yun? Lakman o Oo, Gina Lakman. Vlog. Melvin G. Asan yung number ni Melvin? 0997. Melvin, wala ka bang balato dyan, Melvin? Balato naman, no? Ayan guys, puntahan. Which e-sports? Ayan. Megalab shoutout. Yes, ayan, nakapin po. Habol na kayo dyan, guys. Nakapin po yung comment picker natin. Diyan po kayo magko-comment. At ilagay nyo po ang ating magic word. Dikitan nyo guys ha, dikitan nyo po. 1.59K siya. Ayan. Gawin ng ano? 1 point? 59. Gawin na natin 1.6 guys. Melvin G. 0929. 7. To 55. Ayan. Last comment picker na natin Okay. yan, guys. Naload na. Last na po Melvin, yan. naload ko na, Melvin. Naload na, please. Ayan pa. Oy, magbigay naman kayo, guys, ha? Bigay naman kayo sa iba. Which esports pa jacket? Last na lang po Okay, itong pakita comment ko. picker natin. Ang susunod po nating games is bingo. $19 comments. Puntahan po natin ang nakapin.
Pa-confirm muna guys kung sino, ano, na Melvin, na-load ko na Melvin. Ayan, Marami pala. paki-confirm po, paki-confirm kay Scout. Konti na lang. Last na lang yan, last na lang yung nakapin. Last na lang yata yan, last. Yes, last na po Tapos yan wala sa na. comment maker. Proceed tayo sa bingo. Oh, bingo na tayo guys. Meron pa po tayong pa-bingo, yan. Pwede pa kayong mag-join doon. Sige po, habol po kayo dyan sa nakapin. Mm. Lagay niyo Eh, lang po ang sayang. ating password. Ayan. Ngayon lang daw niya nakita. Pero may pwede naman po kayong sumali mamaya sa bingo. Mm. Ano ba yung ano natin sa bingo? Yung, hindi naman siguro pwede Bilang po ka ng, yung ninja. Kasi kung marami silang ninja, di marami silang... oo, yung mahirapan sila doon. Pwede naman yung ninja. Pwede naman yung ninja. Pwede. Kailangan magtatantos? Oo, pwede lang. Ano? Magtatantos ba doon? Oo, magtatantos ka siyempre. Ano lang yun eh, 8 letters lang yun. Posibleng hindi ka magtatantos. Marami O yung iba pa nga, yun. 75. Kung halimbawa, 10 yung ninja niya, pinasok, humingi siya ng number lahat. O lahat po dapat yun. Oo, papaano nyo yun? Oo. Hindi kami marunong magbingo, sabi ni Witch Esports. Hindi kayo marunong madali lang guys, madali lang yung bingo. Halimbawa, may lumitaw na letter A dyan. O, meron kang A. Tansisemble lang siya, mag-type ka lang ng 1. Ano lang yun. Dali lang yun. Bruce, mega love shoutout. Ay, walang jacket, no? Meron. Okay. Ma'am M. Cruz, shoutout sa'yo, Ma'am M. Cruz. Salamat po sa pagpunta, Ma'am M. Cruz. Same pa din yung, ano yun? MO. Anong MMW? Nanita, MW. Magic word. Ano lang, walang magic word. Bingo Ano ka na lang, mag-comment ka lang ng 8 letters. Okay. Ayan, receive na daw ni Scout D. Emeline Okay, Manoma, salamat. ayan. Pa-jacket. Ilan na apo? Ilan na apong early para mabilis tayo? 46. O, gawin nyo na, dagdagan nyo pa guys. Habol. Last game na lang sa comment picker. Emeline Morama Cherry, shoutout po. Walang jacket pa ito. Habol kami ho. Sige. Habol kayo. Guys, palato makikipalato po ako sa inyo. No? Mga 50 siguro. Pwede na 50 palato. Ayan, tignan natin ulit. Nakahabol na ba kayo, guys? 72. Ano yung bingo, Tantos? Ganito yung bingo guys. Tutulong ko yun. Halimbawa may ruleta dyan sa taas. Halimbawa, yung mula A hanggang Z, ilan ba yung letters yun? 26 lang yata yun, 26, di ba? Ipili ka doon ng 8. Tapos, halimbawa, nakawalo ka na, isabi mo lang bingo. Tapos, pagka bingo mo, ilalatag mo yung letters na napili mo doon. Halimbawa, napili mo is di ba yung bawa absolute. Yung absolute na yon, wala siyang kaparehong letra, di ba? Kapag lumabas sa ruleta lahat yon, ibig sabihin, bingo ka na. Ganun yun. Gets nyo na guys? Max and Mark, mega shoutout po. Happy anniversary, Max and Mark. Shoutout po. Ma'am, kumusta po, ma'am? JC, Ma'am Max and Mark, ha? Hataw sigaw. Mega love shoutout po. Oh. Yes, DIY by examples, mega shoutout. Ayun, tapusin lang namin yung games namin, Ma'am Max and Mark. Tapos, next kantahan na yun para walang mix. Ayan, Ma'am Max and 89 Mark. comments. Okay, deal. Gola natin para matapos na tayo. Ayan, Deal. Pupulahin na natin to guys. Ito na yung magiging last winner sa ating comment picker. Sino kaya to? Yes. Vicente Small. Vicente Small. Happy anniversary ho, sabi ni Ma'am Global YouTuber. Salamat po, Ma'am. Salamat. Max and Mark, later po, matapusin lang namin tong games. Okay? O, Vicente 10. Small. Say present. 9. 8. Magcha-change ng ninja yan. 7.
3, 2, 1. Wala po siya guys. Next po tayo. Present. Nandiyan siya. Walang Okay, number. Vicente, Paul, ano mo yung number mo? Pakisuyo na lang. Okay. Ang swerte naman ng mga ninja. Kaya, Oo Butchok, nga ba't eh. hindi ka Oy, mga nanalo? media, tulungan niyo naman ako. Tignan mo, tumawa pa si Vicente. O Vicente, balato ha. Dito ko nakapogi. Ano? Dito ko na. Anong dito ko na? Ano sabi niya? Dito ko Dito ko kapogi. na kapogi. Baka dito na lang niya Dito idadap. na ako, siguro. Oo. Oo, Dito na. hindi, niloko lang kita kasi sabi ko 3, 2, 1 kasi mabilis yung mga ninja eh. Mabilis yung mga, alam ko. Solid vlog. Ayan, tapos na ba, picker? Yes po, tapos na tayo sa comment, picker. Bingo Proceed tayo. po Okay. tayo sa bingo. O, bingo na tayo guys. Bingo. Solid Andyan vlog, sino may po, kasyara Miss sa'yo. Gina. Andyan si Miss I'm back. Gina. Miss Ma'am Gina. Gina, may kasyarot Ma'am Gina. Yung laro natin na bingo, yung pipili ka ng 8. Okay, magkano ang price? Sige, ano na lang natin, sabihin mo na 100 muna para medyo tayo marami. Kasi may nag-PM sa akin. Paano daw? O sige. O sige. Ipasok po natin kay yung nagbe-birthday. Sino kasi nagbe-birthday? Net, Apong Net. Paso yung mo, Apong Net. Christian. Dali lang. Chris, Apong Net, paso yung mo, Apong Net, please. Christian 0918 Ay, 610 Christian G din. 48. Christian Jinsi. Si Christian G. Wa ba may itang link po? Iketang kay kartalo pa kayong daratang 8 letters. Ano, Christian? Ako may link ba si Mga Christian? letters na yun, apong Ayan, pa-accept Pogi. po yung bingo natin. Like yung name ko, di Sample. ba? Oo. Like yung Renel Santos. Pero dapat isang letter lang, di ba daw yung E ko? Oo. Dapat tama. isa lang. Okay. Oo. Yung Santos Maburnel, pwede yan. 2, 4, 6. O, dalawa na lang ang gawin mo. Re Santos. Pwede yung Re Santos. Pwede yung Re Santos. Okay. Apong Olive. May kasyara sa'yo. Apong Olive. Ayan. I-load ko lang to. Basta po walang magkakaparehas. Di ba bawal Oo, yung huwag magkakaparehas. Ipipit ko na Apong Net. Pakibabamit ang kain. Sa pangking kain. Ayan, pa-accept Load po yung mo. bingo natin. Ay, sige. Saglit lang. Sandali. Asan na yung bilog-bilog? Ayan. Olive Mix Vlog. Mega love shoutout po. Pangpangan niya yan. Ayan. Ayan. Ayan, bingo entry. Diyan sila magbaba ng 8 letters. Make sure po Ayan. na make sure po na hindi magkakaparehas yung letters ninyo. Ayan, nasalaipin ko muna yan kay Apong Yan. Ano dyan yun guys, maglagay kayo ng 8 letters dyan sa taas na nakapin. Kay Enet. Ayan, sa sa live. Wow. Hello, Apong Edward, happy anniversary. Salamat po. Ayan. Diyan nyo po ibaba ang natin, ang 8 letters ninyo. Diyan po sa nakapin. O, tapos check natin kung sino yung tamang sagot dyan ha. Walang mandadaya dyan ha. Apong Net, mag-ano ka doon ha, mag-stop ka doon yung parang harang. Oh. Tignan Tapos natin. screenshot mo na rin, sis. Screenshot Oo. mo yung mga comment doon ng mga letters. 8 letters lang ha, 8 letters na hindi magkakapareho. Kapag nagano kayo guys, bingo kayo, ayan, iloload ko na agad. Okay, gets nyo na ba? Ayan si Apong Ma'am Gina, may binaba siya. Ma'am Gina, yung nakapin. Nag-comment na ba siya, Ma'am Gina, sa taas? Tingnan natin. Wala pa. Dalawa pa lang yung nag-comment. Sa nakapin. Sa nakapin po kayo Ay, magbaba si Jen. ng comment. Oy, Jen, anong pinagawa mo? Edward Laksina daw yun. Edward Laksina daw yung niya. Sobra-sobra yan. Ayan si Joanna. Ayan, tama si Joanna. Ayan, tama yung mga ginawa niya. Tama, very good. Ayan, Ayan. screenshot 2, na lang, 4, 6, 8. moderator. Sa nakapin po, doon nyo iwan yung 8 letters. Shout out, Sir Billionaire ng Jump. Ulitin mo po yung sa'yo, Ate Susan Reyes, kasi dalawa yung J. Dapat po, walang magkaparehas na letter. Oh, wala magkaparehas. Ano na ba? Nag-start na?
Wala pa. Basta ilagay mo lang yung letters mo doon. Mag-drop na po kayo ng letters doon sa nakapin. 091861 03248. Christian Joy, okay, Christian Joy. O, Christian Joy, na-load ko na. Wala na akong utang. Ma'am Gina, ayan, very good host, sabi naman ni Sir Milyonario. Jen Saurin, mag-comment ka sa taas ng 8 letters. For example, absolute, ibig sabihin magkakamuka yun. Halimbawa, ano ba yung mga 8 letters na pwede mong StreamYard? 2, 4, 6, 8. Halimbawa, StreamYard, no? Lagi tanggalin mo yung may double A pala yun. Basta 8 letters na hindi magkakamuka. Opo. Mas mabilis to guys, mas mabilis to. Mabilis yung panalo nyo. Halimbawa, ang nanalo is 2. O, hati kayo dun sa 100. O, done kay Kuro. 2, 4, 6, 8. Ayan. Okay, salamat. Done na po, host. Ayan, sige. Ayan, Moderator, dito tayo. paki-screenshot po. Baka Next mo na yung mawala. sa'yo. Next mo na yung sa'yo, Apong Early. Okay, sige. Si Apronel, ano yung nilagay niya? Apronel, Y-M-E-R. Milyonaryong Ujamot. Tama Mega ba? shoutout, ayan, Milyonaryong Ojamot. Jordan Francisco, WT, ayan doon, tama. EM support. Hindi naman mawawala to agad kasi naman yan, makikita yung comment. Hindi pa naman siya naka-live. O, hindi kita nyo si Net Punanan May pag-games yan bukas, birthday niya, batiin nyo na lang dyan. Yan, 1 p.m. Ay, palaro. Philippine time. May mga gamer dyan, pasok kayo kay DM support, salamat DM support, thank you. Dan, sabi niyo may DM. Dan. Mag-comment lang kayo sa taas, guys, yung nakapit. Mag-comment kayo ng 8 letters na hindi magkakaparehas. Okay, ne? Okay na ba? Okay na ba tayo? Done. Lahat po comment para hindi kayo mahuli. Tapos mo na lang siya, di ba? May nakalagay dyan na, kasi yung nakalagay dyan? Terminate yung pangalan nila. Ay, alam mo na pa yan, Apong Earthly? Yung Yan. Di ba kapag, letter G, mawawala na siya, tanggalin mo na. Di ba? Aalisin na yung Sige. First time Oo, ko tanggalin mo gamitin. na, siyempre. Tanggalin mo na siya. All item order. Oo, mo siya, eliminate. Ang ganun nakalagay doon, eliminate. Ayun. Pag in-spin mo siya, eliminate ang mangyayari. Okay, Sige, next try tayo Ito ko sa, Try lang to ha, try. Tatry ko lang. try First time ko natin. gamitin. Oo. I spin. Ayan letter. A. Nakita ko to kay Gina. Gina. Ayan. Ayan, letter A. O kung sino mga may letter A, sabihin nyo 1. Tapos eliminate mo na siya, tatanggalin mo na siya. Okay. Eliminate. Yes. Sige. Oh. I start again. Joby David, shoutout sa'yo, David. Ayan. Tapos susulat ko yung mga letters. Pakihan natin. Yan. Apong Net, ano ka din? Pwede ka magsumali, Apong Net. Sayang, Apong Net. Sali ka din dyan. Sayang din yan. Okay na O, ba lahat? dan. Okay na, Okay na ba lahat? Done na lahat? O, sige, natin, bilangin natin 30 seconds. Mag-ano lang ako ng 30 seconds. Okay? Yes. Ay, Apong Net, mag-comment ka doon na stop sa may baba para wala nang mag-ano. Yes, Apong Net, oo. harangan mo. Harangan mo doon, Apong Net. Okay, 30 seconds, guys, 30 seconds.
Okay, Okay, go. okay na ba lahat? Oo. Oh, Meron pa stop. daw Okay na. mahabol. Stop na. Ay, meron Jessel pa. Hermosa, pwede daw makahabol. Oh, sige, sige. Ikaw na lang. Last ka na lang ha. Mag-comment ka na. Yan, okay na, okay na. Giselle po. Ay, Oh, kulang wait yung lang. Giselle mo. Dapat palo. 2, 4. Kulang yung Giselle. Giselle, wait, 8 letters nga. 8 letters, Giselle. 8, 8, 8. 8, 8. 8, 8, Giselle. Wala pa yung Giselle mo. 8 letters, please. Giselle, I'll still there, Giselle. Ayun, Ayan, si ulit tama yung po. ginawa ni Joby David. Ay, bawal po yung Mali na dito. naman, Giselle. Mali. Huwag Oh, po may Giselle. parehas. Pili ka na lang. Huwag pong uulitin yung Sige letter. lang. Huwag mong ulitin yung letters. Huwag mong ulitin. Kahit ano pong letter, basta huwag pong magkakapareho. Oh, mali yung sa'yo. 8 letters lang, sabi Ito naman lang ni nga Net. 8. Sige, ikaw na lang yung last, Giselle, para alam ko nagtambay ka rin dyan, Giselle. Hermosa. Ayan, delete mo po yung ano, yung mga una mong comment. Meron na ba? Wala pa, wala pa. Okay na ba? Ano? Wala pa Wala yung pa? sa kanya. Agoy, pakibilis po. Ayan. Okay, pakibilis, bilis, guys, pakibilis. Baka hanggang bukas Ayan, tayo. Miss Jessel Hermosa. Drop mo na po yung letters mo. Ulitin mo po, mali yung dinrop mo Okay na ba? kanina. Wala Wala pa pa, eh. hindi pa siya. Ayan, okay Ayan, na, okay na. 1, 2, Ayun o. 3, 4, 5, Tingnan mo nga. 6. Ay, dalawa yung L niya. Double L! 4, Ano 5, ba yan? Just L Isang Hermosa? L po. Palitan nyo na lang po yung isang L. Kahit anong letter, basta walang kaparehas. Kahit hindi na Mali pa kompleto rin. Mali pa rin, sabi ng ating Oo. moderator. O, tagalin mo na lang yung L ng dulo. Oo, J-A, tapos palitan mo po. J-H, ay. Tagalin mo Palitan mo na, ng sige. isang ibang Palitan mo na letter. lang ng O. Yes. Oo, palitan mo na lang O. Kaya letter Q, letter S, ay letter X. Ayan. O na lang. Go! Oo, mag-start na tayo para mabilis. Oo. Dahil 10 o'clock Okay, na. game. 11 na Walang pala. daya to, hindi makakadaya yung mga ano dito. Hindi makakadaya, walang daya to. Una, Okay, meron na siya. Okay, stop. Okay, game. Game na, game na. Game! Ang unang bola. Yan. Tignan niyo po maigi. Okay, unang bola. Ayan. Letter Z. Ayan po Letter ang Z. unang letter natin, letter Z. Ayan, meron ako. Letter Z. Okay, magano ka? 1. Huwag mo nang lista yung Z. 1 na lang. 1. Ako na lang po kayo, MD. After nung itong game na to, meron pa po tayo. O, pangalawa. Naka-start na po kami, hindi na po Ayan, pwede. sa mga may letter Z, sa inyo, ayan, maglagay po kayo ng 1. 1, okay. Okay. O, kung meron kayong letter Z, type nyo yung 1. Okay? Kung wala kayo, huwag nyo itatype yung 1. Ginang-type nyo, 0. Yes. Habol na lang Eliminate po ko kayo. na to, no? Eliminate ko na tong Z. Oo. Tanggalin mo na siya. Eliminate mo na. Okay, next. Pangalawang bola. Next letter. Walang daya to. Hindi tayo madadaya. Ito, Ano pong... sasabihin pag naka-8 po? na. Bingo lang, H. bingo. Bingo! Bingo lang po, Oh. bingo. O, Next kapogi H. na lang. Pangalawa. Kapogi. yan, O, kapogi sige. na lang. O, kapogi. Bala. Magic word natin, kapogi. Tapos, ilagay nyo yung letters na 8 letters nyo, ha. Tapos, ibaba nyo. Tapos, i-check natin kung tama. Meron Next tayong letter API natin, dyan. H. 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 Okay po, sabi niya. Okay, next. Next. Wala kayo ba lahat? Okay, next bola. Pangatlong bola. Letter ng... ano kayong letter yan? Irish Rocky, Jack si nakahabol po Adventure. ba ako, sabi ni Irish. Wala pa. Mamaya, apple ka ulit. Meron ka ba Irish? Letter Letter U. U. Check ko si Iris doon kung nakaano siya. Sige. Letter U, Letter U. letter U. Ayan, sa mga may letter U dyan, magtantos na kayo. Tayo na. Nakapin siya. Okay. Eliminate ko na tong U, ha? Oo, tanggalin ng U.
Okay, Next. recap muna tayo. JHU. Nakahabol ka ata, Next. nag-stop si ano. May Sam G na, nandiyan si Ma'am G. M? Letter M. Wow. Letter M. M, ayan. Dalawa na ako. Wow. Wow. Type mo Letter Apo Ranil, M, guys, dalawa. ah. O, nilagay mo 1. Apo Hindi, Ranil, di ba 1. di ba kada mayroon kang right to, Dapat two. Two, two, dapat two, po two. ganon? Oo, Ah, wawa to. okay. Opo. Tapos Akala pag ko may every, lumabas ulit, 3 na. okay, okay. 2. Mabilis lang to, hindi yung number 75. Mas matagal yun. Okay na to. Ilan na lumabas? 4 na. Z, Oo, ulitin ko J, Z. H, M. Yan. Makikita mo dyan, Apong Early? Hindi, sinusulat ko lang din. Sige, sige. Ako din, sinusulat ko din. Sige, sige. Ayan, type puro kapag puro, tas bingo kapogi. Yes. Yan. Ayun. Sige, sige. Kayo nang bahala dyan. Basta puro, kung ano yung puro nyo, okay? Kapag bingo kayo, kapogi na lang, okay? Next letter. P. Letter P. Letter P. Yes! Wow. Yan, Isa pa lang. nakatato na yata si Apo Rodel. Oo. Next, para Wala mabilis pa tayo, ng guys. jacket si ano. Rovelyn Si- Evaristo. Ayan, shout out. T! Letter Yung T. jacket. Letter T. Jordan Francisco Robelin. Okay. Letter T. Sige. Ano daw yung mga lumabas? Hindi na Ulitin rinig mo. yung Itong early. HMPT. At saka meron pa ano ata. U. Tama ba? U. O, ito-type ko ha. Ito-type ko. Agoy guys, makinig po tayo Ayan, makikita yung screen dyan. Ayan, sa taas. Ayan. yung nawawala. Ayan na guys. Yung tinype ko, yan yung mga lumabas na. Ayan. Si Lab. Si Lab ba? Last itong Lab, ito? T. Ay, ito. Ito yung lumabas, guys. Ayan yung lumabas. Ayan. Sa screen. Tanggalin ko muna to para makita niyo lahat. Okay. Yung kay early, yung early Reyes yung lumalabas. Low tower na. Next. Ayan, tutok po kayo guys para ano. Next tayo. Para mabilis Matatagalan po tayo. tayo. Oo. Low power. Low daw Kaibigan power. ni Annabelle, mega shoutout. Ma'am Annabelle, mega shoutout. Ayan. Letter D. D, asin dog. Yan, nawala na ako sa hindi ko na nasusulat. Ikaw, Ayan. gusto na sulat, Apong Early? Sinusulat Wow, ko. may nakalima na. Ako 4 pa lang. Grabe. Wow, nakalima na sila, guys. Eric Roque. Ang galing. Ayan, sinusulat din po ng ating moderator. Okay. Okay, eliminate. Next 4 tayo. pa yung list ko. Letter C. Hindi na, lakman na dalawa. Letter C! Okay, letter C po. Letter C, kung meron po kayo, pakitantos lang po dyan kung pangatlo, pang-apat, pang-lima. Okay. Si Edward, sali naman ako, sabi ni kaibigan After po Annabelle. na tong games na Sige po, nag-start pwede pa, na pwede. tayo. Ayan, after po Yes. ng games Meron na pa. to, Okay, meron pa na meron pa niyan. Hindi na po kayo Meron pa po tayo. makakabol. Next game na po kasi marami na po yung lumabas. At saka sige. matatapos na po to. Letter K. Mm. Wala akong key. Letter K. Nagkabaran na meron kang letter K. Apat na Wala. siya na. Uy, Nakaapat apat pa lang ang ako. ating moderator. Ang bilis kanina, ngayon biglang May lima na dyan eh. May lima na dyan, may lima. Oh, Next meron letter. May lima na ba dyan kanina? Si Iris Rock Oh. Si Iris. Iris, galingan mo Iris ha. Si Irish, 5 na. Letter A. Wala akong Letter key. A. Hapol. Ayan, 2 pa lang. Sa akin. Letter A. Ayan, recap natin, guys, Apple. ha? Yung recap, Recap. yung ano, Wow, sa mga Makinig kayo kay Early. Okay, Apong Early. Ayan, binababa ni moderator yung recap Ayan, natin. binababa niya. Letter Si A, moderator, ayan. Ito.
Yan. Ito, yung huli niya binaba. Yan yung ano. Guys, tumingin na lang po kayo sa mga hindi nagbababa po yung moderator ni Edward. Binababa niya po yung Yes, si ano yan? Si Net. Letter L. Pa-jacket daw si Letter Joby. L. Ay, sige. Sorry. Wala. Ayan, puro YNE. Si Irish Roque. Puro YE. Ayun, may puro na siya. O yan, palagasin mo yung tatlo na yun. Good, parehas pa kaming yung meron kaming ganyan, white. Edi, okay lang yan. Hati kayo doon sa premyo. Hindi, ang hirap Tigano ako. kayo? Apat pa lang ako. Ano pa lang ako. Apat. Okay. Letter G. Letter G. Ayan siya. Oh, 5 na si Ma'am Gina Loy Lakman. Jimenez, mega shoutout, Apong Loy. Ay, Apong Loy. Long time no see. I miss you, Apong Loy Jimenez. Puro Jean. Namiss na Ayan, ka, Apong puro Loy. Jean. Loy Jimenez. Mega love shoutout po. Kapangpangan din yan, Apong Early. Oh, okay. Mga kabalen. Apong Loy. Long time no see. Kumusta na, Apong Loy? Puro wala kang trabaho ngayon, di ba? Ay, last test na pala. Wala nang trabaho to. Amy F. Isa pa lang, si Amy. Ayan guys, W ang ating next. W. Tumigil na nga. W. Puro IN si Ma'am Gina. Puro IN. Ayan. Sa akin, 2 pa lang din. Next tayo. Ako, apat pa lang. Biglang umistap. Ang bilis kanina. Ngayon, wala. Tumigil siya. Oo. Ay, bali mo, nandiyan na yan. Stop na yan. Yung lumabas, guys, binababa ni moderator ni Edward. Yan. Letter Oh. O. Oh. Ayan, 5. So, 2 na lang din ako. 2. Ay, ne. Apo, kalilibing na pa. Mister. May libing yung Mister mo. Ay, condolence, Apong Loy. So, pasensya na ka, Apong Loy, condolence. Kaya pala may paramdam. At saka Pilipinas ngayon, Apong Loy. Apong Loy, condolence, pasensya na ka, Apong Loy. Lakas mo, kahit ka. Condolence. Puro RE, Condolence. puro SR. Ma'am Next Marge letter. Paulo, ayan. Why? Letter Y. Letter Y. Yes. 2, 4, 6. So, 2 na lang. Ay, Wow, parehas kami ni Letter Y. Parehas kami ni anong pangalan nun? Uy, puro E na lang si Irish. Ako po, Aro. Puro? ER ako. 2 yung namin. Parehas kami ata. At saka Pilipinas. O, sige. PM mo ko po pag kain ka na eh. Ayan, konti na lang yung letters, oh. Next. Next. Lumabas Puro yung RE. B. Letter B. Agoy, 2 po kaming ER. Ayan, RE. Ayan, ang dami. Okay lang yan, Amorne. 2 kayo magbibingo. 3. O di, ginawa ko kasing sandaan. Kung 5 kayo, tigbe 20-20 kayo. Akala ko gawin mo tigwa 100, 3 kami, o di ba? Tama ba guys? Di ba tigwa 100, 3 tayo? Tigbe 20 daw. Oo, tigising. Oo, kasi yung iba wala pa. Iniintay ko pa kasi yung iba po rin. wala pa sila. Tigwa 100, di ba guys? V. V. As in Letter B. victory. O, di ba tama Victory. daw sabi ni Jovi? O. Letter B. Letter Wala naman, sino mo, namumuro na. Wala, sa is pa rin, Muna Okay. pa tayo dyan, tayong 3 R. E. Letter I. Ay! I. Wala pa bang namumurong isa na lang? Wala pa. Ay, guys, yung namumuro kayo, sabihin nyo lang po, namumuro na kayo. Akala ko tag 1K. Wala akong pang 1K. Ma'am Gina? Yes Ay, po. Ma'am Gina, Ang kung hirap ng mag-donate 1K. po kayo, kung kayong mag-donate ng 3 mananalo, tigwa 1K, why not? O, diba? Dante B. Ay, dadami yan. Apong Dante, mega shoutout sa'yo, Apong Dante Baron. Ayan, si Dante Dante B. Baron, mega shoutout po. Ayan, puro N na lang si Ma'am Gina. Puro Ayan, R. agoy, R. Wow. Aro, wala, ayun.
Pag na Next. yung R, wala na kaming pag-asa Wala na. ni ano. May Kuro, R din kuro, ako. yun. Kuro, Q. Wala. Q. Ayun, may Kapogi, kapogi ano? na! Ay, meron na. Bingo ka meron na, ano? Margie. Marge Paula? Walang pag-asa, may puro sa R, tsaka E yan. Letter Q. O, bingo ka na ba, ano? Marge Paula? Kapogi, sabi mo eh. Oo, Kapogi. nagkapogi na siya. O, tignan nga natin Yan, tignan nga si, natin, pero huwag niyo si muna Marge Paula. maligay. Yes. Okay, wag niyo mo nang i-delete yung mga ano nyo. Tignan natin si Marge Paula kung bingo nga siya. Oo. March 2 ba yan? Baka Check false natin. alarm yan Walang magpapasa. Ay, hindi pa raw. Di pa po. boy! Sabi niya, Di ba may D? Wala pang D? di pa po. D. Okay. D. Okay, di na lang daw sa kanya. Hindi pa daw. Tuloy ang laban. Wala pa. Okay. Huwag naman ganon. Muntik na akong ma-atake dun Wala siya. Okay, yung last Okay. letter natin ha. Letter Q, ang Letter last Q. letter. Yung Q, ayan. Hindi pa po nga, pogi lang po. Sabi. Ayan, may kapogi pa. Yung isa, Mr. Gratitude. Gratitude. Mr. Gratitude. Ayan. Ayan, baka nag-ano lang. Tignan ko nga. Okay, Si guys, Gratitude. Wala na Yeah, akong Mr. Gratitude. Sir Tomas Sagayo. Shoutout po, Sir Tomas. Okay, Yeah. next Si Love, letter may yan na natin. may jacket na. Next letter. Puro S. Wala na Si tayong Love. pag-asa. Pag may RR. Letter X. Letter X. Yan ang hindi Okay, natin bingo na dapat ba? balikan. Ang X. O yan. Yun. Hugot. Ano yan natin yan, Brunel? Pakiulat nga yung X. Yan ang hindi din dapat balikan, guys. Ang X. Okay. Huwag natin paulit-ulit. Wow, shine na all. Pero kung mahal mo pa siya, okay lang. Ay, yan tayo. Okay. Thanks, Tawik. O, di ba? Kung mahal mo pa siya, ba't mo pipigilan ang puso mo? Ba't Wow, tama sinasaktan naman. mo pa? Oo, ba't sinasaktan mo pa yung puso mo? Go ka, kung saan ka Wow, okay. masaya. Dito magbibingo na rito. Sino kaya magbibingo? Letter E. Bingo na po ba kayo, guys? Ayan na. May nakita na akong E. O, E. Sinong bingo? Pakilagay niyo yung bingo niyo. Letter E. O Yes, baka ano Irish. lang niya, R. Yung kagaya Irish kanina. Rocket. Ayan, kapogi, ayan. Si Iris na. Iris, tignan natin si Iris. Okay lang ni Iris eh. Kailangan daw niya panggamot ng ano. Tignan natin si Iris. DTI representative. Asan tignan natin yung ano niya? DTI representative. Check natin. Check. Ay, Iris, pakibaba mo yung ano mo, Iris, yung bingo mo. Ayan, Letter, ay name mo. Moderator, paki-check mo din, moderator. Buenas dulong Buenas comment. tulong comment. Plus Oo, pala siya, siya yung tinatanong niyang nakahabol siya. Okay. Tignan natin si Iris. Tignan natin. Okay, pero okay yung ano niya. Lahat. Tignan natin yung ano, palitaw natin yung yung lahat na, yung dyan, yung bilog. Tignan natin. Happy. Okay. I-confirm natin, guys. Confirm natin. Tama ba? Letter H. Meron sa letter H. Letter A. Letter P. Letter D. Letter Y. Letter E. Letter T. Letter U. Okay ba siya? Bingo? Okay ba siya? Kuro-kuro, Okay ba pinasa siya? lang tayo, Yes. di ba? Okay. Okay, bingo. Iris, baba mo yung Gcash mo, Iris. Pakisuyo na lang, Iris. Baba Congrats. mo, Iris. Wala kami ni Kuro-Kuro, R pa yung kulang namin. Pinaasa lang kami yung parang pinakilig ka lang, tapos wala lang. Parang Okay. ganun lang. Itang kaya ka, baba mo itang apong early. Pasuyo na mo. Sige. Adwa na rin Joy ako. M daw, Joy. Joy M. Itang meto. Congrats po, ayan kay Iris. Ayan, kami ni Itang, Kuro-Kuro. itang pinaka-central. Good bingo, sabi ni Christian. Ipin ke. Iris, pakibaba mo yung Gcash mo, Iris. Andyan na, Dito andyan na ba? ako, Pogi, andyan na. Asan? Andyan. Ayun, nakita ko. Jolly Sira na G, yun. mega shoutout. Walang pag-asa, Kuro-Kuro, pinaasa lang tayo. Pinakilig lang tayo. And then suddenly, iniwan tayo. Yun. Natin ko muna. Sally, sige. 09 Sige po. 67 0 0 7 7 3 1 6. Okay. Next bingo tayo, guys. Next bingo. Oh, last na yan, Apo, no?
Last na ba? Adi, meron pa akong Ronel, dalawa ba? Dalawa na lang. Okay Dalawa lang na ba? lang. Oo, dalawa na lang. Ayan na po, binaba ko na. Ayun, okay na. Magpasok kayo ng ano dyan. Pwede pa yung like, yung ko sa akin, yun pa rin. Hindi na ako Pwede, magpalit. pwede. Pwede. Pero ito ano? Opo, baba nyo rin po dito sa bagong ano. Sa nakapin. Dito, Yung, comment ko rin dito sa dito sa Opo. pinaba nyo. ay, Jolly. May kasyara sa'yo, Sir Jolly. Ayan, si Jolly. Yung katim ni ano yan, ni katim ni Ma'am Gina. O, kung ano kayo guys, kung mabait po kayo dyan sa baba, pwede kayo. Dikitin nyo yan. Dikitan nyo yan guys. Ha? Oo, ako Ayan, dumikit ako dikitin sa nyo yan kanya. guys, palagi po kami nagpapalaro 09 dyan. 67 00 Ito baka 77. this time, swerte na. Ayan. Ayan, tamsakan nyo guys ha, tamsakan nyo, tapos dikitan nyo Oo, po. dikit Lagi na din rin po ako, kami, dumikit na rin ako. Lagi po kami nagpapalaro dyan. Sige, Miss Raquel, ayan na po yung nakapin po. Punta po kayo doon at magbigay kayo ng 8 letters na hindi pare-parehas po. Ayan, sali na Raquel. Iris Roque. Iris, okay na, Iris. Pumasok na yung Dikitan 100. po dikitan at tamsakan. Dikitan at tamsakan. Yes, Ako di pa tamsakan dikit yan eh. guys. Yan, dikit ko na rin. Every Sunday po, meron kaming palaro dyan. 133. Okay na, Iris Roque, na-load ko na. Ayan, Congrats sige lang, po sa guys. panalo, sabi. Dalawa na lang. Sige, isa na lang guys, yung kay Apon Julie kasi pinapaano yung kay Apon Julie. Last na lang yun. Para makapagpahinga ka. Last na lang yun, sige. Tapos din na super chatter at saka members na lang tayo last. Apo Renel, wata busy ka Apo Renel, no problem. Wata ka pang gagawin. Okay mo, Apo Renel. Last na lang. Sige, sige, sige. Ayan, dansa nakapin. Thank you sa mga pumunta, sa mga dumikit at nagtamsak. Mahal bang, ayan. Mahal Mahal bang. ba? Anong mahal bang? Edison Arnasan, ayan, shout out po. Jolly Bigyan natin. G. Almoguera. Okay, ayan. Ayun si Mahal ba? Okay, may jacket na siya. Ako magsali sa bingo, di ako marunong. Sabi ni kaibigan Annabelle Mix Vlog. Madali lang siya, Ma'am Annabelle, yung ginagawa nila. Sila hindi nga marunong yung mga nandyan, pero naano sila. Basta Natuto. pag lumabas lang po dun sa letter ninyo, ayan, ilalagay CR nyo po lang. mo sa akin. May pabingo pa po kayo. Ayan, dyan po sa nakapin. Mag-drop na po kayo dyan ng 8 letters. Tikitan nyo po yung Tamsakan nyo po Tamsakan at at tikitan. tikit po. Dyan po kayo magda-drop ng 8 letters. Ayan, sabi ng ating moderator, dikitan at tamsakan ng nakapin. Maglagay ng 8 letters sa nakapin. Type puro pag puro na bingo magic word kapogi. Ayan, mag-type, type done pag tapos na kayo. Ayan. Sige pa, sige, habol lang, habol. Wag na po, manood na lang ako, sabi ni kaibigan Annabelle Mix Vlog. Judy Ann Bidar, ayan, nag-love shoutout. Pa-jacket si Judy Ann. Sige lang guys, habol-habol. Dan po host na nakapin. Ano yan, tag 1K na bro, sabi ni Ma'am Gina. Kuya mo blue, ayan, Dan, thank you. May dobleng letter po kanina. Ay, check nyo guys yung mga letters ninyo, make sure po na walang dodoble. 8 letters lang po, walang doble. Kayo din, hindi kayo mananalo. Yes. Hindi namin napansin Ayun kayo naman. din. Check nyo guys, check nyo. Sige, Judy Ann. Mag-drop ka lang ng 8 letters dyan sa nakapin. Ayan, dikitan mo yan tapos tamsakan. Para kasali ka na.
100 po ang price natin dito. Sige lang, habol-habol. Ayan, mag-type done kayo ha pagtapos na kayong lahat doon. Yes, pwede po, pwede. Pwede po kayong sumali. Habol na po kayo. Diyan po sa nakapin. Maglagay po kayo dyan ng 8 letters. Ayan, dikitan nyo po guys ha, nagpapalaro din po kami dyan. Every Sunday meron kaming paroleta and then pabingo din. Ayan, type done. Pagtapos na kayo. Nasaan na si Yapo? Okay, nandito ako. Sorry, nag-CR lang. May umakyat kanina. Sino umakyat? Nahulog ba yung ano mo? Yan, yung games na yan? Hindi. Sino umakyat? Apo Julie, ikaw ba yung umakyat? Okay, okay na tayo. Game na tayo. Game na. Jason, may kutsara sa'yo, Jason. Okay na na tayo. guys, okay na, lahat na meron. Ayan, Total Stop moderator, mo na yung ano mo. mag-stop ka na doon ha, moderator. Ikaw na mag-stop doon, moderator. Okay. Okay na game na, ano, Apo? Yes, nagdana Game. sila. Sige, tulo na. Game. Game para ano, matapos na tayo. Oo. First letter. P. P, Letter letter P. P. Papa, letter P. Ay, may P pala ako, hindi ko alam. Ayan, Letter letter P, first letter. Letter P. Papa. Next. Si Jason walang jacket. Sino ba yung walang jacket dyan? Si Judy Ann. Sali kayo lahat, guys. Pwede kayong sumali lahat. Ayan, si Judy Ann. Letter I. I. Letter I. Ako sagling ballpen. Yan, meron akong I. Next. Letter L. Letter L. Next tayo. Hmm. Oh, swerte naman no, naka-3 na siya, Kuya Mo Blue. Ang G. galing. Oo, G. Letter G. Letter G. Okay, next. Yan, letter G. Hmm. Next letter natin. V as in victory. Hmm. Ayan guys, tuto kayo guys ha. Medyo bibilisan natin to. Ayan, letter Z. Z. Zoro. Letter Z. Next. Wow, may nakatatlo na. Ako isa pa lang. Agoy. Wala talagang pag-asa. Ayun, 4 na si Jasper. Oo, Oh. Jasper. Wow naman, galing. K. Swerte yan lang yan. Oo. Yes. Letter K. Ay, Portuguese mo. May shoutout po, ma'am Portuguese mo. Long time no see po. Salamat po, ma'am. Shout out po sa inyo. Shoutout po, Putugismo. Next tayo. Yes. Itlog pa daw si Jen. Agoy, itlog. Ayan. So, Letter T. dalawa. Ayan, Okay. tignan nyo guys. Dito guys, yung walang Tingnan- daya to. Walang daya. Pa-shout out po sa mga nag-iikot. O, shout out po sa nag-iikot daw. Shoutout po. Beverly. Ayan, Putugismo. Apong May Renel.
Ayan, shout out po, shout out, Puto Gizmo. Ayan. Next. Next tayo. Kuro, nakaisa lang si Kuro. D. D, as in As dog. in dodong. Dudong. Matumal ngayon. Hoy, dalawa pa lang sa akin. Oh, pares tayo. Salamat po, enjoy the game po. Ayan, thank you po. Yan. Letter H. Next letter. F. Letter F. Litrang ip. Next tayo. Ayan, tignan nyo na lang po yung ano ha, yung nire-recap ng ating moderator. Oo. Baka may na-miss kayong letters. Letter U. U. You. Parang paulit-ulit, no? Ayan, may 4 na, oh. Ang galing naman, 4 na sila. Oo, 4 na. Wow, si Jasper, 5 na, oh. Uy, si Iris. Iris, yung mga din. oh, certified. Wow, Iris. Yan ha, chance mo na yun, Iris. Yes ko. Di ba siya yung nanalo kanina? Oo, Oo, A. okay na. Napanood ko na. Letter A. A. Naku, 3 pa lang. Anong puro? Ah, puro E? Puro O, at saka E. O, at saka E. Puro OE. Ang galing naman. May puro agad. Oo, kami, ano pa lang kami. O, 3 pa lang sa akin. Parang, ano lang, paasa lang talaga. Letter Y. Letter Y. Letter ng Y. Yoyo. Tayo, habol. Letter Yakang-yaka. Y. Oo, MCE Yoyo. puro. Yummy. May Jaden. 7 Hindi pa na. natin Jaden. Meron na puro si Iris. Ay, may 7 na si Iris. Puro E na lang. Ayan na. Ayan na. Wow, Iris. Letter E. Ay, Iris. Wow, Iris ha. Lagi pa na yung ano mo, Iris ha. Ikaw Ulit. na ba? Kapogi, ayan. Oh, Ayan, okay lang. Ayan, kapogi na broken siya. na. O, pakilabas mo yung ano mo, yung nandyan sa baba, yung nilatag mo dun sa taas, ilatag mo ngayon dito sa ano, sa screen. Isa ano, Ano comment. guys, ayan, Ano. see you later. Apong pogi. May gagawin pa. Wow, sige, Apo Ronel. Thank you very much. Nasa baba ako, naka-BG ako. Wow. Dakala, salamat, Apo Ronel. Thank you very much. Nice to meet you, Miss Earl. Mega Yes shout po, Oh. out. nice to meet you Saka po. sa mga nandyan po, ayan, salamat po sa mga nakitambay po sa amin. Maraming salamat. See you around po uli kay Apong Pogi. Ayan, Okay, Renel Santos. Ayan po. Huwag mo kakalimutan. Renel Thank you po Santos. sa mga dumikit sa akin. Apo Ronel, salamat ha. Thank you so much. Thank you. Thank you, Ma'am Renel. Okay, welcome po. Ayan. Ayan, ito yung ano ni Irish. Letters Okay. niya. Letters, please. Ayan, H, A, P, Binggoya ka na. D, Y, E, T, U. Ayan, good bingo. Okay. Congratulations. Okay. Ito na yung game natin last. Kay Apo Julie. Play ko to. Okay, last game tayo dito sa bingo guys ha. Kay Julie Flores. Ito, last na lang to. Ayan, last kayo game po mag-bingo. sa ating bingo. Ayan, last na lang to guys. Comment kayo dyan ha. Ayan, dikitan nyo guys, thumbs up nyo. Hindi siya hanggang ngayon hindi pa siya umunlad. Hindi pa siya 10.4 pa lang siya. Ayan, dikitan nyo yan guys ha. I-load ko lang tong si Iris Roque. Last game na lang tayo guys ha, last game sa Apong early. Miras ka tang okay ka ba? Okay, mamang ka? Ay, may ako Meron din ka? bago ka mo mag-start. Ayan guys, puntahan nyo guys dyan kayo mag 0967
Ayan, ayan. Sige guys, sige. Tamsakan nyo guys ha, tamsakan. Sa mga hindi pa nakadikit, ayan, pakidikitan naman po. Iris, okay na Iris. Na-load ko na Iris. Ang swerte ni ano, ni Irish. Hindi, sabi niya pabili daw ng gamot. Kaya swerte siya ngayon. Kasi lagi siyang ano. Sabi niya, sige, sabi ko. Ayan, sige guys. Comment lang kayo doon, comment. Last game na tayo. Last game sa bingo. Yan muna. After nito, yung ano natin, roleta para sa Last members. na lang. Anong gawin? Ayan, mag-comment po kayo dyan sa nakapin. Maglagay kayo ng 8 letters. Last game na po natin sa ating bingo. Rixie Vargas. Hello, Mega Love. Shoutout. Ayan, pa-jacket si Rixie. Okay, sige. Sige lang, Irish. Okay. Sulat ko lang para may ano ko, reference. Okay. Bigyan natin ng jacket si... Andre, punta muna ako sa ano ko, channel ko. Ayan guys, Si... mag-type done kayo ha. Type done. Pag nakatapos na kayo doon Rixie Vargas. Shout out Rixie Vargas. Anong gagawin? comment po kayo I-click dyan sa mo yung nakapin. comment ka dyan sa nakapin ng 8 letters na hindi pare-parehas. Pwede po kayong sumali. Habol kayo guys para sa ating last game sa bingo. Dan po sa nakapin, sabi niya. Show. Dan po sa nakapin. Show na. Ayan, sige. Ay, nahulog ako. Tignan natin. Ayan. Ang galing ng itong isa, presinto. Ayan, check nyo maigi guys yung mga ano nyo ha, letters. Make sure na walang magkakaparehas. Nalobat na naman ako dun sa isa. Saglit lang. Dali lang. Sige lang, sige lang. Naghang na naman yung isang cellphone ko. Pang camera. Saglit lang. Dan, sabi ni Walwal. Ano siya, umusad na pa si Apple Julie. Hindi mo yata umusad. Ang daming ano sa kanya kanina, di ba? Teka, check natin. Check natin si Apple Julie. 10.4 pa rin. Ba't hindi siya umusad kaya? Guys, dikitan nyo guys ha, dikitan nyo. Magpapalaro din yan. Dali. 28 tamsak pa lang. Guys, lahat na. Pwedeng ninja. Sige, pasukin yung mga ninja nyo dyan. Basta importante kayo. Oh. Pasok lahat. Sali nyo yung mga ninja ninyo. Basta ano, basta makakapagtantos lang. Ay, inulit ko po akin host, nagkaparehas po. Ayan, sige, sige. Tignan nyo po maigi mga letters ninyo. Ayan, type done po kayo ha, pagtapos na kayong lahat. Dikitan nyo guys, dikitan. Tamsakan po. Hulita Band. Ayan, si Apong Julie ba ito? Si Apple Julie yan. Ayan, shout out po Apong Julie. Ayan guys, yan po yung ano, yun po yung nakapin guys, si Julie Flores Plus, okay? Apple Julie, ang dami tumikit sa'yo, hindi siya umusad. Bakit kaya? Samurai lang, dala ko. Walang ninja sa'yo. Walang ninja daw. Nalobat Ayan, yung... nagpapalaro din po yan. Yes. Dikitan nyo po. Walwal Prince, kulang daw ng isa yung letters mo, sabi ni DIY by example. Ayan, check nyo po maigi guys, check nyo maigi. Bilangin nyo po maigi, kailangan po 8 lang, 8 letters. Ayan, edit mo yung sa'yo, ano, Walwal Prince. Kabalo Apple Julie, di ba? Alam naman ni Early yan. Tignan mo si Apong Early. Di ba Apong Early?
Karakal may pepadiktiya ka, tata, tiya mo usad. Anime na rin channel. Karakal da rin comment, may gitlang 100 plus akong early. Walwal Prince, mali pa rin po yung ano mo, dalawa yung letter O. Dalawa po yung letter O mo, Walwal Prince. Ulitin mo po. Di, ang gawin mo na lang walwal prince. Prince at saka wal. Pwede na yan. 2 or 6. Yung prince mo, Nilagay niya, dagdagan mo ng dalawang letter. nilagay niya Kapogito. O, kahit yung letter O, palitan mo na lang ng ibang letters po. Everyday kasi may dumidikit, sabi ni Ma'am Julie. Ah, Walwal Prince, ano po yung letters niyo po? Ulitin niyo po. Baguhin niyo po yung isa. Yung letter O. Baguhin niyo po ng ibang letter. Ayan, para makapag-start na po tayo. Ayan, ayan. Okay na? Wala na bang hahabol, guys? Stop na ng ating moderator. okay, stop na guys. Ayan, Laban na tayo. moderator. Stop na. Stop ko dun sa Yap Julie. Basta 8 letters guys ha, hindi magkakamukha. Pasok yun. Ayan, okay na ka, Apo? Start ko na? Lalabas mo. Sige, sige. Go na natin. Go, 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 Ayan, go, first go. letter. First letter guys. Letter... F. Letter F. Yan. Ayan, letter F ang ating first letter. Next, second letter. Letter L. Letter L. Kung meron po kayo, tanto sa inyo. 1 po kayo. Kapag wala po kayo, huwag kayo magtantos. 0. Lagay mo. Ayan, may 1 na ako. Next. Letter I. Letter I. Next tayo. M. Letter M. Next. Letter A. Hayop sa ganda. Ayan, walang jacket si Hayop sa ganda. Ano yan? Kilala ko yan. Kilala mo din yan. Kanina, di ba? Sino ba yan? Yung Umakyat. kaya kanina, oo. Si Ma'am Renel. Wala siyang jacket. Ayun, meron. Sunflower din yung ano niya, profile niya. Letter Q. Letter Q. Ayan, letter U. Get ko na tong isa. Kuya Jun, Canada TV. Mega love shoutout po. Ayan, thumbs up, mega love shoutout, bro Edward. Sabi ni Kuya Jun. Letter J. Happy Ayan. anniversary from Kuya Jun, Canada TV. Apong June. Mega shoutout sa'yo, Apong June.
Uy, may puro na si Rexy Vargas, oh. Puro RC. Ang bilis Rexy Bilis Vargas, ah. RC. Letter D. Letter D, dog. Letter D, dog. Letter D, Magic dog. word po natin, kapogi. Magic word, Kapogi. pag nagbingo kayo kapogi, tapos ilatag nyo yung 8 letters, tapos check natin kung tama ang mga letra. After nun, meron kayong Gcash. W. W, walwal, walwal, walwal na tayo. Ay, walwal Prince, nag-ano ka ba? Tawag dito? Nagko-canvas ka ba? Ang tawag doon? Tantos? Nasaan na Ay, si may F. Walwal Prince? Wala na eh. Letter B. Letter B, boy, baka, bahay, boto, buni. Yan, buni. Pwede siya buni. Ma'am Brave, Young Leon, shout out. Letter Y. Letter Y. Ma'am Brave Young Lion. Mega love shoutout po. Ay, nakalima na si Jessel. Wow. Next tayo, next. Letter Letter E. E. Yun, 5 na rin ako. Letter E. Next. X. Letter X. Letter Yan ang X. sinasabi ni Apong Ronel. Huwag daw balikan ang X. Pero depende daw, sabi niya. Kung mahal mo ang ex mo. Ang mahal mo, balikan mo Diyan daw. natin malalaman. Oo. Bala ka, Go, Brenel. 25 Ikaw nang vlog. Ayan, bahala. happy second year, Annie Pogi Edward. Congratulations and Yes! more power. Brother Mo 25 Vlog, mega shoutout sa iyo, brother. Salamat sa iyong pagbati. Sa iyong, hindi ko natapos yung natin, concert sa kabila. Naubos na yan natin abong early. Letter T! Oo nga eh. After Pag nito talaga- guys, meron pa tayong sana makakaabot ako. Hindi na ako matutulog nito. Magiging zombie na lang ako. Letter T! Ayan, may Letter puro T! May puro na daw si S. May puro Pag na isa na lang yung puro nyo guys, sabihin nyo lang puro B, puro A, puro A, Yes, Dr. C, isa man. na lang. Next tayo, next. Next, bola. Wala na ba nagpupuro dyan? Mga puro SR, sabi ni DM, support, sabi niya. H. Letter H. Ayan, isa na lang ako, puro R. Letter H. Ayun. Ilabas mo na yung R mo para makano ka na. Puro R. Next tayo. Giselle. Ay, 7 na si Giselle. Giselle, ano mo? Puro mo, Giselle. Ilabas mo yung puro mo. Ayan, puro L Puro siya. L. Ay, English, puro P. Letter C. Letter C. Napuruhan. Sino ba yung napuruhan? Sabi niya ang Jimmy. Letter C. Sino po may puro ng letter C? Bingo na kayo guys. Type nyo lang Kapogi. Ayan, Para si type Kuya, nyo. merong C, Kayo oh. ay bingo. Puro G ka na lang. Ay, may mananalo na tiyo. After niyan, abong meron na yan sigurado. Yes, oo. Ang dami May na. man na Isa dyan. na lang, oh. Okay, ito na, ito na. Last bingo, ito na po ang ating mananalo. Sino kaya ang mananalo? Letra ng IP. O P. Ayan, meron na dyan, meron na. May nakita nga ako letter P. Ayan, no, puro P. Letter P. Oh, magic word na. Ayan, Yeah. Kapogi. Pogi. Ay.
Si Jen, ay si Iris pa, bingo pa si Iris. Hala, si Irish Ay, din. Iris. Dalawa sila. Ay, ang dami nila yan. Dalawa sila, palaksan, ang dami nila. Iris at saka si Jen. Jen and Irish. Ayan, Oh, pa-drop yung yan. ano nyo. Paano yun, Nauna po. Okay, sige, okay lang yan, Jen. Walang problema yan. Kahit sino ba yung nang sa inyo, okay lang, mananalo pa rin kayo. Oo. Ayan, i-drop nyo po yung letters ninyo para ma-check natin. Check natin. Okay, mag-alala. Ang mag-sponsor naman dyan si Kuro. Kuro, pakiload mo na nga yung dalawa, Kuro. Donation mo. Kuro. Ayan, si Kuro. Ayan, Kuro. Are you still there, Kuro? Ay, pakibaba mo na lang yung Gcash nyo at saka yung mga ano nyo, yung ano muna, yung 8 letters nyo. Ibaba nyo dyan sa comment. Pusit daw, Tingnan sabi ni natin. Kuro. Ay, Kuro. Ayun kay ano muna, kay Jen. H, A, P, Agoy, sabi niya. may P na ba? Di ba? Bilis lang. Mas maganda to. Marcos Kulit, salamat sa iyong pa-thumbs up. Ayan. Ay, hindi ko lang siguro nasulat, no? Ayan, moderator, paki-check na lang. Paki-check. Double check po. Ito pala, yung last pala yung P. Goy. Nga pala. Good bingo daw, good Good bingo. bingo. Ayan, Sinong good congrats. bingo? Sinong good? Si isang dalawa? Dalawa. Okay, sige. Hati kayo guys ha. Bilang budget natin. Pakilapag yung band number nyo. Please. Ay, si Iris Roque pala to. Yung isa, sinong isa? Si Jen. Jen, pakisuyo ng band number mo, Jen. Jen Saurin. Ayan, pakidrop po yung Gcash. Ayan na. Jenny Rose din pala to, Jenny Rose. Si Jenny Rose. Sige, load ko na si Jenny Rose. 0930-6761-931. Sige. Okay, last na lang tayo guys. Ito na lang guys, yung super chatter at saka sa member. Ayan. 50 kayo guys ha. Hati kayo doon ha. Yun lang ano natin. Download ko lang to. Yes, Saan na ba download ko yung na. field of names ko? Okay, last natin na roleta para sa mga members and Yes. super chatters. Ayan. Kung gusto niyo sumali dito guys, pwede kayong mag-super chat. 25 pesos ang isang entry. And then pwede rin kayong magpa-member para makasali Ayan. kayo dito. Jenny Rose, na-load ko na yung ano mo. 50, tapos yung ring Yung may mga bago ba nagpa-member? yung tatlo lang kanina. Ano dito, hanapin ko yung pangalan nila. Sige. Paano na lang. Ano, si Mr. Su, tsaka si Discarte Moto, at saka si Marge Paulo. Tatlo sila. Discarte Moto, Marge Paulo. M-A-R-J. Tapos Paulo. Marge Paulo. Marge Paulo. Tapos yung isa, Discarte Moto at saka Mr. Su. Ayan. Mr. Su. Ikaw na, okay na ba? Yes. Tatlo? Tapos Okay. yung palipad natin, si Kapampangan in Scotland, no? Meron siyang 12 entries. Si SSG, hindi na daw kasi ano naman yun. Okay lang ng problema. Iris Roque. Ligwakan pa? Hindi, ano gagawin na lang natin dito? Sino na lang yung dito? mabili, gano'n? Ganun na lang gagawin natin, no? Sige, ganun na lang gawin natin. 1, 2, 3, 4, 5. Baba mo. Receive na po, sabi niya. Dali, i-load ko muna itong si Iris para wala tayong utang.
09. 10, 11, 12. Ayan, merong 12 entries si Kapampangan in Scotland. Iris Roque 667. 00. Sayang, nanalo 77. sana ako. Nakaidlip pala ako, sabi ni Raquel. Ay, naku, Raquel. Sayang naman. Ayan, receive na daw yung kay Jen. Thank you, Jen. Enjoy, okay na yung Joy. Si Iris Roque. Naload ko na Iris Roque. Paano ba magpa-member? Sabi ni Jessel. Ayan, meron Click pong mo lang ano yung, dyan, dollar oo, sign po dollar dyan sa sign. baba. Meron pong dollar sign dyan. Tapos, click nyo lang po yung membership. Ayan. Anong oras ang cut-off mo, Apo? Sige, bigyan natin sila ng ano muna tayo, break muna tayo. I-flash ko muna yung mga sponsor. Sige, sige. Sige, habol Sponsor kayo guys, guys, ito ha? po. Habol kayo sa mga Ito. magpapamember at super chat. Okay, ito na. Ayan. Okay, may nagpa-member na yata Apong Early. Okay, Apong Early, magpapasalamat lang ako. Ayan. Magpapasalamat lang ako guys sa ating mga sponsor. Maraming salamat po kay Julio Flores France, Inday Mama Vlog, Koyang Vlogs, Asian European Life, Global YouTuber, Renel Santos, Teres Morales, Ana Michi, Ten, at saka Kusina ni Sangre, and also sa lahat ng mga tumulong sa akin guys, ano pa yan, si Gem Builder, si Kapampangan Scotland, Ma'am Gina Lakman Vlog, salamat po. Ma'am Apong Edson, salamat. Apong All Live Mix Vlog, The Vlogger Wannabe, Early Reyes, at saka sino pa dyan sa baba, si Apong Net. Ay, birthday na pala ngayon. Ay, wala pa, no? Wala pang alas 12. Wala pa. Apong Net, salamat kaya Apong Net. Happy birthday kaya ka tomorrow. Alam mo na yun, Apong Net, tomorrow ang birthday mo. Sana umabot ka ng 10 million para ikaw na lang yung tao dito sa mundo. Grabe naman yung 10 billion. Ayan, Ayan. Miss Jen Soren, nandito ka na po, nalista na kita. I-ano ko na Okay. pala. Share ko na, Apo Julie. Ayan si PM support, nagpa-member. Ayan. Okay. Yes, Papa North, shout out Papa North. Ayan. share screen ko na yung ating roleta. Okay, sige. BG ko mo hanggang masakit tulob. Di wow, Kapampangan Scotland. Ayan na po, paki-accept. Okay, sige. Okay. Ayan, ang last na nagpa-member si DM support, no? Si DM support. Paano magpa-member? Ayan, meron pong dollar sign dyan sa baba. Pindutin nyo lang po yan and then makikita nyo po membership. Click nyo lang po yung membership. Ayan yung mga prices po natin dito. Ano yung Apo? Yung mga prices natin. Yung price po dito guys, sa lahat po ng mga members and super chatter, meron po silang, kasi pa-preview dito, inabot natin ng 1,500. Siguro ang gagawin na lang natin na po, pipili tayo ng, ano ba yung 15? 15 na lang siguro, tig 100, no?
Or ano mong sa palagay mo? Oh, pwede Gamer. rin para Pwede lang yan? pwede rin Pwede? yung ganun. Pero pipili tayo kung ligwak o ini. Parang gano'n, di ba? Pwede? Yung Sa palagay sigurong mo? mamimili ng roleta. Sige, sige, sige. Okay. Ano muna tayo? Magbabawas. Pero hindi tayo muna magbabawas. Ano muna tayo? Baka meron pang magpa-member o mag-super chatter dyan. Okay, tigo 100 100. Congrats sa nanalo. Hindi ka nagsatuntos kanina, walwal. Sayang mo kanina. Ayan, Ayun, si Net si ko na. Net humabol. Sama mo na si Apong Net. 25 pesos lang guys. May entry na kayo. Ang kapalit niyan, 100. Sige, 100 na lang. Ilalabas natin sa lahat ng 100 para lahat po manalo. Ayan, di po ako makakredit, sabi ni Jessel Hermosa. Okay. Okay lang yan. No problem. Pwede na magpalipad, 25. Pwede yung 25 mo. Kasi ano yun, one entry na yun. Yes, pwede po kayo mag-super chat dyan. Mm. Super sticker. Okay. Soy, apo ko, thank you. Atin ko pang meeting bukas. Mokya ko ngeni pero okay mo. Mag-enjoy ko. Thank you. Good night and God bless, Soy. Happy anniversary and congratulations. Job well done. From Maraming Christian. salamat tayo, Christian din. Nuki, salamat. So, ikapangpangan ng Scotland, salamat din, BG mo. Masakit ka loob ni. Sana all masakit loob. Okay? Okay. Ayan, pwede pa Ano ba kayong guys? Ano? Bigyan pa natin. Okay? Okay ba sa'yo? Mga, Oo. ano, Sige, maglagay ano ka ng natin? magbigay ka ng oras pa kung para makahabol yung iba. Sige. Sige, ano muna tayo? Isang matinding, ito, labas ko na yung ano ko. Okay, para po sa lahat, ito, ano lang to, ano siya, play. 4 minutes lang siya. After ng 4 minutes, urulata na natin. Okay, ito di guys, yung one and my only song from Ayun. GMA Network and ABS-CBN, TV5, Malacanang, lahat na po ng TV station. Ito na po guys, kakanta na po si Edward Laksina Kapogi. Ito na. Kakanta siya. Parang biro lamang dumating ang tulad mo. May isang pag-ibig na pa at totoo. Dahil sa'yo'y nararamdaman tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang mapilya ng tamis at labing sa buhay ko. Oh, ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Shout out to Ed Tanya Ragon. Okay. Lalo ko na yung up-mention. Tao ko. Lalong mayroong kulang isang pagmamahal. Dahil kailangan puso ay mapabigyan. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya
buhay ko. Oh, ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na lang ito. Alright, thank you so much, Apong Edson. One of my favorite songs, ikaw na nga. Ikaw na ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at pag-ibig sa buhay ko. Oh, ikaw na ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y magkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Alright, thank you so much. Ayan. Yan po from GMA. Ayan, shoutout po natin si Ubayanang Kiat. Ayan yung ano ng guest to kanina eh. Ubayanang Kiat, shoutout sa iyo ha. Salamat sa pagpunta. Galing. Later, patapusin natin yung ano. Okay, Apong RD. Patapusin na natin yan. Sige, sulong na natin. 5 entries po. Oo, si Ma'am, ano yan, si Ma'am Asian. Salamat, Ma'am Asian ha. Salamat sa DM. Thank you. So, paano yun, 15 yung mananalo? Ng Yes, tagpo 15 naman 100? na para lahat may chance. Okay, copy, sabi niya. Mamaya after ng palaro nito, may tayo, second live. Meron nang nakalagay dun sa kanina. Okay? Meron tayong Okay. 47 entries. Okay. Okay, siya po Ilan? muna natin. 47? 48. 48 Ayan, entries. 48. Okay, 48 entries. Ang mapipili lang po dyan ay 15. Okay, 100 po lahat ang mananalo dyan. Okay, magtanggal muna tayo ng dalawa. Okay, dalawa muna tatanggalin natin. Magtatanggal muna tayo. Dalawa. Magtatanggal tayo ng dalawa. Teka, customize Dalawa. ko. Okay. Ilang minutes ba ang gusto mo? Seconds ko na lang, mabilis tayo. 10. 10. Ano ba yung susunod dyan? 10 or 20. 20? O yan, 20 na yan. Pwede yung 20. Okay, Oo, 20. pwede na yan. Okay, eto na guys. Ang matatanggal po ay dalawa muna. Goodbye to you, my friend. Kasi kung 25 yung mo, edi may panalo kang magkano? 75 pesos, no? Maraming interest ka pang pangalan si Kat ko, no? Swerte lang talaga ito. Naks naman, sabi ni Walwal. Walwal! Yung kanta na yun para sa lahat, hindi isang tao. Ayan, Okay. DM support. DM support. Goodbye. Ayan, hanggang sa DM Ayan, support. remove na natin. Next, last, natin? Isa pang matatanggal. Agoy-agoy, sabi ni DM support. Okay, ito na ang isang matatanggal. Ay sino kaya? Ay si Gina Lakman. Gina Lakman. Ang tanggal siya ng Gina. Okay, ayan. Yung mananalo siya ng 100. Sino kaya? Okay, ito na yung mananalo. Good luck. First winner, 100 pesos. I see. Ayun o, Kapampangan. Pampangan Scotland. Pampangan Scotland, nanalo ka ng 100 milyon. Sa'yo din manggagaling. Okay, nanalo kang 100. Yung Sige, next okay lang na yan. natin.
Oo, next. Ano na yan? Okay lang. Members naman yan. Tsaka mga super chatter naman yan. Yes, Okay o lang yan. kahit hindi sila mag-present, automatic ibibigay Matik yung na yan. Pero prize. yung mga tatanggal, pasensya na. Eh, baka mawala na naman yung member sa akin mga yan. O sige, ito na guys, ang ating pangalawang mananalo ng 100. Mananalo ng 100. Matik na yan. Para mabilis tayo, matapos na tayo. Hindi ka na matutulog niyan, Apo. Sunod mo na yung Oo, hindi next ako live. matutulog. O, pahinga muna ang kunti. Uy, sino to? Uy, siya ulit. Isa ulit. Nakadalo na naman. Pinsang ba ang Scotland? Sige, sige. Next. Next winner. Tanggal mo na. Tanggal, Tapos tanggal, na. tanggal. Itong O, susunod, tanggal. matatanggal. Isa, isa. O, itong susunod, guys, tanggal mo na to, ha, tanggal. Nakadalo Brave. naman tayo. 13 na Ayon, lang. 13. thank you so much po. Tanggal. Sino kaya matatanggal? Matatanggal, I see. Koyang Vlogs. Kasi ko yung vlog, matanggal. Oy, net, apong net, at ikaw pa rin, may tanggal. Okay, next. Mananalo. Sino Mananalo kaya na. ang mananalo? Oh, mananalo na. Okay, itong next ay ang mananalo ulit ng 100. Pangatlong mananalo na to, guys, sa pangatlo. Oh, pangatlo na yan. Kahit hindi kayo nag-present, okay lang yan. Kasi member naman kayo. Uy, Apong Gem Builders. Kasi Gen Builders. Palipad ko na lang to sa kanya. Next. Mananalo pa rin? Hindi. Tanggal mo ng dalawa. Tapos susunod, magkasunod, dalawa naman ulit. Dalawang tanggal, dalawang tanggal. Okay. Okay. Matatanggal po ito, ha, matatanggal. Matatanggal, dalawa po ang matatanggal. Sino po kaya? Pampangan ng Scotland. Kapampangan in Scotland. Okay, tanggal. Isa pa? Next, isa pang matatanggal. Wala na yata sila yung mga Team Suki. Oo, nangangailangan sila. Andiyan pa ba kayo mga Team Suki? Yung mga sila Zero Puro, nandiyan sila kayo. Kapampangan in Scotland. Tanggal na lang sila pang ng Scotland. Okay, Ayan, next. sunod, Mananalo, winner. dalawang mawala. Okay, Dalawa. dalawang mananalo yung Brave Young magkasunod. Leon, shout out sa'yo. Brave. Wala na kasi yan. Pangilan na, 1, 2, Ako 3, 4, dito 5, panglima na. Brave Young Lion. Thank you, Ma'am Brave. Jen Saurin, di ka pa natanggal. Jen Saurin. Dalawang mananalo, sino kaya? Si... Kapampangan pa rin. Ay, grabe, nakatangkangan ka na yan. Naka 300 ka, nakatangkangan. Swerte ka pang pangan. Ako, ayan, next winner. Daming entries Next eh. winner po. Ang daming mga members na tingnan nyo. Sino kaya mananalo ulit? Sino kaya? Uy! Moderator, Net Kunanan. Oy, net, nanalo ka pang net. Net ko na. Congrats. Congrats! Uy, Mama Boss, Bebs Rosify TV Vlog. I'm back. Akala ko tapos na. Ma'am Ayan, Beb, maraming shout out po. Salamat. Ayan, malapit na. Last na lang to. Para makapagpahinga na rin si Apong Erly. Ayan, ito, Apo, to, no? Matatanggal? Matatanggal. Tanggalin natin dyan yung sa dalawa ulit. Dalawa. Dalawa matatanggal dyan. Dalawa matatanggal. Sino kaya matatanggal? 1, 2, 3, 4, 5. Meron pa 10. 10 pa. Global YouTubers. Okay, tanggal si ng global YouTuber. Next. Next, matatanggal.
Sino kaya? Naku, si Jen Jen. Saori. Ako, Jen. Natanggal ka ulit. Bagay. Ayan, eto, winner na to ha, winner. Winner na, winner. Dalawang winner. Pwede pa naman sila umabol yung case mo eh. Pwede pa sila magpalagay. Kung magpapalipad sila ng 25, pwede pa, di ba? Kasali yun. Pwede pa ba? Pwede pang Oo, humabol? pwede yun. Pwede, kasali yun. Hanggang Agoy, sa... matapos natin yung 1-5. Uy, Pangpangan ulit. sa Scotland. Nanalo siya? Oo, Nanalo? Aro, ang yes. dami panalo ni Kapangpangan. 4 na. Hinakot na, hinakot. Nakot ni Kapangpangan ng Scotland, no? Next Next, winner. winner. Agoy, Sana sabi ni all. Jen. Jen, palipad ka na 25. Palit mo yung pangalan ko dyan. Sino to? Ella Daniela. Ang Ella. Akala ko to. Ella Daniela. 100. Ayan. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 na lang. Tanggalan natin. Okay, Ayan si next. Ma'am, ano, ilan yan? Ilan yan, ano? Ayan, nagpalipad, 150 yen. Hindi ko alam yung magkano. Ayan, moderator, paki-compute. Thank you, boss. Bebs Rosify TV Thank you po, Vlogs. Ma'am Ayan, Bebs. card. Sama natin sa ruleta. Ayan, kasali ka dito, boss. Kasali ka, may entry 1, ka. 2, 3, 4, Moderator, 5, 6, 7. paki-compute kung ilan yan. Oo, ilan yan? Sige, ano na natin? Ruleta na natin. Ay, ayun na ba niya pa? Ayun na, yan. Ayan. Ilang Ilan ba entry yan? kaya yan? Ilang entry yan, moderator? Paki-comment. Ayan, hintayin lang natin. Pwede pa kayong umabol, guys. Sa mga gusto pa magpalipad at magpa-member. Meron pa tayong 8. 8 pa yung mananalo ng ano, para lahat manalo. Dami pang hindi ano. Ayan, wait lang natin ng ating moderator. Kino-compute niya pa kung ilan ang entries ng 150 yan. Okay, mag-alalays. May ano pa tayo, may second round pa. Kahit magkano lang yun, papalaro pa ako ulit. Second round. Hintayin ko lang yung ano. Ayan, wait lang guys ha. Antayin lang natin ng ating moderator. Okay? Baka nag-ano pa siya, nag-encyclopedia. Oo, kino-compute Siguro. niya pa. Two entries daw. 2 entries. 60. 2 entries. Oo. Okay. Ayan. Next. Ilan na tayo? Nakapanalo na, di ba? O talo naman yan ang kukunin natin. Yes, Okay. oo. Apong Edson, salamat Apong Edson. Ayan, 60.72 daw. Okay, next. Talo naman, talo. Bunutin natin dyan, siguro mga 3 para medyo mabawasan natin ng 3. Sige, 3. tatlong maliligwak. Oo. Mabilisan na yan. 3. Anong sinasabi ni kaibigan Annabel? Ibayad legal kung Sunday. Hindi ko maintindihan. Bisaya. Ayan, nagpalipad ulit siya. 250 yan. Ayan. Ayan, moderator, another palipad, 250 yan. Yes, thank you po, Ma'am Debs. Alvin's Vlog. Talo ka na, Alvin's Vlog. Ay, ilagay mo siya, 250. Ano siguro yan? Maganda ba yung 250? Ilang ano yan? Check natin. Ilan ano yan? Ilang Yan, peso yan? ko, paki-compute kung ilang entries yung 250 yen. $250 yan. Magkano kaya yan, guys? Ilang po bang ano yan? Ilang entry yan? Kasi 25, guys. 25. 101 100. yen. 101 daw. Ibig sabihin So, ilan? Apat. Ay, apat. diba? 50. Apat. Apat. Bigyan natin 4 entry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May 8 pa. 8 pang winners. Kailangan natin ng 8. PM sent ka, Pogi, sabi ni Alone. Apo. Nakita ko na. Apong Edson. 101. Okay.
Sige, Ayan, Apong Edson, no problem. shuffle Okay. natin. Okay, dalawa pang matatanggal. Dalawa ang matatanggal. Next. Matatanggal. Thank you, boss, sa iyong palipad. Oh, thank you. Tapos next na naman natin yan. Tatlo ang mananalo para bias sila pantay. Ang matatanggal po ay si DM support. DM support. Ay, wala naman na yan. Si DM, di pa nananalo. Oo nga. Wow, galing, sabi niya. Isa pang matatanggal na, isa pang matatanggal. Isa na lang matatanggal. Next na matatanggal, swerte si Ma'am Bebs, hindi pa siya natanggal. Dex De Soyo. Ayan. Okay, tanggal. Next. Ito na, Ayan, winner tatlo na. ang winners. Ayan, kailangan, ano yan. Bigyan natin, sino kaya yan? Sino kaya ang mananalo ng tatlong tao? Nating 100 pesos para lahat po ay may panalo. Yun. Bebs Rosify. Ay, nanalo. I see. Ma'am Bebs, ayan. Bebs. Ito na lang yung ano niya, number, paki-PM na lang, ay paki-PM, paki-ano na lang dyan sa baba. Congrats, boss. Next. You're welcome. Kapag nanalo ko kay Erling Happy tayo, sabi niya. Ano? Kasi PM na lang ako akong ano no. PM mo na lang Manalo, ako. boss. Hati tayo. PM mo na lang ako akong Erling. Dyan sa ano. Kay Bad Bebs. Ano na lang natin. Ayusin na lang natin yan. Next, nanalo guys. Sino kaya? I see. Isis nila. This is nila kay. Wow, this is nila kay. Kilala ko yan. Nanalo si Nick. Next. Next, isa pa. Shuffle Last. natin. Last na lang. List ako. Oh, yeah. 100. Okay, sige kaya akong early. Ayan, next na mananalo. Yun, no? Ayun. Boss. Patalo na po. Congrats. At next na natin, yung matatanggal. Lima na lang. Lima na lang yung mananalo. Ang gagawin natin dyan guys ay tatanggalin natin ang 5. Okay, tanggalin natin ang 5. Tapos sa next round, 5 ulit yung mananalo. Yan, okay? Next, the vlogger mami, mega shoutout sa'yo mami. Congrats Naxi, nakalimutan ko yung premiere ko. Oo mami, ano na yun sa'yo? Na dikit na sa'yo. Thank you mami, mami the vlogger. The vlogger wannabe. Mega love shoutout po. Ito po, matatanggal po ito, ha. 5 po yung matatanggal dyan ha, 5. Sino kaya matatanggal? Ayan, Gina I Lang see. Vlog. Si Ma'am Gina. Walang panalo sa'yo, Gina. And diskarte mo to, sabi niya, the vlogger wannabe, mega love, mega fan, sabi niya, diskarte mo to. Diskarte mo to, salamat ha, sa pagtamsak kanina. Thank you so much ha, salamat. Oy, congrats. Thank you, boss. Sa mga nakanood. Ayan, Kapampangan ni Miss Scotland. Bye-bye. Kapangpangan, Scotland, bye-bye. Yan. Pangatlo na to sa matatanggal. Pangatlo. Ay, hindi ko alam, mami. Akala ko dito. Hindi ko alam yung premium mo kanina. Okay, pangilan na tayo, pangatlong matatanggal, no? Yes, pangatlong matatanggal. Okay, pangatlo. Sino kaya matatanggal? I see Joyce Channel. Channel. Bye-bye. Pang-apat. Pang-apat na matatanggal. Pang-apat na matatanggal. I see. After niya na po, commercial muna tayo. After ng 4. Ay, 5. Sige. Yung Oo. promote tayo ng yung sponsor. Kapampangan ni Scotland. Ay, Bye-bye. tanggal atong kiss.
Tanggal ka na pong kiss Kapampangan. Si Katlan. Isa na lang, no? Isa na lang Next. matatanggal. Isa na lang, isa na lang. Isa lang tatanggalin natin. Sino kaya ang matatanggal sa ruleta ng kapalaran? Scott Timoto, Mega Fire, Mega Love. Sabi naman ni The Vlogger Wannabe. Mr. Su. Mr. Su, tanggal ka Mr. Su. Okay, ano na tayo? Ano muna tayo? Patalastas muna tayo guys. Commercial muna tayo guys. Ayan, nais ko lang po magpasalamat sa lahat po ng mga sponsor at saka sa lahat po ng mga tumulong nakaraan. Alam ko kung sino kayo. Hindi ko na kayo kailangang banggitin. Ito po para po sa lahat ng mga sponsor ko po. Ito po guys, i-relay ko po natin. Thank you so much. Happy 2 years anniversary sa lahat ng mga bagong kakilala ko. Bulaga. Ayan. Spider-Man. Okay, Red. Hanop, may kasyara sa'yo poging Red. Ayan, next. Apo, Okay. pwede ko pa bang papatamsakan yung isang ano namin? Oh, sige, baba mo. Bago tayo magsara. Bago natin Bago tapusin to tayo, live. Sige. Ito, Ipin ko. isang ano pa to, oo. Sa Bohol Sige, naman baba yung mo. Bohol. Ayan. Yes. Host, tamsak. Sige, baba mo lang. Ipin ko. Ayan, binaba ko na Last. kanina yung isa. Last na lang to guys ha. Aresh, may kasyara sa'yo my friend from Hong Kong. Ayan guys, patamsak naman po. Ayan, pakipin ano. Asan? Ayun, yung Asan? binaba Ay, ko. ito. Kita ko na. Okay. Humanitarian po namin yan sa Bohol. Yung kanina sa Tarlac yon. Ito naman buhol. Okay, pakisamsak mo na guys yung nakapin guys kung sa mga nandiyan po kayo. Ayan, may si Net. Ayan, Samsak na ako. tikitan nyo po. Lagi po kami nagpapalaro dyan. Every Sunday, Ayan. meron kaming roleta ng kapalaran and pabingo din. Ayan. Puntahan Patamsak nyo nyo po. na guys. Pasa mo na sa live. Sabi nyo, boss, ERL. Early, ikaw na ang bahala magbaba ng link. Okay, sige. Ayan, nandyan na. On the way sa nakapin up. Poging Red, salamat ha. My friend Haresh, thank you so much for your support. Thank you so much. Ayan, thank you. Ito you na po lang sa guys, mga- last po. Last 5 na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, 5 na lang. Patamsak Ayan, mo na yung salamat nakapin po guys. Okay. sa mga pumunta. Ayan, tikitan nyo yan Okay, guys. thank you. Lagi yan nagpapalaro. Oo. Mayaman na tayo nakapin ba? Mayaman ba? Pwede ba ligawan? Mayaman. Boss, oh. Oo. Pwede ako lumigaw na Siguro makakabili na ako ng house and lot na at saka ang tawag dito? Ang tawag dyan? Island, no? Ma'am Bebs. Joke lang, Ma'am Bebs, ha? Mabasa name liit ng screen sa CP ko. Sabi ni The Vlogger Wannabe. Hindi mo mababasa, Mami. Ako din, hindi ko rin mabasa eh. Okay lang yan. Importante nandiyan lahat yung mga walang binigay ko lahat ng kopya. Oo. Ayan, thank you po sa Thank mga you. pumunta. Ayan, okay na ba? Okay, next. Lalapo lang natin ng last 100 Gcash and after that, magyan na tayo. Diretso na. Okay, para makapagpahinga ka na rin. Diretso na tayo. Agoy nakapila to yung sabi ni Ma'am Debs Rosify. Agoy, nakapila. Thanks. Sabi. Di joke lang, Ma'am Bebs.
Idol, the vlogger wannabe, shout out. Ayun, Kapampangan, Scotland. Okay na sa'yo. Ayun, Nakaapat ka na. kaunahan lang kayo, Toink, sabi ni boss, oh. Eh. Kasama ko Okay, din ito sa na po ang ating top 5 na winner na 100 Gcash. Kasi lahat para marami manalo. Okay, ang first winner natin ay si Ma'am Bex. Ay, swerte naman. Nakatatlo ka na, Ma'am Bex. Last Congrats, four. boss. Last four na. Last four. Ay, sabi ng moderator. Okay, next. Shuffle muna natin. Ayan. Idol Kapampangan, Yahoo, long time. Mami, meron pa akong LS niya nito. Kasunod nito yung entertainment, yung kantahan. Kasi may mga bisita doon eh. May invite si Kapampangan Scotland. Patutulog na ako dito mga bandang alas 3. Wala na. Si Bubani. Si Ares, congratulations to all winners. Sabi naman ni Ares. Uy, Kapampangan. Ayan. Okay, naka-apat. Ba si Kapampangan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 na. Okay, last 3. Last 3 na lang. Winners, shuffle. Abong Blood! May kasyara sa'yo, Abong Blood. Ayan, si Koyang Blood. One of my sponsor, Koyang Blood. Salamat, Koyang Blood. Vlogs. Mega love shoutout po. Kapampangan nga rin yan. Early. Abong early. Ay, Kapampangan din. Daming kabalin, ano? Oo, marami talaga. Si Illusion. Ayan, si Illusion, Kapampangan din yan. Siya ulit. Kaya ulit. Ano yun, tanggalin na natin yun. Diyos ko, ang daming panalo niyan. Diyos ko, nakailan na. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na. Hakot Award. 5 na kanuna nung 4. O, hindi din. Makalista lang Kapampangan, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O, pang-6 na yan. O, ilan na lang kukunin? 1, 2, nakailan na ba tayo? 1, 2, 3, 2 na lang, 4, 5, 6. no? 2 na lang. O, yung Blood, shout out. Ayan, 2 na lang guys. Sino po ang masaswerte sa 2 mananalo? Ito na po. Ang 2 ruleta ng mananalo ay kundi si 6 na. last 2 Yahoo! winners. Favorite piece ng Roleta, sabi ni The Vlogger Wannabe. Wow, mabenta ya Pinikay. Kapampangan Scotland ni Roleta talaga. The Vlogger Wannabe, miss you, sabi niya. No? Uy, paborito din. Wow, nabenta naman si One Bird. So, nakailan na? 1, 2, 3. Pang-4 na yan, ha? Wow, congrats. Ito na, last na. Last na na. mananalo. Last. Ang, Ito na, ano mo guys, siya? ito na. I-rapple, bola. Okay, sila na. Ayan, Shuffle. go. Ito na po ang last na games natin. Illusion, mega love shoutout po. Sino kaya ang ating last? Uy, sa Ate Ems. Ems Everything. Thanks to everything. Kilala ko din yun. Yes, Ems Ate everything. Ems. Kilala mo yan? Yes, oo. Kailangan Kapampangan din to eh. Ems everything. Hindi siya Okay. Kapampangan. Hindi siya Ayan, Kapampangan to? Hindi. Ayan, Pero, congratulations. Napong ko live ng oras yung amateur singing contest. Host. Mamaya, after mo, patanggal na to. Ano ko na to? Pa-close na ako. Okay? Apong tawag dito, apong early. Last na tayo, promotion. Promote Yes, muna yes, tayo. okay. Sige, para matulog ka na rin, makatulog ka na rin. Ako yung hindi pa ako matutulog nito. Meron pa tayong last. Okay guys, ito na po. Maraming salamat. Ito na po ang ating mga trailer ng mga sponsor. Maraming salamat po sa lahat ng mga sponsor. Ito na po guys, panoorin nyo.
Walang singing contest. Ano yun, Mami Entertainment. Ayan, ano yun guys, maraming salamat po sa lahat ng mga ang tawag dito, lahat ng mga nag-sponsor, ay sa lahat ng mga tumulong sa akin from the past. Alam ko, sino yun, hindi ko na kailangan i-mention. Ayan, tinlash ko na sa malaking screen sa inyo guys. Maraming salamat po sa lahat. Siyempre, kay Apong Early, kay Renel Santos, kay moderator na si Apong Net. Salamat, Apong Net. Okay, Apong Early, baka gusto magpasalamat bago tayo mag-close. Happy birthday pala kay Sis Net. Oh, ano na. Ay, happy birthday, Apong Net. Kunanan, negosyar, Apong Net. Happy birthday sa'yo. Happy birthday. Eran, Pota, sabi mo, ikay tayo. Oh, sige. Sige, ano? Apong Early? Happy anniversary ulit sa yung channel. Ayan, more. Yes, maraming salamat, Apong Early Reyes. Sayang aking gamer. Salamat, Apong Early. Wala ka na bang special mention? Ayan, wala Bago na. tayo magsara? Thank you kay Boss Bebs Rosify TV Vlog. Ayan, thank you Yes. so much. At sa lahat Sige. ng nandito, thank you so much. Ayan guys, kapangpangan din to si Apong Early. Hindi ko alam kung maigit po 1 taon doon na rin kilala to. Kaso lubog lang siya. May may pinupuntahan. Ayan, Apong Early, maraming salamat sa sa pagtulong sa akin. Ayan, alam mo na yan, PM mo na lang ako. You're Apong Early about dun sa mga ayan. Net Kunanan, happy 67 birthday sa nanay. Okay, tomorrow po kay Net Kunanan, meron siyang pa-premium bukas. Okay, maraming salamat, Apong Early. Thank you so much PM mo na lang ako, Apong Early. Okay. Sige na, sleep ka na, Apong Early. Thank you so much. Maraming salamat, Kiera. At ako mag-close na para sa ating games. Thank you so much. Okay, thank Okay you. guys, maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan. Okay, sige Apong Early, PM mo na lang ako. Yes. Ayan, Apong Susan. Uy, Bye-bye. Ayan, bye-bye po Si sa Apong inyo Susan yan. lahat. Bye-bye. Apong Early Reyes. Ayan. Guys, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-super chatter. Si Ma'am Beb, si Kapangpang, si Scotland. Sino ba yung mga nagpalipad kanina? Si SG. Ayan po, susunod na ang ating pangalawang kalahok, ang ating entertainment. Makikita natin lahat ng mga nandun, ng mga nandun si Michael Jackson. Kung sino ba yung mga nandun, mamaya abangan nyo po ang ating part 2. Okay, maraming salamat po sa lahat guys. Thank you so much. And see you later sa aking entertainment. Okay, flash ko muna to guys Last flash ko na lang sa ating mga sponsor at sa mga tumulong sa akin noon hanggang ngayon. Ito na po guys. Maraming salamat.